pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Simpers God. Ngunit bawat ang pinakataas ng pupuri, paglati pagdadakila, isa ating pinakamamalapay sus. And the full honor, dubigalang po sa ginagalang mga Pastor Willie Estrada Almeida, Simpers God. And sa mga pag-aalala maminumhal ng turo, inuwang turo ating ginagalang Assistant Pastor Lynn C. Almeida, Simpers God, and the whole family of Almeida children, maging maminumhal sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, Simpers God, at sa lahat po ng ating mga kapatiran natin mabuguan, at sa lahat po maminumhal ng naabot o nakakarinig na tinig sa ating mga kapitbahay, at maging maminumhal sa lahat po maminumhal na nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibahing dagat, sa ibang bansa maminumhal. Magandang oras po dyan, at magandang gabi na po sa mga oras maminumhal. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng banal na gawain. Maminumhal, ito po yung pag-overnight in First God, na narito maminumhal tayo muling magpupuri, sasamba sa ating pinakamamalapay sus, na sabi nga natin pinakamamalapay sus First God, na narito maminumhal na tayo laging magbantay, magpuyat in First God, dahil sabi nga ang kalaban na Diablo maminumhal ay kung tayo gumagawa ng mabuti at natutuwa ang ating pinakamamalapay sus, ganun din po maminumhal na pinapainan tayo maminumhal ng gawa ng kaaway maminumhal, na nera maminumhal kung sabi nga ang kilos ng ating pinakamamalapay yung Simpers God na nandun maminumhal, kumikilos din maminumhal at gumagala ang kalaban na Diablo. First God na siya ay naghahanap ng kanyang masisila maminumhal, kaya kinakailangan ay sabi nga lagi tayo nga magpuyat at magbantay upang magkaroon tayo ng kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamalapay sus, at mapaglabanan po natin ng First God ang lahat ng gawa ng kaaway, pain ng kaaway maminumhal ng First God, na rin ay mapaglabanan po natin. First God, nasabi pa nga natin pinakamamalapay sus, First God, na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo natin namamalas na malapit ang araw, yung araw ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay sus, First God, na rin maminumhal, na hindi na natin maminumhal maintindihan kung anong panahon ng kung meron tayo. First God, na rin maminumhal, ayan ay mga tanda maminumhal maging sa ating mga kalapit na mga bansa, maminumhal maging sa ibang bansa. First God, ang iba't ibang mga dilubyo na hindi pa nararanasan maminumhal, ay ngayon ay nangyayari na. Ay talagang sabi nga, yan ay patunay na malapit na talaga at napipinto ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Kaya sa mga oras na maminumhal, tayo lagi nga sabi nga maganda, lagi tayo nga sabi nga maminumhal pag may banal gawain, lagi tayong dumalo, maminumhal, na naren, First God, walang hadlan, maminumhal, sa totoo lang, maminumhal, wala pong hadlang talaga sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay yung First God, na naren, maminumhal, na sabi nga, lahat ng kalooban ay kalooban ng ating pinakamamalapay yung First God, wala tayong maidadahilan. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay yung First God. Kaya sa mga oras na maminumhal, tayo na po mag-umpisa na maminumhal, paliwanag ko maminumhal yung ating banal gawain, First God. Tayo mag-MC maminumhal opening prayer, pag-awit ng Majupol Solemn Song. Na naran sa pag-awitan na yan, maminumhal, muli nating kakatagpuin at iimbitahan ng matamis sa balang presensya ng ating pinakamamalapay sus. At sa maminumhal, yung papahayag ng mabuhayin ba totoo, First God, ating mga kapatiran, dito natin ihahayag kung paano maminumhal kumilos ang ating pinakamamalapay sa ating buhay. Nagbago ang ating mga buhay. First God, pinagaling tayo sa iba't ibang mga karamdaman, lalo na sa mga tinanggihan ng mga doktor, na dito pinagaling ng ating pinakamamalapay sus, First God, at narin nilutas ang ating mga bibigat ng mga problema, First God, at sa mga awitin maminumhal ng different choir, maminumhal, maging na muli nating katapuin o imbitahan ang matamis sa balang presensya ng ating pinakamamalapay First God, at sa pagpaliwanag po sa bibigayin kasampung bahagi at handog maminumhal, na nandito maminumhal, tayo maminumhal, sabi nga kinakailangan magbigay ng kasampung bahagi at handog dahil ito inuutos ng ating pinakamamalapay sus sa mga hindi pa nakakaunawa. Maminumhal, kinakailangan maminumhal sumunod tayo First God, dahil hindi po maminumhal, hindi po utos ng tao to maminumhal, kundi ito'y utos ng ating pinakamahal sa bawat isa sa ating First God. At sa huli maminumhal, yung pangangaral banal salita ng ating pinakamamalapay First God, na sabi nga literally, kumakain tayo ng mga nangabusog na pagkain at tayo lumalakas maminumhal, na narito kinakailangan din po maminumhal ang ating mga kaluluwa, kumain din po ng espiritual na pagpapala ng gagaling sa ating pinakamamalapay sus,
na naira maminamahal at sa mga oras na maminamahal habang naganda po ang ating mga kapatiran Presbyed na papunta sa ating banal gawain mahal kung paano tayo pinag-ingatan. Pinarating ng ating pinakamahal sa ating banal gawain, tayo na po yung mag-umpisa na, manalangin na at umawit na sa ating pinakamamalapay Jesus upang sa kanilang paglalakbay sila rin po ipag-ingatan at paratingin na malahati sa bawat iba't ibang mga banal gawain ng Presbyed na sa iba't ibang dakong banal gawain. Presbyed sa mga oras na minamahal, tayo na po yung magkaisa na, maminamahal, manalangin na upang samahan tayo ng ating gabay ng ating pinakamalapit. Magkaisa tayong manalangin, tumayo tayo maminamahal. Igalang po natin maminamahal ang pananalangin sa ating pinakamamalapit. Itaas po natin dalawang kayo bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapit. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakilang mapagpala po ng Ama Diyos, sa oras ng kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hallelujah. Narito kami, hallelujah, sa aming banal harapan na nagpapakumbaba, amin nga bago patawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan bawat isa amin na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapit Jesus. Hugasan mo kami, inangin dugo ng magosin sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain ko po sa unang panggalatan, panalangin, magginagalang mga pastor. Langin sa mo po bayog tumbal gawain, hallelujah, sa iyong pag-uumpisa, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ang mag-Paul solemn song, nariyan, hallelujah, ibuson po ay yung matamis sa balar presensya sa aming kaligidaan, hallelujah, sa mga buhay na patutunin, mga kapatiran ko po magbigay ng kanilang ipapahayag ko pang maunawaan, hallelujah, ang kahalagaan, maminamahal ang pagdalo, maminamahal kung bakit kami dumadalo, mga lapay Jesus, at nagsasagawa ng balagawain na narito, nagbago ang lahat, na maminamahal ang aming mga buhay. Verse God, pinagaling sa mga mabibigat ang mga karamdaman na tinanggay ng mga doktor, na narin nilutas ang aming mabibigat ang mga problema. Verse God, na narito kami na nagpapahayag ng buhay na totoo sa mga oras na yan, maminamahal, at sa awitin ng mga different choir muli, maminamahal aming inimbitan, ang iyong matamis sa balar presensya, ng mga lapay Jesus, hallelujah, at sa pagpaliwanag po sa bibigay, ng kasampung bahagi at handog, minsan pa, buksan po ang iyong mga pag-unawa, upang mapasunod po namin, hallelujah, ang kasampung bahagi at handog, at ang huli ang pag-angaral ng salita, mga lapay sa na rin, hallelujah, isang po, ang mag-angaral ng salita sa mga oras sa umaga na yan, malapay sa hallelujah, bilang tandang pagkain po namin na nagugutom na kaluluwa, malapay sa paano kami iningatan, pinarating walhati sa balgawain, ganun din po sa aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibahing dagat na narenhala sa ibang bansa, malapay sa nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, pagkaingatan po ang lahat ng mga anak, hallelujah, paratingin ng malhati, at sama-sabang sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pagkalahati ng General Pastor Halbain Yukas out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moras na minamahal, tayo may mag-usa na may minamahal, KBG. Mahit po natin isang malumanay na waiting sa moras. Hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may amin para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapat mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y langit sa rin sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lang isa rin sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan,
pag-ibig mo'y lagi sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Pupurihin ka, hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka. Yes, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Ay ang pangusda ng kanyang tandawin, ang isang pinupunin na ko'y masaya pagsama ko. Ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama, Diyos umibig. O kay ng pangusla ng kanyang tanawin, ang isang pinupunin na ko'y masaya pagsama ko. Ang isa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa sundalin ay nagbubuklod. Dahil naranasan namin na kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umibig. Ang
puso ko'y masaya pagkasama. Diyos umibig, hukay ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri mo, ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Ang isa't Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, hukay ng pangasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na ko'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umibig, araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang buwan upang di na muli maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso't natin ay nagbubuklod dahil naranasan sa nang kay Kristo'y manalig. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na rin ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri ako'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umibig, isilip mo ito ang mga hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapat na maglahat, ipinanganak ng akong muli. Kasi Jesus sa akin lumuhod, ipinanganak ng akong muli. Iyo'y nagtarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Anya guro, nagbuhat ka na sa Diyos. Ay Kristo ay nagtarin
siya, ipinanganak ng ako muli. Si Jesus sa aking lubong, ipinanganak ng ako muli. Iyon ang narinig ng Diyos. Isipin mong ito'y kapagmangan, hindi ako dahilan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos ka dapat na malahan. Huwag pinagkatagdagan ako muli. Si Jesus sa aking lubong, ipinagkatagdagan ako muli. Iyon ang narinig ko ng Diyos. Huwag pinagkatagdagan ako muli. Si Jesus sa aking lubos, ipinagkatagdagan ako muli. Iyon ang narinig ko ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalo sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalo sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig
pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam ko mahal niya tayo at mahalin natin siya, at laging tayo nabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapa, matalo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Handangin ikaw lang ang Diyos, ngayon hinanggang ano ang nadaramang kapayapaan na sa'yo. Itamnan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtasan, mananago. Hanggang ikaw lang ang Diyos, meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo ka magbibigay. Yung sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Handangin ikaw lang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Handangin ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, matalo, lumapit ka lang kay Kristo. Lingguan,
bibigay sa'yo buhay. Yung sabihin, tinanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan para nako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Na yun iyong tinanggap, ano ang nagkakapayaman, hinak sa'yo, nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan para nako, dahil ikaw lang ang Diyos. Meron pa bang hihigit, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan para nako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan para nako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang doon. Isipan ay laging litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, tiniyak ang nilalakad. Hirap ang lungkutan, laging kasal. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo aking natabuhan, lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y daring binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak, liwanag niya naglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamahal. Nang si Kristo aking natabuhan, lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natabuhan,
buhay. Lahat ng hirap, hinapanan, buhay ko'y hinaguyan, lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw na may tulong. Lakas ko ay nasa kadiliman. Hiniyan ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging pasang. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay napanis. Lord, buhay ko'y hinagulan. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapanan, buhay ko'y hinagulan, lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya taglaw sa aking laman. Pag-ibig niya laging namamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapanan, buhay ko'y hinaguyan, lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapanan, buhay ko'y hinaguyan, lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, palakasin mo. Puso'y may kapayapaan. Pabigat ang laging hakbang. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y langit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa manalang buhay mo. Buhay ko magnawakas.
Hallelujah sa uwi sa bayan madalang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y labi ko ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na buhay mo. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na buhay mo. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will lie you reign. I live for Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. Lord, hallelujah. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as you commands me, and the world's I love. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as you commands me, and the world is our Lord. He's the joy of living, he's everything to me. He's the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as you commands me, and the world's our Lord. He's the joy of living, he's everything to me. He has the joy of living, he's everything to me. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord for a giving song. Good storm, cloud, hurricane, sky, over the heavenly red. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. That's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on him to the very end. Good storm, cloud, hurricane, sky, over the heavenly red.
such a faithful friend. I can count on you to the very end. The storm louder than the sky over the heavenly. I'll just be trusting my Lord. He will never win. I'll just be trusting my Lord. That's He won't alone. I'll just be trusting my Lord. For He keeps His song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never win. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Good storm cloud lurk in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never win. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit humagin mo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Daligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit humagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, hence the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, hence the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, as the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I had a big sweet to save my weary soul and know that but Jesus came to me, and by His grace I now it's different. So different now, it's different now.
into my soul. It's the right time, Christ the light of home. Satan entered me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's the right. Oh, oh, so the right time. How you lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your one in the four hands on the prairie. Lord, you prove for the mountain, raise up the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain, from the rain you made us see, from the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky, you don't compare, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You touch the clouds, made the rain, from the rain you made us see, the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you prove for the mountain, raise up the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain, from the rain you made us see, from the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your gracious hand on me. You lifted me up from the miry lake. He planted my feet on the highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, He lifted me up from the miry lake. He planted my feet along the highway. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, He lifted me up from the miry lake. He planted my feet along the highway. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man.
halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, dahil ikaw lamang ang papupurihan ko. Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, buhihan mo, tamang-tamang ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Oh, search me, oh yeah, and know my heart. Try me and know my hope, and see if there be some way and reason who leads me the way, oh Lord, who leads me the way, oh Lord, who leads me the way everlasting. Oh, search me, oh yeah, and know my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some way and reason be who leads me the way, oh Lord, who leads me the way, oh Lord, who leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na humapagtubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang banal mong pangalan. Amen, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay. Umuulan ka, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong
banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong maligay, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu kita. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu kita. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Amen, hallelujah, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu kita. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu kita. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Amen, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y magpuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Amen, hallelujah, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Good God, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus.
purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo ng utang. Sadyang kailangan mo sa amin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko puso sa'yo, Diyos, ito'y nakabig. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikaw, Lord, hallelujah. Pag-ibig ko aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikaw sadyang kailangan mo sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikaw, pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. Amen, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ang sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikaw, O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikaw, kung kay sarap mahawiting malahi, puso mo bihina sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-damang sa iyong hinaawit, at bumunyi pakiang sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting mga laging gulod at hallelujah, hiwag likayang sa iyo'y ay hindi kayang lubasan. Anumang awiting mga sa libutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la.
puso mo'y huminda sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang siyo'y may ligayang lumasag. Anumang wiling makasalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kayo masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kung kay sarap humawi, hawiting makalangit, puso mo'y hinda sa tuwa, gala, ligaya. Magkatamang-tama mo siyong kinaawit, nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiling makalangit, ibig halo-haloyo, ibang ligayang siyo'y kapit, ay di kayang lumasa. Anumang wiling makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masin, magmula nang si Jesus ay makilala. Oh, di ko makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibano ng mundo na magkagulo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahago sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangambahin. Halo-haloyo sa mga aking alam, darating at sa harap, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggan ang siyahan ko dun sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Lord, hallelujah. Sabihin man bilang ako'y isang panariyo, at pagtawanan ng dahil kay Jesu-Kristo, ako'y patuloy, hallelujah, na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa pagkat aking alam, darating hanggang harap, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahalaan. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggan ng siyahan o dun sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat, halaan sa Panginoon Jesus. Isang bagay di makagawa ng isa,
At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarapang sa bukadawa? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba? Di ba ang Diyos ay nagdarapang sa bukadawa? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa bukadawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdarapang sa bukadawa? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdarapang sa bukadawa? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa puso, nagdarapang sa bukadawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdarapang sa bukadawa? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa puso, nagdarapang sa bukadawa. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tagabi, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tagabi, si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng kagabi, si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamang-hamang-hamang-hari ang gawa. Sinagtago, babalik dito, upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kariyan, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawin sa kamang-hamang-hamang-hari ang gawa. Sinagtago, babalik dito, upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kariyan, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamang-hamang-hamang-hari ang gawa. Sinagtago, babalik dito, upang tayo'y kukunin sa kariyan, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, wala naman magpakailanman. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang man magpakailan pa. Hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakas, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka. Kung nais bigla, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Lakad-lakad, huwag umurong, kasi Jesus ang siyang taon. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag umurong, kasi Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pangawitan siyang narinig, kawal ng katotohanan siyang narinig. Sa larangan ng tigmang, watawat ay pag-ibig ay makisama. Well, hallelujah! Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawan na uukosay. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, hayang makisama. And hallelujah! Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. But to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise our coming. We come to praise Him, we come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ our Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, giving me life. Giving me life, giving me life. Yes, the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bumping up sad. Bumping every sad. Bumping every sad. Yes, all over me. Oh, bumping sad. Jesus, bumping every sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, bumping every sad. Bumping every sad. Bumping. It's all over me. Oh, bumping every sad. Jesus, bumping every sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. He's the King of kings, He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of kings, He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of kings, He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. And all that is within me, bless His holy bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malakas. Lahat magsabi ng praise the Lord.
Praise God! Ito tayo sumayin ng pagpupuri nga mga masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa mga oras na may mahal. Tayo ituloy rin sa gawain maminamahal. At aking pong pinagkakataon, binibigay ang pagkakataon ng pag-awit ng mamalmanay na awitin sa ating beloved elder, mahal kapatid, beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo umawit ng mga papuring awitin, mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingi ng patubay at gabay ng ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapinoon sa pag-iingat po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalubo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapinoon sa kalayaan na kami makapagpuri, makapagpasalamat sa bayan ka sa Espiritu at katotohanan. At kami sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapinoon, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, ang bawat papuring awitin na aming pong iaalis sa iyo. Maging ang iyong abang lingkod, gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala, malapinoon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Ikaw ang gabay ko sa gabi. Ikaw ang pag-asa sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus. Ikaw ang nagbibigay saya sa bawat sandali ng buhay ko. Sa iyo ko lang nakamtan pag-ibig na walang hanggan. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo. Akin na maharap ang kinabukasan darating. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan.
aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, pagbuhat na siya ay matatuhan. Nagkaroon sa dilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y inihiling niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa sanawin ako nag-iisa. Ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y ano
pag-ibig niyang tunay, magpakailanman. Buwan ng tayo'y ginawa kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panig ibinulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan. Ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panig ibinulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panig ibinulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matupad. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako'y makasalalay dito. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila
dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, may galak at sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabagong muli, at sila'y tatanggapin sa lakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin.
to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my death to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my death to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful. That you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh
I worship you, oh Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, oh Prince of Peace. That is what I want to do. I give
every moment I'm away. Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I have
siyang panghahawakan ko. Buhay ko pinago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tataligo pa ako, saan ako tutubo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Nasasabing ako muli sa puso ko'y maranasan. Bigayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwing na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagkakain. Ang manigas na paglilingkod ay di ko'y pagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyo ang
ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pasuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. I discovered the way of landing. I discovered the way of joy. I discovered suddenly it's a happiness without a loss. I discovered the kind of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's a happiness without a loss. I discovered the kind of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord. Oh Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. Ang ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil
laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'king hinaan, O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sasakin saan man ako bumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. In the stars his handy what I see, on the wind he speak with majesty. Through he roll it over land and sea. What is that to me? Then by faith I met him face to face on, and I feel the wonder of his grace on. Then I knew that he was more than just a God who didn't care, that leave my way out today. Now he walks beside me day by day, ever watching on me less and pray, helping me to find a narrow way. He's everything to me. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Magangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi, di maghihingan sa pagsubok. Ang pasama mo'y kakatubos, di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti mo. Ikaw ang aking pasto, hindi nagkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat mong pangangailangan, higit pa sa lahat mong inaasahan. Wala ka nang mahiling ka, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi, di matitinag sa pagsubok. Ang pagsama mo'y kakatubos, di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti mo. Ikaw ang aking pasto, hindi magkumulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat mong pangangailangan, pa sa lahat mong inaasahan.
ika'y sapat na at higit pa. You get the power to save me, and you save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you give, Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. He's in every heart. You get the power to save me. You get the power. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Lord, I'm learning to live with the promise you give. Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. He's in every heart. You got the power to save me. I've got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. Well, I went into the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat lagi kang tumulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay marusahan doon sa malaging hukuman. O si Jesus ay darating na, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat lagi kang tumulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay hindi parusahan doon sa malaging hukuman. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's just Jesus, amen, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than this. Living for Jesus my King. Ride the page, wait for the victory. Ride the page, wait today. It will keep you still rejoicing as you travel long life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you down, you are sure to win. Ride the faith way today. Rejoice, oh rejoice, rejoice, you children of the Lord. Oh rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright.
I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit singing, and that's alright. I feel the spirit singing, and that's alright. I feel the spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit dancing, and that's alright. I feel the spirit dancing, and that's alright. I feel the spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit shouting, hallelujah. I feel the spirit shouting, and that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya, tayo masaya, tayo masaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, kikindak-kindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, kikindak-kindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, kikindak-kindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, kikindak-kindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, kikindak-kindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, kikindak-kindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, na ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, na ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in my that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in my that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God, coming up inside, coming up inside, coming up inside. My Jesus, coming up
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang dakila at napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay mga minamahal dahil talagang sa gabing ito mga minamahal na talagang muli bawat isa ay pinagkalooban tayo ng pribilehiyo na talagang nandito tayo nagkakaisa mga minamahal upang ating sama-sama purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At welcome pong muli sa ating Friday overnight prayer mga minamahal na kung saan mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na muli bawat isa sa atin na tayo ay idinako dito at tinipon ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga beloved bisita. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga live webcast viewers saan man kayo dako ng ating bansa, Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayo ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobby Neer at maging sa kanilang daughter, sa inyong lahat, mga beloved brethren, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal, ay talagang dadako na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan mga minamahal ang bawat patotoo mga minamahal na ating mapapakinggan. Talagang ito po ay pagpapala sa bawat isa sa atin na kung saan dumarating ang time, dumarating ang oras, tayo ay nangihina at nanglulupaypay at itong ating mapapakinggan. Talagang itong mga minamahal ay magkakaroon tayo mga minamahal ng kalakasan dahil itong mga minamahal ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't sa bawat isa sa atin mga minamahal, huwag nating ikahiya ang magpasalamat sa ating
dakilang Diyos na talagang ito ang nagbibigay spiritual kalakasan sa bawat isa po sa atin. Kaya napakahalaga din mga minamahal na ito ay ating pakinggan mga minamahal, na kahit ito ay talagang iyong napakinggan, ating napakinggan mga minamahal, at ito ay napakahalaga mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil sa pag napakinggan natin ang mga himala, mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos, yung ating pananampalataya mga minamahal, ay talagang yung label ng ating pananampalataya mga minamahal, ito ay talagang tutubo, ito ay lalago mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dahil nga sinasabi dito mga minamahal, in the book of Jonah chapter 2 verse 9, it says, "But I will sacrifice unto thee the voice of thanksgiving, I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. Ngunit ako'y maghahain sa iyo ng tinig ng pasasalamat, aking tutuparin yaong aking ipinanata, kaligtasay sa Panginoon." Purihin ang ating dakilang Diyos, at sa gabing ito mga minamahal, talagang ating pakinggan ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal. At pag nabanggit ang ating mga pangalan mga minamahal, talagang tayo ay manalangin at tayo ay dumako na po dito sa bandang harapan mga minamahal, para yung ating banal na gawain, ang ating pagkasalamat mga minamahal ay talagang tuloy-tuloy mga minamahal, at mayroon kaayusan mga minamahal. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod mga minamahal. First 5 sa ating beloved sisters. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Norma Binuan, beloved sister Presi Benitez, beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Corazon Juan, and beloved sister Junaline Milan. Praise the Lord, hallelujah. At first 5 din po sa ating mga beloved brothers. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother June Amaro, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother June Sabangan, beloved brother Fernando de Guzman, and beloved brother June Dumundon. Praise the Lord, hallelujah. Sila ang mga first 5 na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ating beloved sisters mga minamahal from number 6 up to 10. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod: beloved sister Lydia Tawaran, beloved sister Christine Bigaong, beloved sister Hannah Villarus, beloved sister Ashley de los Santos, and beloved sister Nicole De Vera. Praise the Lord. At sa ating mga beloved brothers from number 6 up to number 13, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother John Aquino, beloved brother Arnel Nodado, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother John Kenneth Resuelio, beloved brother Limar Saklit, beloved brother P.D. Castelio, beloved brother Arman Rondelios, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord, hallelujah. Atin mo na sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa gabing ito mga minamahal, ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Amaro at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Amen. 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 Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor, Well Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearest son, Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanila pong beloved daughter Sister Vines Nier at ganoon din po sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po. At sa inyo po mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na binigyan ako ng pagkataon upang purihin siya, luwalhatiin. Hallelujah sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa iyong buhay, sa mga himala, mga paalala at mga pagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa kanya pong pagpagaling mga minamahal sa aking karamdaman na last March 2020 mga minamahal, before po mag-pandemic ako'y dumating dito sa Pilipinas at hallelujah nandyan mga minamahal na nagtataka po yung aking beloved wife at beloved son na malakas akong kumain mga minamahal, ngunit mabilis po ang pagbagsak na aking physical pangatawan. Kaya, nung panahon na yun mga minamahal, March 5 ako dumating dito sa Pilipinas at pag-uwi namin dito mga minamahal, hindi po nagtagal na nag-lockdown na po. Kaya, wala kami magawa kundi mag-isti sa tahanan mga minamahal at nandyan nagtaka po aking beloved wife na ganon nga yung sitwasyon ko mga minamahal. Kaya sinasabihan niya ako na magpa-check up kami sa doktor. Ang problema nun mga minamahal dahil pandemic nga. Kaya sabi ko mahirap at saka wala namang problema sa aking physical pangatawan. Kaya nung pwede nang makalabas mga minamahal, nagkaroon ng quarantine pass, sinabihan niya ako na kailangan magpa-check up kami mga minamahal. So, pinaulakan ko yung sabi niya at pumunta kami sa hospital mga minamahal at doon nilaboratory mga minamahal yung aking hallelujah dugo at lumabas po doon sa laboratory mga minamahal, napakataas po pala ng aking sugar. Nag-positive 300 po mga minamahal. Kaya sabi na sa akin ng doktor na kailangan akong i-confine mga minamahal. Ngunit ayaw ko po talaga magpa-confine dahil nung panahon ng pandemic, problema po mga minamahal. At sabi ko sa doktor na naglakad nga kami dito papunta sa hospital tapos i-confine ako. Sabi niya sa akin na mataas na po yung sugar niyo, kuya. Sabi ko, Dok, ayaw ko po talagang magpa-confine. Kaya madalit sabi, pinagpirma ako ng waiver mga minamahal. At matapos ko pong pirmahan yung waiver, ang sabi sa akin ng doktor na
kailangan kuya, after 1 week, bumalik po kayo dito para ilaboratory natin ulit yung blood sugar, yung dugo nyo. Kaya, pag-uwi namin sa aming tahanan, tumawag po ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Sabi sa akin na ating beloved Kuya Buboy na ayuno ako mga minamahal ng 5 days. Ngunit sa aking pisikal na pangangatawan, hindi kaya mga minamahal dahil grabe po ang pamamayat ko mga minamahal nung panahon na yon. At alam niyo po, isang araw lang yung aking ayuno noon mga minamahal. At nanalangin ako, nandyan yung backup prayer dito sa ating mga beloved pastoral workers. At May 27, mga minamahal, kailangan babalik ako sa ospital para laboratory ulit mga minamahal. Nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang sa iyo. At nawa, mahal na Panginoon, kahabagan mo ako. Iyon na lang ang regalo mo sa aking birthday, mga mahal na Panginoon. Madalit sabi mga minamahal, dumating yung May 27, yan ay kaarawan ko mga minamahal. At nagpa-laboratory ulit ako mga minamahal. At habang inaantay namin, hallelujah, yung result ng aking laboratory, papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, na panalangin nating mahal Pastor Willie Estrada Almeda dahil napakaganda po ng resulta at ako po'y pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon. Binalik niya po sa normal yung aking blood sugar na hallelujah positive 300 Amen, na po. praise the Lord. At nung time na yun mga minamahal, nag-start na lumabo na yung aking paningin. Kulit sabi na aking beloved wife, kailangan akong magpasukat ng salamin dahil ang flight ko po dapat June 5 mga minamahal. Ngunit lockdown nga noon mga minahal, walang biyaheng eroplano. Kaya nagpasukat kami ng salamin mga minamahal. At salamat din sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hallelujah, yung aking paningin ay ibinalik po na ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Grabe po, hallelujah. Nalulungkot ako nung time na yon dahil pandemic at hindi na ako nakabalik mga minamahal dahil inabot po na expire yung aking visa papuntang ibang bansa ulit mga minamahal. Nakakalungkot sa isang banda, ngunit masabi ko rin na ako ay pinagpala sa ating pinakamahal na Panginoon. Dahil kung nakabalik ako mga minamahal, baka kung anong mangyari sa akin doon mga minamahal dahil hindi po ako pumupunta ng hospital doon mga minamahal. Kaya papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon na walan man ako ng trabaho. Ako po ay kanyang pinagpala mga minamahal. Pinagaling ako sa aking karamdamang diabetes mga minamahal at binalik pa niya yung linaw na aking paningin. Kaya yan po ay labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, ang lahat ng pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother June Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo talaga mga minamahal na talagang malaki ang nagagawa ng panalangin mga minamahal at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos na bagamat may mga bagay na talagang sa paningin natin mga minamahal ay hindi maganda, ngunit sa
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ay yung isang bagay na talagang sa buhay po natin na ang ating dakilang Diyos, ito ay napakabuti, mga minamahal. Ang ating beloved kapatid na talagang although na siya ay naabutan ng pandemic, ngunit ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos, siya ay pinagaling ng ating dakilang Diyos sa kanyang diabetes, mga minamahal. Na kung ating titignan, mga minamahal, na karamihan sa ating mga kababayan, na iyan ang kalimitan na talagang karamdaman ng bawat Pilipino, ang tinatawag na diabetes, mga minamahal. Amen. Ngunit sa ating buhay, mga minamahal, na mayroong tayong Diyos, mayroon tayong matatawagan na talagang siya lang ang makapagpapagaling sa lahat ng ating karamdaman. Amen. At sa ating buhay, ay normal lamang yan, mga minamahal, na pa-check up tayo, mga minamahal. Ngunit ang minsan sa ating buhay, kapag talagang yung ating karamdaman, mga minamahal, ay talagang malala na, mga minamahal, ay talagang naiisip natin ang manggagamot kaagad, mga minamahal. Talagang iniisip natin yung ating sariling manggagamot na tinatawag na mayroon tayong talagang may family doctor o mayroon tayong suki na manggagamot, na parang sa tindahan na pag pupunta sa hospital, mayroon tayong suki na manggagamot. Masasabi natin na doon tayo pumunta sa suki nating doktor. Ngunit sa ating buhay, sa mga tunay na Kristiyano na may pananampalataya at nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, walang ibang dakilang manggagamot kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat ng ating karamdaman, talagang ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Wilde Estrada Almeida. Kahit sa ating buhay, talagang tayo lamang ay talagang kumapit at talagang magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord! Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida, at ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa oras na ito, nandito po ako sa inyong harapan upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Andyan din po na
Nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y pinagkaluban po ng kapayapaan sa puso't isipan. Talagang binago po ako. Nalis din po ang aking pagbibisyo ko po na yan. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magdamit ng mahaba, naka-short, naka-sleeveless, nakapantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan po dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat noon po, ang aking mga kapatid po, talagang hindi pa po sila safe, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Talagang itinakbo po ako sa ospital. Alam niyo po, yung nandun na po ako, talagang dyan po ang mga nurse, talagang sila po ay nagtatakbuhan dahil talagang mahina po ako. Alam niyo po, nung ako po ay chinik up, in-examine, alam niyo po, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po ay inobserbahan, in-examine na alam niyo po, sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang inobserbahan, talagang binigyan po ako ng gamot na marami po. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay magpahinga ka muna ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Sabi po ng doktor, yan nga po noon, nandun na nga po ako sa bahay. Talagang andun po ako nagmumukmok. Halos ayaw ko pong gumalaw, nakahiga lang po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Sabi ko, mamamatay na po. Pero andyan po, sa kahabang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil po nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po hindi ko po kaya dahil takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding po na halos talagang mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil mahina po ako, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, sige, sabi niya, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po ay nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa
paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot, pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nandito po ako sa iyong harapan upang magpasalamat, magpatotoo na talagang nandito po ako, buhay po. Talagang malakas sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito. Taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat. Dahil nung baguhan po ako, talagang andyan po, marami pong pag-uusig, andyan po, dahil ako lamang po, yung aming bahay talagang butas-butas po yan. Yung bahay po namin, kawayan po ang bubong, lupa po ang aming sahig. Talagang wala. Dahil hindi ko po mapagawa po ang aming bahay dahil nag-iisa lang po ako naghahanap buhay. Ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda po dyan po sa palengke. Yung paninda ko lang po, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Makatinda po ako. Pambili lamang po namin ng pagkain, kaya hindi ko po mapagawa yung aming bahay. Talagang tiyan, kahit isang gamit, wala po kami. Kahit gripo, umiigib po ako sa kabilang bahay. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Kahit tinatawanan po ako kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe, kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain dahil nakikita po nila, dinadaan-daanan po ako. Halos ayaw po kaming tignan, pero nagpapasalamat po ako dahil hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Talagang sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, maging sa pagpibigay. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay, talagang pinalitan na po ng bato. Hindi na po kami nababasa, talagang Praise the Lord. Hallelujah. talagang pinagpala po ako. Pinagpala din po ako ng sasakyan na sariling motor po na yun po, na may sidecar, yun po ang sinasakyan po namin na papunta po dito sa banal na gawain na kapag sasakay pa po kami ng aking mga bunga. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po ako talagang pinahiya po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang great provider po ang ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang. Sa amin pa po barangay Tandok. Malayo pa po yun. Nakadrive pa po ng kanyang motor na pumunta po sa aming bahay. Sabi niya po sa akin nung pagdating niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, binalot niya po, nanginginig po yan sa takot. Sabi ko po sa kanya, nung inalis niya po ang balot, yung paa niya, yung kagat ng ahas, nakita ko po yung bakat kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil minuto lang, wala ka na. Sabi ko po sa kanya, pero andyan po na talagang ang aking anak, siya po iningatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking manugang po na mayroon po siyang abdo sa bato sa abdo. Alam niyo po, nung nandun po sa Maynila po yan, hindi po yan nakakakain dahil nakita po sa ultrasound po na may bato po sa abdo. Talagang hindi niyan, makakain lang po ng 2 kutsara po, isinusukan niya po. Alam niyo po, ang sabi po dahil binigyan pa po ng yung apple cider po, naka 3 galon na po. Yun po ang sanhi po na nilaw po ang kanyang
kanyang katawan. Kaya mahinang-mahina po, nahihilo po yan. Nung sabi po namin, magbakasyon ka, sabi po namin, yung nga po, nag-resign po sa kanyang trabaho. Pumunta po dito, nagbakasyon. Sinama po namin sa gawain dito sa gawain po natin. Alam niyo po, nung siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sa 6 months po yan nanatili dito, naglingkod po. Nung nainip na po, umuwi na po sa Maynila. Alam niyo po, nung pag-uwi niya po sa Maynila, pagdating po doon, siya po yung nagpa-ultrasound uli doon po sa pinag-ultrasound na niya po. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound, talagang wala na po, clear po ang kanyang ultrasound, wala na po, pinagaling na po, tinunaw na po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung sincero po tayo na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, napakabait mo, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sino po kami upang kahabagan? Sino po kami upang piliin? Sabi ko, nararamdaman ko po yun. Lagi ko pong kinakausap po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nararamdaman ko po ang pag-ibig po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa lahat-lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay tayo mga minamahal, yung buhay na palakpak sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang ipinagkaloob ang kagalingan sa ating beloved Sister Norma Binluan na kung ating titignan mga minamahal, kung sa ating buhay, kung mayroon tayong karamdaman at nalaman natin na talagang ito ay cancer, talagang iniisip mo, iniisip natin na ilang panahon na lang, maaring ilang linggo o ilang buwan, ilang taon ang itatagal dito sa mundo, ngunit talagang napakabuti po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, anong ginawa niya mga minamahal nung siya ay inanyayahan mga minamahal na talagang dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos mga minamahal at tunay na sa kanyang pagdalo mga minamahal, patuloy na pagdalo mga minamahal yung kanyang karamdaman na cancer sa matris mga minamahal. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay mga minamahal na talagang makapangyarihan ang ating dakilang Diyos. Anuman ang karamdaman na yan mga minamahal, talagang lahat po yan ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay mga minamahal, talagang napakahalaga itong ginagawa natin na pagpupuyat mga minamahal. Amen. Na talagang ang sabi na tayo ay mangagpuyat at magsipanalangin. Bakit mga minamahal? Dahil dito sa ating pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, sa ating pagpupuyat, talagang nandyan ang kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at dyan tayo natututo mga minamahal na talagang tumawag sa ating dakilang Diyos at lahat ng ating mga panalangin, lahat ng ating mga pangangailangan ay talagang ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal, yung ating beloved nanay mga minamahal, yung kanyang karamdaman, ito ay 1998
Anong taon na ngayon mga minamahal? 2024. Nakita natin ang ating beloved nanay na talagang buhay na buhay pa mga minamahal. 26 years mga minamahal na talagang nandyan, na talagang buhay na buhay ang ating beloved nanay na talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya kahit na nandyan yung kanyang karamdaman mga minamahal, ay mayroon palang plano ang ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Mayroon pang plano na talagang siya ay pagpalain ng ating dakilang Diyos na bagamat siya mga minamahal ay talagang inuusig at maging sa bawat isa sa atin, nararanasan natin yan na tayo ay inuusig mga minamahal. Ngunit tandaan natin mga minamahal na hindi ikaw, hindi ako, hindi tayo ang kanilang inuusig, kundi ang ating dakilang Diyos. Kaya't magpatuloy lamang tayo mga minamahal, talagang patuloy lamang sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved assistant Pastor Linas Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ating preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamat ating pinakamamahal Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya ay nabubuhay pa minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo noon minamahal dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kanyang panalangin po minamahal na walang sawang tigil sa hikayat sa akin minamahal na upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal Panginoon dahil po sa kanyang advice sa akin na palagi ang sinasabihan na sumama ka sa akin palagi minamahal. At sa akin pong pagatid at pagsundo dito sa ating gawain minamahal, na akin din pong napakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal, lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak minamahal, pagpupunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal, sa aking buhay minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain na iyon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya,
dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Na wala Lord. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal. Bagamat kami hiwa-hiwalay na hindi magkasama, minamahal, dahil po sa kanilang mga hanap buhay, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin, minamahal, sa aking pag-drive po ng tricycle at motor, minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang talagang patuloy na pag-iingat sa ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang tunay ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang sabi na saan man ang ating mga lakad, saan man mapadpad ang ating paa, mga minamahal, kung tayo ay talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang tayo ay talagang pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ipagpag ang ating inaantok na diwa, mga minamahal. Tayong lahat ay tumayo, mga minamahal, at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail,
I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus, oh come what may. Thy loving kindness shall I obey. I'll live for Jesus day after day. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like You, oh Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up Thy likeness. I want to be just like You, Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Nagising ko sana, Ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang manatili na tayo ay gising mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagliwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalalang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders at sa inyo po beloved mga kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andiyan na naman po, binigyan po ng pagkakataon upang siya muling pasalamatan po sa kabutihan niya sa aking buhay, sa aking mga karamdaman. Nagpupurit ang papasalamat sa mahal na Panginoong Hesus na dati-rati po na isa pong kapatiran na walang sawa din pong magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito po yung aking binabaliwala lamang po. Doon pa po sa dako ng Maynila, marami pong kapatiran po talaga na nagbabahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po nang ako po nadako dito po sa dako ng San Carlos at nakapag-asawa. Andyan na naman po ang mga kapatiran na talaga po sila po talagang walang sawang
magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na kung saan po kami, kung saan ko po siya nakakasalubong, talaga pong ang ating kapatirang ito, talaga pong hindi po nagsasawa, naglilikad na ipahayag po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po talaga talaga po noon kasi meron po kami dinadaluhan sa dako ng dito din po sa dako ng San Carlos. Andyan po na talaga po yung dinadaluhan po namin, ilang taon din po kami naglingkod dyan. 15 years po kaming naglingkod at ginamit din po sa kanyang banal na ubasan. Subalit andyan po na wala pong katugunan ng aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman. Talaga pong andyan po na ako po'y naghirap sa aking karamdaman at wala pong kagalingan ng aking karamdaman. Andyan po ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y talagang may karamdamang diabetes. Talagang hindi na po siya kumakain. Talaga pong bedridden na po ang aking beloved nanay. Halos kamatayan na po ang hinihintay namin. Kung sa hospital din po namin siya dinadala. Andyan po pabalik-balik po yung kanyang karamdaman at kami po talagang nalulumo na dahil po sa dami na po ng aming nagastos, talaga pong wala pong kagalingan ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andiyan po pansamantala lamang po ang kanyang natatamo. At andyan po talaga yung isang kapatiran na yan, talaga po walang sawang magbahagi. At ito po'y naalala ng aking beloved tatay na naalala niya po ito at ito po pinasundo niya po sa aming bahay at hindi po alam ng ating kapatiran na yun na talaga po ang aking nanay talaga pong bedridden. Pinasundo po siya dahil po na alam po na ng aking beloved tatay na marunong po siyang mag-massage po sa mga katawan na talaga po yung mga ugat na yung para sa lamig. Andyan po na nakita po ng ating beloved kapatiran talaga po andyan po na sa una po talagang pinagsabihan kami na kinausap po talaga kami na sabi niya na subukan nyo dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade kung talaga pong naghihimala ang gawaing ito, talaga pong maraming pinapagaling. Andyan po na ang aking beloved nanay nanghihina na po. Talaga pong hindi na siya kumakain, naglalakad. Halos pag-inom din po ng tubig, ayaw niya na. Andyan po na, kung tutuusin po, nung siya po aming pinapagamot, andyan po kumpletong gamot po ang aming pinapainom sa kanya sa tamang oras. Subalit andyan po talagang walang kagalingan ng karamdaman ng aking beloved nanay. Ito lamang po nung natapos kaming kausapin ng ating beloved kapatid na yan, andyan po nilehans po ng ating beloved kapatid sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved nanay nangihina. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po nakapangako po siya na pag siya po'y lumakas talaga nakarecover na po. Andyan po, after 1 week, araw po ng Wednesday, nang kami po'y nagpunta dito, andyan po konti po ang mga kapatiran at parang hindi pa rin po kami kumbinsido dahil nga po bakit konti ang mga dumadalo. Subalit andyan po talaga. Pero nasa isip po namin na may pagbabago po sa pangangatawan ng aming beloved nanay, may kagalingan po sa kanyang karamdaman. Kaya nung natapos po ang banal na gawain, nandyan po na pinayuhan po kami na magpabautismo daw po at upang ang kagalingan ng beloved nanay na tuloy-tuloy na po. Ganyan din po, sinunod po namin yung sinabi ng ating beloved kapatid, yung aking beloved nanay, ako at ang aking beloved husband, andyan po na talaga pong kami sumunod at nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay talaga pong lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po, nakita po namin talaga ang pagbabago, ang kagalingan na natamo ng aking beloved nanay. Subalit andyan po na
pinagpahinga na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dinugtungan po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Kami po na nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po yung karamdaman kong asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon din po yan. Magmula po ako nung bata. At andyan po talagang grabe yung pag-inom ko ng gamot. Kahit na mamahalin yan, talagang binibili po ng aking beloved nanay. At bagamat andyan po na wala din pong kagalingan ng aking karamdaman, mga espesyalistang doktor, pabalik-balik, paulit-ulit po ang aking karamdaman, lalo na po pag ito'y tag-init, taglamig, andyan po. Talaga po ang aking karamdaman, halos hindi po ako makahinga. Andyan po na talaga nung hindi pa po ako nakakakilala dito sa banal na gawain. Andyan po talagang bumili rin po ako ng nebulizer para po maibisan yung aking paghinga. Subalit andyan po na talaga po yung nebulizer na yung pansamantala din po ang ibinibigay niya. Talagang hindi po lubusan akong gumaling dyan. At nung talaga pong ako po patuloy na dumalo dito po sa banal na gawain ng ating gawain ng araw ng Wednesday, Friday overnight, andyan din po ang Sunday, ang aking karamdamang asma, andyan po unti-unti niya pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po ang kanyang awat habag sa akin, kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Lubusan ko pong nakamtan ang kagalingan ng aking karamdaman. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan din po ang karamdaman ng aking pananakit ng sikmura na mahabang panahon din po nung hindi pa po ako nakakakilala dito. Andyan din po talaga yung pananakit ng aking tiyan. Meron din po rin ako na doktor na espesyalista. Sinusunod ko po ang bawat sinasabi niya, mga gamot. Binibili ko po yan kahit gaano kamahal. Andyan po na matataas na miligram na po ang aking naiinom. Subalit andyan po, halos hindi na po ako makatulog sa buong magdamag. At andyan po na pinayuhan po ako ng doktor na yan na sabi niya na ako po magpa-ultrasound daw po para yung kung malaman kung ano talaga yung aking karamdaman. At andyan po na hindi ko po sinunod po yung doktor na yon. Andyan po, ang ginawa ko na lang po nung ako po'y nakakakilala na po dito, nakilala ko na po ang ating mahal na Panginoong Jesus. Andyan po na ako po'y nagsumamo muli sa Kanya, na ako yung Kanyang pagalingin. Andyan po, ako po'y nag-fasting din po, ginawa ko rin po ang pagpapasting at pagpupuri. Andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Unti-unti niya na naman po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa Kanyang tulong at habag sa akin at sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po na hindi po karamdaman ng aking beloved na anak na si Jemima. Yan din po may karamdamang asma. Sabi nga nila po, pag may karamdaman na isa sa pamilya mo, talagang siya din ay magkakaroon. Andyan po ang aking beloved na anak na yan. Baby pa lang po siya talagang, nung hindi pa po kami nakakilala dito, nag-start po yan nung baby siya. Hanggang sa high school po, andyan po taglay-taglay niya po ang karamdamang asma. Halos hindi po siya makasabay po sa school, sa mga activities. Andyan po na talaga po yung aking beloved na anak, payat na payat din po yan. Nung siya po may karamdamang yan. Subalit siya din po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved na anak, andyan din po, pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po na yung karamdaman ko noon po, naranasan ko din po yung aking kaliwang paa. Hindi lang po isang beses, 3 times po na talaga pong namaga yung aking paa. Halos hindi ko po mailakad yan, may apak sa simento dahil nga po talagang grabing sakit at sa pamamagang yan. At alam ko po, marami po akong pagkukulang sa ating pinakamamahal
Panginoong Jesus, yung mga panahong iyon. Subalit ang aking ginawa lang po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y kanyang kahabagan. Andyan po na ako po'y nag-ayuno. Andyan po sumabay sa mga papuring awit. Andyan po na unti-unti na naman po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Araw po ng Sunday yan. Andyan po parang nung natapos po ang ating banal na gawain para lamang pong nagdahilan ang aking pananakit ng aking pa. Ito po'y inalis na rin po ang pamamaga. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpuprovide po ng aming pangangailangan sa araw-araw. Andyan din po ang pag-iingat sa aking buong sambahayan at sa aking mga mahal na anak sa dako na ibang bansa. Andyan po patuloy na binibigyan po ng kalakasan, kalusugan, at ganun din po ng karunungan sa kanilang paghahanap buhay. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Bagamat hindi po karapat-dapat at patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit sa Adon's Choir na ginagamit po na kami po ng aking beloved husband. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya. Magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, material, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Alam niyo po, marami din nung humahayo mga minamahal na nagbibigay po sila ng mga leaflets sa mga minamahal. Ngunit ang kanilang dala mga minamahal salita ng mahal na Panginoon. Ngunit sa atin mga minamahal na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kaya ang ating mahal na kapatid na po sa gawain ito. Kahit sino po sa atin mga minamahal, kung umahayo po tayo, ano pong inahayag natin mga minamahal? Yung kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi yung salita ng mahal na Panginoon na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, mga minamahal. Yung nga po yung kapatid, dumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa gawain namin. Yung karamdaman mong hindi mapagaling ng Dr. Albularyo, lumapit ka sa mahal na Panginoon sa gawain ito, pagagaling ka ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganun po mga minamahal. Kaya mapalad po tayo mga minamahal. Tayo po hindi pinagkait na mahal na Panginoon yung salita niya ng kanyang kariyan na hindi sa salita kundi sa kapangyarihan, mga minamahal. Kaya po, nasumpungan natin ang katotohanan sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Bagkat naglingkod din po ang ating mahal na kapatid sa born again mahabang taon. Mga minamahal, wala pong kagalingan, mga minamahal. Yun nga po, mga minamahal, mapalad po tayo, mayroon yung mga kapatid na umahayo po. Mga minamahal na lubos na kinalulukdan ng mahal na Panginoon. Yung mga sa atin na humahayo po tayo na inahayag po natin yung kabutihan ng mahal na Panginoon. Ayun, pinagpala po ang ating mahal na Panginoon nung sila po tumalima dahil nga po sa kanilang magulang na may sakit na diabetes na ikakamatay na po, mga minamahal. Mahina na po, hindi na po makalakad, hindi na po makakain. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na sila po, mga minamahal, binigyan ng pagkakataon na makadalo po sa banal na gawain. Binigyan ng kalakasan yung kanyang mahal na ina at dumalo nga po sila mga minamahal. Pagkatapos noon may palians po nila mga minamahal, yung kanilang mahal na ina mga minamahal ay binigyan, naka-recover po, lumakas po mga minamahal. At na rin po tumanggap ng pabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatuloy po sila mga minamahal at 2 taon po yung dinagdag na dapat wala na po kung hindi po sila nakakilala mga minamahal. Malaking benepisyo po sa atin, mga minamahal, na dagdagan po, mga minamahal, yung ating buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ay yung paghayo po natin, mga minamahal, alalahanin po natin kung gaano kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung hindi man sila makadalo, mga minamahal, alalahanin po natin, mga minamahal, yung isang tulisan na tabi ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito, alalahanin po natin. Wala na po siyang panahon upang maglingkod sa mahal na Panginoon. Yung araw na yon, mga minamahal, siya din po, mga minamahal, ay papatayin, mga minamahal. Ngunit siya po yung nagpakumbaba. Ano pong sinabi niya, mga minamahal?
Mahal na Panginoon, alalahanin mo ako kung saan ka paroroon. Yun lang po ang sinabi niya, mga minamahal, yung tilisan na yun, yung araw na yun, napatawad siya, mga minamahal. Ang sabi na mahal na Panginoon, ngayon din, dadaling kita sa paraiso. Ganun po kahalaga yung mga binibitawan nating salita. Kaya sinishare po natin, siya naniwala, anuman mangyari sa kanya, mga minamahal. Mula sa kanyang puso, nagsisisi siya, tumulo ang kanyang luha. Malamang ganun din po ang mangyayari. Mga minamahal, yung taong yun na nagsisimula sa kanyang puso, mga minamahal, ay siya'y maliligtas po, mga minamahal. Kaya huwag po natin ipagkait, mga minamahal, yung ating pagbabahagi ng banal na salita ng mahal na Panginoon. Ay po, mapalad po ang magulang ng ating mahal na kapatid sapagkat nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa 2 taon na kanyang pinaglingkod sa mahal na Panginoon sa pagpupuri, pagpapasalamat, pagsisisi, mga minamahal, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit maiksi yung panahon na pinaglingkod mo sa mahal na Panginoon, katulad ng isang tulisan na ito, mga minamahal, sa isang iglap, sandali lang po, mamamatay na siya dahil sa kapangyarihan, dahil sa pagpapakumbaba, kapangyarihan ng pag-ibig na mahal na Panginoon. Siya ay napatawad at naroon na po sa langit, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Kaya patuloy po tayo magbahagi, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, yung kanyang karamdamang asma, yung asma, mga minamahal. Karamihan po ng mga asma hindi nakakilala sa mahal na Panginoon. Wala na po, patay na po sila, mga minamahal, sapagkat yung asma, hindi po mapagaling talaga ng doktor yan, kahit albularyo, mga minamahal. Hihintayin mo na lang yung kamatayan mo, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, patuloy sila naglingkod, mga minamahal, tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Patuloy na dumalo, unti-unting pinagaling yung ating mahal na kapatid. Matagal ng panahon hanggang sa mga oras na ito, narito po. Natuto tayo magpasalamat. Napakasarap magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung hindi pa tayo nakakilala, mga minamahal, mayroon ba namumutayo sa atin na pagpapasalamat sa mahal na Panginoon? Wala po, mga minamahal. Ngunit ngayon, nararamdaman natin sa ating sarili, bawat oras, sa bawat sanday, nagpapasalamat tayo. Kagalakang labis yung nagmumula sa puso natin sa pagpapasalamat sa lahat ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Mga anak natin, iningatan niya sa ibayong dagat, pinagpapala yung mga karamdaman natin, napalaya na po tayo, mga minamahal. Yung karamdaman kasi, mga minamahal, minsan, akong magulang may asma, sa mga anak mo may mga asma. Nakasaad din po sa banal na kasulatan yan, na 2 at 3 salin lahi, mga minamahal, na napuput sa akin, sabi ng mahal na Panginoon, yung dati nating panambahan, mga minamahal, kung tayo sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. 2 at 3 salit lahi, mga minamahal. Hanggat hindi tayo nakakilala, mga minamahal, ang tao na hindi nakakilala, naroon po yung sumpa. Kaya sinasabi nila, kanyan kasi nanay niya, ganyan-ganyan yan Namana niya yan. Dahil nga po doon sa ginagawa natin na hindi kinalulukdan ng malapay, 2 at 3 salin lahi na napuput sa akin, mga minamahal. Kaya mayroon po yan. Ngayon, nakakilala po tayo, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Yung po, napalaya na po tayo, wala na po tayo sa loob ng sumpa na yan, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang. Pinakamataas pupuri, pag-uulahat at pagsamba, pasasalamat, magpasaulang hanggan. Dubli paggalang at respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Ina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang na po, magandang madaling araw na po, Sabado na po, mga minamahal. Ating mga beloved pastoral workers po, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Bubuynier, Sister Vines, na kanyang katuwang po, nagpapagal po ng ating kaligtasan sa dakong lugar na ito. Ano din po sa ating mga beloved elders po na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, ganun din po sa mga webcast viewers po natin sa Facebook tsaka sa YouTube po. Magandang madaling araw po ng Sabado.
mga minamahal. Praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Sabangan po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Prince Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa ating beloved Elda na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ko rin ang kung paano ang pagpapala na ginawa sa aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, na isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan po ay ako'y nasa damuhalang reliyon na aking nakagisnan na hindi ako naniniwala sa mga itong gawain. Sabi ko lahat ng mga nandito noon, sabi ko sa aking sarili ay mga binabayaran upang magpatutod dito sa harapan dahil sabi ko sa aking sarili na napaka-imposible po yung mga kanilang mga patutuo na ang kanilang mga karamdaman na nababanggit ay napaka-lulubha, ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon po ako namangha at doon po inumpisahan kung paano ko sundan ang gawain na to hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang binuksan ng aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Ngunit hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon habang ako'y nagpapatuloy na dumalo sa gawain na to. Talagang nandyan ang pinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang mga dakilang himala, ang kanyang mga pagpapala, ay hindi ako pinabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa lumaon, ako'y dito na nagkaroon ng pamilya. Talagang nagpatuloy ako magamat ako'y inuusig nila, ngunit hindi ko sila tinignan. Ang tinignan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang mga dakila niyang gawa, kaya ako'y nagpatuloy hanggang sa ako rin po ay nanghina ng aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po ay namamasukan noon sa pabrika bilang isang factory worker. Talagang nandyan din na nahihirapan din akong dumalo ng 3 beses sa linggo. Ako'y nag-Sunday Christian na lamang hanggang sa pinagpatuloy ko yung gawain ko na yun na talagang sa Sunday lang ako dumadalo. Ngunit yun ay hindi kaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y talagang pinalalahanan niya. Talagang 2011 nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP noon. Talagang ako'y nakarate pa ng 1 linggo sa ospital dahil hindi ko nakayanan. Natakot ang aking mga pamilya. Talagang dinala ako sa ospital magamat nandoon ako sa ospital ng 1 linggo. Magamat ako'y nilalapatan ng gamot, ngunit ang aking BP ay hindi nag-i-stable talaga sa talagang normal na BP hanggang sa ako'y nagpasya na lamang na ako'y lumabas na lamang sa ospital. Ngunit talagang nandyan ang doktor na hindi siya dapat pumayag. Ngunit sa aking pagsalita sa kanya na talagang payagan na lang mga po sa bahay na lamang po ako magpapagaling. Ngunit nandyan na pumayag siya, ngunit binigyan na lamang ako ng isang reseta na aking gamot na iinumin. Sabi niya sa akin na
itong gamot na ibibigay ko sa iyo, ito'y panghabang buhay mo na habang ikay nabubuhay. Ito ay yung iinumin dahil baka sa susunod na stroke mo, baka atakihin ka na sa puso kasi yung sa una, sa utak po yung sa high blood ko. Kaya nung sabi niya sa akin, kailangan mong inumin ito. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan na. Inisip ko lamang kung saan ako nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng pagsisisi, sa pag-aayuno. Talagang nandyan na naisip ko na talagang bumalik muli sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo uli ng 3 beses sa isang linggo magabat. Ako'y hindi na pinayagang magpuyat dahil bawal na bawal yung pagpupuyat. Ngunit yun hindi ko po tinignan. Tinignan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon kung paano ko pagpalain at pagalingin, dahil sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, kung sila mga kapatiran na pinapagaling mo na napakalulubha, narito ako nagsusumamo sa iyong banal na harapan. Sabi ko, mag-aalay ako ng pag-ayuno. Sabi ko, pananalangin at ibalik ko muli yung paglilingkod ng 3 beses sa yung gawain. Sabi ko sa aking sarili, hindi naglaon, lagi kong ginagawa yun. Lagi kong pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtagal, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang ngayon at tinatamasa ko po yung kagalingan. Hanggang sa araw na ito, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa dakila rin niyang pag-iingat, narito ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi miksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo hindi pag-ingatan. Ang aking mga beloved na asawa at anak na nasa ibang bansa, nandiyan din po na dumaan din na ang COVID. Sila po'y hindi natamaan ng sakit na yan. Sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa amin dito. Talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, bilang hindi man karapat-dapat. Yun po ay ginarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Talaga pong kung tayo anak na mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi siya papayag, mga minamahal, na tayo po'y mawawala, mga minamahal sa piling niya, mga minamahal. Sapagkat nakatala na rin po sa kalangitan yung mga pangalan po natin, mga minamahal. Kaya gumagawa po ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon, katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Wala naman siyang high blood, dahil nagkaroon po siya ng high blood. Yun po yun, mga minamahal, yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, para tayo po yung makapanumbalik, mga minamahal. Yung nag-uudyok po sa atin, di saganang atin yun. Yung banal na Espiritu, nung tayo po tumanggap, nagpabautis po, at natanggap po natin yung kaloob ng Espiritu Santo, nanaan po sa atin, yung po yun, nag-uudyok po sa atin, mga minamahal, upang gawain yung mga bagay na pananalita na hindi natin mawari, mga minamahal. Kaya yung mga patutuo nyo po, sabi ng kapatid natin, kung paano pinanggaling yung mga kapatid namin, sabi niya, kaya mo rin akong pagalingin, mahal na Panginoon. Kaya yun, napakahalaga po ng yung mga patutuo niyo, makinig po tayo ng makinig na maina, mga minamahal. Magiging gabay po natin, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, yun po yung ginawa niya, mga minamahal, nanumbalik siya, mga minamahal, 3 beses kasi na yung patutuo niya, nanlupay pa yung unang pag-ibig niya, 3 beses po siya dumadalo, mga minamahal. Ay minsan na lang po dumadalo, mga minamahal. Ngayon po ibinalik ng mahal pa yung unang pag-ibig ng ating mahal na kapatid, na 3 beses na po siyang dumadalo, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nag-ayuno siya, yung pong karamdaman niya na ikamamatay din po, mga minamahal, para sa ating kamamatay mo. Hindi sa ikamamatay yung kundi ipapakinabang po natin sa mahal na bilang sa kanyang kabanalan. Tayo pinakikinabang, mga minamahal, yung mga paalala yan sa kabanalan, mga minamahal. At yun po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang kanyang karamdaman.
At siya po naging mainit na naglilingkod, tuloy na nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi lang po yung benepisyo na natatanggap natin, mga minamahal, yung mga panalangin natin, dinidinig ng mahal na Panginoon, maging yung mga mahal natin sa buhay, mga minamahal, kasama po sila sa biyaya, mga minamahal na natatanggap po natin, mula na rin po sa panalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal, bali tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Abelina Rosario po, mga minamahal, at sisundan po siya ng ating beloved brother, Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang Amen, praise the Lord. pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Amen. Lina Praise C. the Lord. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa Praise ating the Lord. buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung nasib kami sa gawain ito, talagang may karamdaman din po ako ng pananakit ng ulo. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah. Buong maghapon yan, talagang napakasakit. Talagang parang tinusok-tusok. Hallelujah. Ngunit, nung na-switch ko po yung television namin, ay talagang nilipat-lipat ko po yan, talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang 6 na buwan ko po yan sinubaybayan. Hallelujah, talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, yung hindi nagtagal, hinanap po namin ang gawain ito talagang dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman ko pong pananakit ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise Hesus. the Lord. Thank you so much, Hallelujah, Lord praise Jesus. the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil, hallelujah, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, hallelujah, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Sa patuloy na pagdalo nandiyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi nagpapabaya sa amin. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabilis ng dahil hinahabol nila ang oras. Hallelujah. Talagang yung single na motor talagang na sinasakyan nila, talagang nagsalpukan po yan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak talagang tumilapon na lamang sa gilid ni Bukol Gasgas, wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat Praise sa the Lord. There is so pinakamamahal much, na Lord Panginoong Jesus. Hesus. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus din po. Siya po ang nagpro-provide namin pangangailangan sa araw-araw. Kaya purihin ka, mahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, nandyan ang paggabay, patnubay niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kalaga mga minamahal yung pagbibigay po natin mga minamahal sa ating
Diyan po sa harapan mga minamahal para po sa radio program natin, TV program mga minamahal. Kaya po, nagagamit po tayo mga minamahal sa pamamagitan po pagbibigay natin ng ganyan. May kagalakan sa ating puso mga minamahal upang maging katanggap-tanggap po yung pagbibigay natin para sa pagliligtas ng maraming kaluluwa mga minamahal. Ayun po, ang naging bunga mga minamahal, itong kapatid natin, mga minamahal, nakapakinig po sa radio program po natin, mga minamahal, at doon po nagkaroon po siya ng pananampalataya. Medyo tumagal po yata, mga minamahal, yung nabili po yata sa TV program pakikinig. Ang sabi niya, 6 na buwan yata bago tumalima, bago yumaon po sa pumunta po dito sa gawain natin, mga minamahal. At pasalamatan natin ang lahat ng bagay, mga minamahal, lahat ng bagay kalooban na malapit. Yun po, dumalo po sila dito, mga minamahal, dyan po sa Lukban, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, sila po tumanggap, mga minamahal, at nagpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon, pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi niya, instant na pinagaling po siya doon sa pananakit ng kanyang ulo na wala pong kagalingan din po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ay, kanyang anak din po, mga minamahal, pinag-ingatan doon po sa aksidente dahil nakalagay din po sa banal na kasulatan na yung mga buto natin, mga minamahal, dumarating yung mga ganyan, iingatan na mahal na Panginoon. Ni isa man sa kanilang buto ay walang nabali, sabi ng banal na kasulatan. Kaya po, yung salita ng mahal na Panginoon sa atin, talaga pong punong-puno ng kapangyarihan po, mangyayari po sa atin yun. Kaya yung ating kapatid, mga minamahal, dapat po, malamang karoon siya ng bali o malamang nawalan siya ng buhay, kundi po nakakilala sa katotohanan, mga minamahal. Ngunit salamat sa katotohanan, mga minamahal, sapagkat ang salita ng mahal na Panginoon ay buhay. Hindi pwedeng hindi mangyari po, mga minamahal. Yun po yun, kagandahan sa katotohanan, kumasumpungan po natin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagluluwalhati, pagsalamat, pagdadakila, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, Pastor Will D. Almeida. At ganun din po, hindi malilimutan, turo ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa mga pastoral workers, sa mga beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Mir, sa kanyang anak, at ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran na narito. Ako po ay bumabati ng isang magandang gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord po, mga minamahal. Higit po sa lahat ang pagluluwalhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal, upang siya ay aking pasalamatan, mga himala na ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ang kagalakan at kapayapaan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus 3 bisis, mga minamahal. Yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal, siya po. Nangiyahan niya po ako dito sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Sa mga ganitong gawain, mga minamahal, yun po, mga minamahal, overnight prayer po yun, mga minamahal. Sapagat, ganitong gawain, mga minamahal,
Galing din po ako sa reliyon, mga minamahal na aking namulatan sa aking mga magulang, mga minamahal. Nang ako po dumalo, mga minamahal, sa pintuan ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, may pumasok sa aking katawan, mga minamahal, na napakalamig, mga minamahal. Sapagkat hindi ko pa nauunawaan lubos ang mga bagay na yan, mga minamahal, ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpasok ko pa lang, mga minamahal, ako po'y nasa gitna po ng upuan, mga minamahal. Ang mga mangawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y napaluha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napakasaya pala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po'y dali-dali po, mga minamahal, sa harapan, mga minamahal. Nang ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na paghahong ko po, mga minamahal. Ako po'y umuwi, mga minamahal. Taglay-taglay ko po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat ng makasalubong ko, makausap ko, naroon po ang aking kagalakan, pagpapakumbaba, mga minamahal. Yung po patuloy po akong dumalo ang 3 bisis, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, mula na ako'y kabataan ko po, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon ko po nabarkada po ako, mga minamahal. Ang aking mga magulang, mga minamahal, ang mga bisyo ko po yan, tinatago ko po, mga minamahal. Pag umuwi po ako po'y lasing na lasing, mga minamahal. Gabi na po yan, mga minamahal. Siguro naabot po kami alas 2, alas 3, mga ganyan. Sapagkat ang minahan po yun, mga minamahal. Napakaliwanag, mga minamahal. Napakaraming ilaw, mga minamahal. Napakaganda talaga na sambals po yan, mga minamahal, isang minahan. Kumplito po yan, mga minamahal. Wala kang inaalala, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Subayat ang buhay ko po, mga minamahal. Talagang ang buhay ko po talaga, mga minamahal, na sa akin lahat ng mga bisyo, mga minamahal. Na hindi pa ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat may reliyon din po ako. Dumadalo rin po ako dyan, sumisimba rin po ako, ngunit ilan oras lang po, mga minamahal. Nandun naman ako, mga minamahal, sa mga gawain na hindi kaya-aya, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan sa aking sarili ito, mga minamahal, na mangyayari ito, mga minamahal. Sapagkat dahil po sa aking bisyo, mga minamahal, ako po'y napahamak, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, napatrouble, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nang ako'y napatrouble sa kanila. Tamang-tama yung security, mga minamahal. Nakapkapan po ako, mga minamahal, isang baril, mga minamahal. Yun po ang sanhi, mga minamahal, pagkatalsik ko po doon sa dako po ng Sambales, mga minamahal. Ako po umuwi dito, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Mga bagay na yan, mga minamahal, ako po rin tawagin ng Diyos din pala. Kinahabagan po ako ng mahal na Panginoon sa gawain ito. Hanggang sa oras po ito, nagpapatuloy, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Sapagkat ang mahal na Panginoon ay nasa puso natin, mga minamahal, ang kaligtasan, mga minamahal. Lubos po akong binago ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Salamat din po sa mahal na Panginoon, ang kagalingan ng karamdaman ko po, mga minamahal. Migraine po ito, sakit ng ulo, mga minamahal. Pag sinumpong yan, minamahal, halos mabiyak po yan ang ulo ko, mga minamahal.
Yan din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Praise the Lord. Hanggang sa oras pong ito, nagpapatuloy sapagkat sa pagdaloy naroon po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabanalan. At wala rin akong kabanalan, mga minamahal. Ako po nakashoot pa niyan, mga minamahal. Nakabakser lang ako, mga minamahal. Nung panahon na yan, mga minamahal, nagpapalaki rin po ako ng katawan, mga minamahal. Alam niyo po yung barracks na yan. Mula 1 hanggang 9, kaya ko pong gawin yan, mga minamahal, sa aking kabataan noon. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga tinuruan po ako ng may kabanalan, mga minamahal, sa isip at puso sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating beloved pastor, mga minamahal, Aman ng ating pananampalataya, mga minamahal. Salamat po sa mga manggagawa. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na pato. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kung tayo pinakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, babaguhin po tayo. Mga minamahal, pagagalin yung ating mga karamdaman, yung kapayapaan, kagalakan, mga minamahal na nanggagaling po sa banal na Espiritu na mahal na Panginoon, na tunay po na hindi po mabibili ng anumang klaseng kayamanan, mga minamahal. Kayo po yung kagalakan po natin na hindi masayo galing sa Espiritu Santo, mga minamahal. Yun po yung nag-uudyok sa atin, mga minamahal, upang magpatuloy sa dakilang layunin na mahal na Panginoon, na ibig ng mahal na Panginoon tayo pong lahat, mga minamahal, magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Ay tumayo po tayo, mga minamahal, mabit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the hope and the
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Corazon Juan po. Mga minamahal, sundan po siya natin beloved Brother John Dumalandan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, pagpuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved, Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa turo at aral po na iniwan po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved Almeida Children. Sa ating pong mga beloved pastoral workers. Sa ating pong mga beloved elders. Sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran, maging po sa mga webcast viewers, magandang hating gabi sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na malulhati po na nakauwi po kami galing po ng Baguio. Kasi nung Lunes po, pumunta po kami ng Baguio kasi po yung aking manugang mga anak po. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay nanganak po na ng malulhati na isang malusog na lalaki po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na akala ko po, hindi pa po siya manganganak. So, ang akala ko po doon po ako mag-overnight at dadalo po ng linggo. Subalit, pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na naka-discharge na po nung Miyerkules. Kaya po kami pinaka-uwi na po. Kaya maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po, marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung pananakit po ng aking ulo, paninikip din na aking dibdib, maging po sa aking likod, saka yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, yung sakit ko po na anemic po na simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya, tinaglay ko po itong sakit ko po na bawal po magpuyat. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tinanggap ko po siya, napabautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking mga sakit ko po na bawal po magpuyat, na natuto po kami nag-overnight prayer. Alam niyo po, dito po ako pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala po akong ininom po na kahit isang butil na gamot. Sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating pong mga magulang sa mahal na Panginoon, naabot po ako ng kanilang panalangin. Kaya ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa taong din po yung nagkaroon po ako ng sakit po na ito po ay pasa-pasa po sa aking katawan. Ito po ay sign po ng leukemia. Siguro po sa tagal po ng panahon na nagkaroon po ako ng anemia po na natatalo po yung dugo ko na pula, nangunguna po yung puti. Kaya dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng pasa. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taong din po yung 1994 po. Sa kaabagan po, pinagaling po ako na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Inalis po yung mga pasapas sa aking katawan sa kaabagan po. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Simula pong taong yun, nagbilang po ako ng maraming taon na dinagdag po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasi po, doon po sa amin, barangay, mayroon din po akong kasabayan po na nagkaroon po ng sakit na gano'n. Siya po ay matagal na pong wala. Subalit ako po kinabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Dinugtungan po ng maraming taon po. Andyan po yung pinakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na kagalingan po, kalakasan po ng aking physical na pangatawan. Kaya ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na noon po bagaman, hindi po ako karapat-dapat na tumayo po. Subalit, andyan po, kahabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na maging po
binalik po rin ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon na bilang mag-aawit. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po ang pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking po mga minamahal na mga anak sa kanilang po mga trabaho po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papapalang niya. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Sister Corazon Juan sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Grabe kabuti ang ating dakilang Diyos. Tunay na mapagpala na mahal. Talagang ating dakilang Diyos ay kahit kailanman ay talagang hindi nagpapabaya. Amen. Praise the Lord. Buhat ng sila makakilala sa ating dakilang Diyos. Grabe, mga karamdaman na talagang pinagaling ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang nandun minamahal talaga yung grabing mga pagpapalang yan. Hallelujah. Ngunit ang mga bagay na yan ay patunay minamahal. Yan ay bilang patunay na nating nasumpungan ang buong katotohanan minamahal. Upang tayo talagang hindi mag-alinlangan minamahal. Talagang ibinigay ng ating dakilang Diyos yan. Mga grabing kapangyarihan na talagang sa gitna ng ating paglalakbay talaga minamahal, sa ating pagiging Kristiyano minamahal, yan ang magbibigay tibay na ating maaalala na sa bawat yugto ng ating paglalakbay minamahal at maalala natin na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na makapangyarihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Amen, praise the Lord, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating mga beloved instrumentalists, sa mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Tunay minamahal talagang isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po minamahal ay talagang patuloy na makinig. Lamang minamahal, talagang wag natin talagang paintulutan minamahal na talagang grabing pagpapala minamahal. Talagang yan ay talagang sa ating ikatatatag ng pananampalataya. Dahil talagang ang pagpapala ng Diyos sa bawat isa talagang iba-iba minamahal. Talagang iba-iba minamahal. At talagang tunay minamahal. Ang bawat isa talaga na mga patutong yan ay kailangan natin sa ikalalakas ng ating paglilingkod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ng Diyos. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Right, At double and honor and respect to our beloved parents in the Lord. Sa katawan po ng ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida, the end-time prophet of loving God, at maging din po sa pag-aalala sa turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging din po sa ang pagbati po sa mga beloved Almeida children, praise God, kanilang mga apo at mga manugang, praise God, hallelujah. At ganoon din po, aking pong binabati po sa ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, praise God. At maging din po sa Sisters Information, ang ngayong bilang niyang beloved daughter, Sister Vines Nier, praise God, purihin ang ating pinangmamahal na Panginoon. Maging din po sa lahat po na manggagawa sa ubas na natin pinakamamahal na Panginoon, mga awit, aking mga kapamanunugtog, praise God, purihin ang Diyos. At ganoon din pagbati mga minamahal sa ating mga ginigilo na taga-subaybay sa ating live webcast, praise God, sa Facebook at ganoon sa YouTube. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Isa pong dakilang pribilehiyo na aking pong muling pasalamatan at pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, praise God.
Tunay po mga minamahal, purihin po ang Diyos. At tunay pong minamahal, grabe pong pagpapala na ako po ay mapadako po sa tunay na gawain natin pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, please guys, hindi man po sumagi sa aking isipan mga minamahal na ako po mga minamahal ay makakarating sa gawain ito na ang tunay na Diyos mga minamahal ay ating pinupuri at sinasamba. Tunay po mga minamahal, please God, tunay po mga minamahal na isa pa ko sa mga kabataan at isa po sa mga kalalakihan mga minamahal na punong-puno po ng bisyo mga minamahal. Hallelujah. Puri ng Diyos mga minamahal at napakahirap ko pong tanggalin mga minamahal ang mga bisyong ito. Praise God. Hallelujah. Tunay po mga minamahal ang pagbabago sa aking buhay. Napakahirap pong iwasan mga minamahal ang mga bisyo. Praise God. Subalit mga minamahal, masabi ko po mga minamahal, isa po akong relihiyosong tao. Praise God. Hallelujah. Nagsisimba tuwing linggo mga minamahal, halos mga minamahal sa dako ng Metro Manila mga minamahal, halos lahat po ng mga malaking simbahan mga minamahal, ako po mga minamahal nagsisimba. So balit mga minamahal at wala pong pagbabago, magulo ang aming buhay, magulo po ang aming tahanan at katunayan po mga minamahal, praise God, isa rin po ako mga minamahal sa kami po pabrika mga minamahal ng isang broken family, praise God, hallelujah. Purihin ng Diyos mga minamahal, aking mahal na ama mga minamahal, tunay po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, napakarami po namin mga kapatid, praise God, sapagkat tunay po mga minamahal na grabe po ang pagkababairo ng aking mahal na ama. At tunay po mga minamahal, praise God, dahil aking mahal na ina mga minamahal, naisipan na lang po mga ibang bansa mga minamahal dahil sa kaguluhan ng pamilya. At tunay po mga minamahal, aking mahal na ama, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po ang pambababae, mga minamahal, praise God, at tunay po na ang aming tahanan mga minamahal ay magulo mga minamahal. Kami po ay lumaki mga minamahal doon po sa aking mga tiyahin mga minamahal na tunay po mga minamahal. Wala pong nagis ng pagmamahal, pag-aaruga ng isang tunay na ama. At alam niyo po mga minamahal, praise God, nandiyan po nalulung po ako sa masamang bisyo sapagkat mga minamahal, praise God, hallelujah. Akala ko po dito sa Pangasinan mga minamahal, nandito mga minamahal ang bisyo, praise God, na napakarami subalit mga minamahal. Mas lalo pala akong nalulong mga minamahal. Ako po ay nasa Metro Manila ng mga minamahal sapagkat doon po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nakaranas po kami minamahal ng gumamit ng pinagbabawal na gamot, praise God. At ganoon din magtulak din po kami mga minamahal ng pinagbabawal na gamot, praise God. Tunay po mga minamahal, hindi lang po yan mga minamahal. At dahil nga po nagkaroon po ako ng trabaho mga minamahal at naubos po aking sweldo mga minamahal. Sa mga disco, mga minamahal, sa mga beer house, praise God. At naranasan ko mga minamahal, halos tuwing Sabado, nandiyan po ako sa dako ng ermita, mga minamahal, sa mga disco houses, sa mga beer house. At tunay po mga minamahal, nandiyan po sa mga pupulang ilaw, mga minamahal, ang yung abang lingkod. Nung araw, mga minamahal, praise God. Subalit, purihin ng Diyos, mga minamahal. Kami po ay halos tuwing linggo na sa simbahan, subalit wala pong pagbabago ang aming buhay. At napakabuti ng Diyos mga minamahal at ako po mga minamahal padako sa gawing ito mga minamahal, isa pong kapatiran nag-share po sa akin mga minamahal na tunay po mga minamahal aking pinaunlakan sa dako po ng Balichis, praise God. Tunay po mga minamahal, overnight prayer po ito mga minamahal, praise God, hallelujah. Nakita ko mga kapatiran mga minamahal, praise God, nandiyan po nag-iyakan, naglulundagan. Alam niyo pong minamahal, ang tingin ko sa mga kapatiran dito mga minamahal, sila po yung mga baliw mga minamahal. So balit mga minamahal, praise God, tunay po mga minamahal, ako pinag-obserba at ako po tuloy-tuloy mga minamahal na sumamba mga minamahal sa gawain ito at patuloy mga minamahal hanggang sa ako mag-decide na magpabautismo mga minamahal, praise God. At patunayan ko po ang sarili mga minamahal natin dito po ang Diyos na totoo, nagbabago ng buhay. Mga minamahal, praise God. Alam niyo pong minamahal, praise God, namalay ko ang sarili mga minamahal, umabot ako 10 taon mga minamahal, nakita ko aking sarili mga minamahal, ako nagbago, nawala ko yung mga bisyo, praise God, hallelujah. Kami po mga pinagpala, nagkaroon ng kapayapaan, nadala ko po mga aking mga loved ones dito sa gawain ito mga minamahal, praise God, kami sama-samang naglingkod sa Kanya mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, nanditong pagbabago ng buhay, nanditong pagpapala. At hanggang umabot pa ako mga minamahal almost 30 years sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. At apat na dekada na po ako sa gawain ito mga minamahal, praise God. Purihin ng Diyos mga minamahal. Niluwalhati ko ang Diyos mga minamahal. At tunay po nandiyan ang kalusugan, pagpapala, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At grabe pong himala, grabe pong pagpapala. Mga minamahal. At isa rin po kong
Papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, magamit din po sa gawain ito mga minamahal. At tunay po mga minamahal ay naranasan ko po kung paano po ang pioneering ng church mga minamahal nung ang gawain ito mga minamahal. Praise God, hallelujah, bilang isang manunugtog mga minamahal, sapagkat nga nung araw mga minamahal, dahil sa akin pong first love sa ating pinakamamahal na Panginoon, alam niyo pong minamahal, nagpagamit po ako sa gawain ito mga minamahal bilang isang mga awit, bilang manunugtog mga minamahal. At tunay po mga minamahal kung saan po kami nakakarating mga minamahal sa Luzon, Visayas at Mindanao mga minamahal bilang isang manunugtog mga minamahal. Nandito po lahat ng himala, pagpapalan ng Diyos mga minamahal, mga bulag, nakakita ang mga lumpo, nakalakad. Grabing himala mga sa mga krusada. At isa rin po ko mga minamahal sa pinagpalan ng Diyos nung araw mga minamahal, sapagkat alam niyo po mga minamahal. At dahil nga po sa nung araw mga minamahal, gahol po sa mga musician mga minamahal. Alam niyo pong minamahal, praise God, galing po ko mga minamahal sa pamilya po ng mga musician mga minamahal nung araw, praise God. Aking mahal na lulo mga minamahal, mga manunugtog mga minamahal, praise God. Tumutugtog po kami mga minamahal sa mga kasanlibutan. Alam niyo po nga, pagdating nung ako po yan, nasa gawain ito mga minamahal, tunay po mga minamahal, ibang-iba po ang mga tugtugin mga minamahal, praise God. Hindi po ako makarelate mga minamahal, praise God. Alam niyo po nung araw mga praise God, hallelujah. Ang sabi po nating beloved pastor mga minamahal, ako po i-assign mga minamahal sa dako po ng kabanatuan. Ang sabi ko sa ating beloved pastor mga minamahal, beloved pastor, hindi ko po alam yung mga makalangit at tugtugin, sapagkat mga minamahal, yung pong mga tinutugtog po namin sa libutan mga minamahal, yung mga sanlibutan awitin. Alam niyo po mga minamahal, isa po ako sa pinatungan ng mga pastor mga minamahal, nilihas po niya. Sabi po niya, maiwan ka sa kabanatuan, dito ka, magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga napakapuri ng Diyos mga minamahal. Ako po mga minamahal, naiwan po sa dako pagkatapos ng krusid ng kabanatuan, naiwan po ko doon mga minamahal at mga minamahal, kabagan ng ating mahal na Panginoon. At unti-unti po kong tinururan ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkaloban ng talento, na tumugtog mga minamahal, praise God, at purihin ng Diyos mga minamahal. At tunay po mga minamahal, nagpupuri ako sa pinamamahal na Panginoon, sapagkat mga minamahal, tunay po ang Diyos ay tumutugon ng mga panalangin. Ang aking mga loved ones, mga minamahal, pinagaling kanilang karamdaman, aking mahal na kapatid, mga minamahal, at ganun po aking mga mahal na ina, at tunay po mga minamahal, purihin ng Diyos mga minamahal, pinagpala po mga minamahal aking mahal na ina, sapagkat mga minamahal, pinagaling ating pinakamamahal na Panginoong lubusan. Siya po ay naoperahan mga minamahal ng isang colon cancer mga minamahal, praise God, diyan po sa dako ng Region 1. Alam niyo po mga minamahal, pinaback up po namin sa dako ng Metro Manila, sapagkat mga minamahal, grabe po mga minamahal, talaga pong dying na po aking mahal na ina. Alam niyo po, napakabuti ng Diyos. Siya po yung nakasurvive mga minamahal at malusog na ngayon mga minamahal. Malakas aking mahal na pagpurihin ng Diyos. Mga minamahal. Hallelujah! At grabe po mga minamahal. Ganoon din po aking malasawa mga minamahal. Praise God. Nandiyan po ang kagalingan. Alam niyo po mga minamahal, sa dako po ng Cebu City mga minamahal. Aking patuto po mga minamahal. Tunay po mga minamahal. 4 na buwan na po mga minamahal, sa kanya pong sinapupunan, patay na po ang bata mga minamahal. Praise God. Hallelujah. At tunay po mga minamahal. January 1, mga minamahal, tinakbo ko po siya sa dako ng Vicente Soto Hospital, sa dako ng Cebu City, mga minamahal. Ang sabi sa akin ng mga doktor, kailangan po siyang raspahin, mga minamahal, sapagkat wala na pong beating yung pong bata sa kanya, sinabuhan po ng mga, talaga pong patay na po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, wala po akong ibang ginawa, kundi nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po nag-ayuno, habang nasa hospital po ako, nagpupuri po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, ang sabi po na aking mahal na asawa, praise God, pauwi na lang tayo. Sabi niya, hindi na ako magpaparas pa. Ang sabi niya, bahala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, praise God, inuwi ko po aking may bahay mga minamahal. Pag uwi namin sa bahay mga minamahal, tunay po mga minamahal, pumasok po siya sa CR mga minamahal. Biri mo yung mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga minamahal. Lumabas po, napakaraming dugo mga minamahal. Kasama na po yung baby mga minamahal na inyo pong nilabas, praise God, na hindi po, wala pong gamot mga minamahal, wala pong raspang nangyari. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, purihin ng Diyos mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, aking mga anak, nandiyan pong pag-iingat ng Diyos. Nandiyan din pagpagpala mga minamahal. Dinala ko ang aking mga anak doon po sa dako ng Cebu City, praise God, hallelujah. Nung kami po mga minamahal, ma-assign po sa dako ng Cebu mga minamahal, aking pong panganay mga minamahal, yan po ay grade 6 mga minamahal, hanggang siya po ay makatapos mga minamahal ng kolehiyo sa dako ng Cebu. Grabe pong pagpapala, sapagkat mga minamahal, praise God, doon po sa kanilang school mga minamahal,
doon po sa nung siya po mga minamahal ay magkulisyo mga minamahal, tunay po na grabe pong higpit ng eskwelahan na yan mga minamahal. Isa pong Catholic school mga minamahal, bawal po sa kanilang nakapalda mga minamahal, praise God. Gusto po nila mga minamahal nakapantalon ang mga estudyante. Alam niyo po mga minamahal, isa pong mayroon pong subject ang aking anak mga minamahal na kailangan po siyang magpantalon mga minamahal. Yung pong PE mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kami po mga minamahal kumuha po ng isa pong recommendation galing po sa simbahan, praise God, na tayo po ay sumusunod sa kabanalan na pananamit. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ito tinanggap po ng eskwelahan mga minamahal. Alam niyo po minamahal, ipinilit po namin mga minamahal ang kabanalan. Ang kabanalan mga minamahal ay kailangan po natin sundin. Alam niyo po mga minamahal, sa aklat po ng Deuteronomy chapter 22 verse 5, ang pananamit mga minamahal, kailangan po ang babae hindi po pwedeng manamit ng kasut ng panlalaki. Yung pong pinaliwanag namin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, mga pari po mga minamahal, napakatigas mga minamahal. Yung pong direktor mga minamahal, mga pari talaga mga minamahal. Talagang ang gusto nila talaga ng mga estudyante mga minamahal, bawal po talaga sa kanilang magpalda pag-araw yung pong isang subject nila mga minamahal. Bilhin mo, aking malanak mga minamahal, praise God, tunay po na kami pananampalataya na nalangin. Kami po na beloved wife mga minamahal, kami po mismo ay pumunta sa eskwelahan, nakiusap po kami mga minamahal sa mga tatlo po mga minamahal, direktor mga eskwelahan mga minamahal, nakiusap po kami na kami po taga Jesus Miracle Crusade, kami po ay namumuhay na may kabanalan. Alam niyo po, sabi po nila, saan natin mababasa yung pananamit na yan? Isa pong teacher mga minamahal, yung pong sa eskwelahan po ng mga pari mga minamahal, ibinasa po namin sa kanila, pinaliwanag namin mga minamahal, yung pong chapter Deuteronomy chapter 22 verse 5 mga minamahal. Binasa po niya mga minamahal sa doon po niya nakita. Mayroon palang ganitong salita ng Diyos. Ang sabi niya mga minamahal, bakit di ko alam? Alam niyo pang minamahal, nahipo po sila mga minamahal, aking malanak mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal na bagamat nakapalda mga minamahal, pinayagan po nila, praise God, hallelujah, na mga minamahal pumasok sa eskwelahan, mga minamahal. Alam niyo po yung kabanalan mga minamahal, kung ating pamuhay ito mga minamahal, sumunod po tayo sa salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Alam niyo po, sabi po ng eskwelahan ang aking anak mga minamahal, lawbreaker daw siya ng eskwelahan. For the first time daw mga sa eskwelahan na yun mga minamahal. Yung San Jose Recoletos mga minamahal sa dako ng Cebu City mga minamahal. Isa pong Catholic school mga minamahal. Sikat na eskwelahan po ito mga minamahal ng mga kolehiyo mga minamahal. Sabi po sa aking malanak, lawbreaker daw siya mga minamahal. Sapagkat sa kauna-unahan daw po ng mga minamahal estudyante, ang Jesus Miracle Crusade daw po mga minamahal, hallelujah, ang nag-break mga minamahal na kanilang law, mga minamahal, kanilang batas. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, totoo po ang Diyos natin mga minamahal. At tunay po na hinipo mga minamahal, ang mga pari mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pinayagan po nila aking mahal na anak mga minamahal na makapasok doon po sa eskwelahan na yon. Purihin ang Diyos. At ganoon din po mga minamahal, aking pasalamatan din mga minamahal, isang patutuwa sa aking mga anak, mga minamahal, noong pandemic mga minamahal, praise God, hallelujah. Sapagkat mga minamahal, siya po ay nag-opisina mga minamahal sa isa pong malaking kumpanya rin po mga minamahal ng mga developer mga minamahal sa dako ng Cebu. Sapagkat ang aking malanak isa pong accounting mga minamahal. Alam niyo pong minamahal, isa pong kumpanya mga minamahal, halos umabot po ng 400 plus ang mga empleyado. At tunay po mga minamahal ng pandemic mga minamahal, lahat po required po ang vaccine mga minamahal. At napakabuti ng Diyos mga minamahal. Alam niyo po halos lahat ng empleyado, mga minamahal, mga supervisor, matataas po sa kanya mga minamahal, sila po yung nagpabaksin. Pero alam niyo mga minamahal, buhay ang Diyos mga minamahal. Aking mga anak mga minamahal, praise God, hallelujah. Ini-request po niya na work from home siya mga minamahal, mag-work from home na lang siya po siya mga minamahal. At pero kailangan po niya mga minamahal na talagang magpabaksin. Talagang hindi po siya pinayagan mga minamahal na talagang kung hindi po siya magpapabaksin mga minamahal, siya po tatanggalin sa trabaho. So balit na nampalataya po aking mga anak, praise God, na hindi po talaga siya magpapabaksin. Alam niyo po mga umabot ang punto, 2 buwan, mga minamahal, 3 buwan, mga minamahal, talagang nandyan na po ang nandyan na po mga minamahal na talaga pong mayroon na pong sa kanya na pag nagpapaksin mga minamahal, binigyan siya ng ultimatum, siya po tatanggalin mga minamahal, bagamat naroon na po sa kanyang trabaho mga minamahal. Alam niyo po, praise God, hallelujah,
Siya po mga minamahal talagang nanalangin at nampalataya sa mahal na Panginoon na 100% di talaga yung pabaksin. Alam mo, dalawa po sila mga minamahal sa empleyado, mga minamahal din na pabaksin. Yung isa po mga minamahal, member po ng isa pong sekta rin mga minamahal ng isang born again at Trinitarian. So balit mga minamahal, yung ultimatum ng isang kumpanya, binigyan po siya ng notice mga minamahal na pag hindi siya pabaksin at tatanggalin sa trabaho. Alam mo, yung isang katrabaho niya po mga minamahal, nagpabaksin talaga mga minamahal. So balit, aking mahal na anak mga minamahal, pilitin man talaga, di talaga magpabaksin talaga purihin ng Diyos. Hanggang sa mga minamahal, pumayag na rin po ang kumpanya na bagaman wala pang baksin mga minamahal. Pinapasok sa trabaho mga minamahal, praise God. Napakabuti ng Diyos. Ang sabi sa kanya mga minamahal, ganito na lang gawin mo. Every monthly, mag-report ka na lang sa amin, tapos sa bahay ka na lang magtrabaho. Napakabuti ng Diyos mga minamahal. Praise the Lord. Grabing Hallelujah. pagpapala mga minamahal, tayo susunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lang po yan mga pagpapala mga minamahal, kami po pinagpala sa isang negosyo po sa dako ng Cebu City mga minamahal. Alam niyo po mga President, hallelujah. Isa po akong electronic technician mga minamahal, praise God, hallelujah. May negosyo po ako sa dako ng Cebu City, praise God, hallelujah, ng almost 10 years mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, grabe po ang pagpapala ng Diyos. Ang sabi ko sa mahal na Panginoon, pinagpala kami sa negosyo, subalit mga minamahal, ang aming time mga minamahal, linggo na lamang po ako nakakadalo sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon, praise God. Nandiyan po mga minamahal na talaga pong nandun po ang grabe pong busy, mga minamahal sa balit, mga minamahal. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung ako po mga minamahal ay na-atake po mga minamahal nung ako po mga minamahal, na-atake nung 2013 mga minamahal. At tunay ko, sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, bigyan mo kami ng negosyo na kami po ay hindi makapagliban, kami po mahal na Panginoon ay makadalo ng 3 times a week. Alam niyo po mga President, napakabuti ng Diyos. Binigyan kami ng negosyo ng ating pinakamamahal na Panginoon na open, makadalo po kami ng 3 times a week. Praise At the Lord. tunay po mga Hallelujah. minamahal, pinagkaloob ng Diyos, mga minamahal, ng marami pong pagpapala. At ganoon din po mga minamahal sa negosyong ito, mga minamahal. Nagsimula lamang po kami minamahal sa isang branch sa Valit, mga minamahal sa patuloy ng pagbibigay, pagtatapat. Ito po ay pinagkalooban kami ng mga Panginoon, 4 na branches man ang mga purihin ng Diyos, mga Praise minamahal. the Lord. Hallelujah. At Hallelujah. napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sa pagbibigay. Nandiyan po ang nandiyan po ang pagpapala ng Diyos, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, lahat po ng mga nakmal sa saway natin pinakamamahal na Panginoon. Purihin ng Diyos, mga minamahal. Aking patuturin pong manamahan sa aming pong pagtatapat mga minamahal. Tunay po na kami po ay pinag-ingatan natin pinakamamahal na Panginoon. Doon po sa dako ng binalunan mga minamahal. Tunay po mga minamahal, pababaksak po kami mga minamahal ng aming pong produkto. Kami po mga minamahal, pababaksak po ng trailer truck mga minamahal ng tabla mga minamahal sa dako ng binalunan mga minamahal. Praise God, hallelujah. Birin niyo po mga minamahal, purihin ang Diyos. Naiwan po ng aking mahal na pamangkin mga minamahal, yung pong bag mga minamahal na kinalalagyan po ng aming pambayad mga minamahal, purihin ng Diyos mga minamahal. Naiwan po niya sa may tricycle mga minamahal. Grabe pong namin, pagkusumamo namin sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, malaking halaga, praise God. Tunay po mga minamahal sa aming panalangin, sa aming pong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, nahipo po mga minamahal yung tao mga minamahal. Ibinalik po sa amin mga minamahal yung pong bag mga minamahal na doon po nakalagay yung malaking pera mga minamahal yung pambayad. At grabe po mga minamahal, pagkapalan ng Diyos sa ating po pagtatapat, nandiyan po mga minamahal sa sawi ng Diyos na lahat mga nakmal. At tunay po mga minamahal, grabe po ang aming pong pagpapala, grabe po pag-iingat at akin na pong ibinabalik. Ang lahat po ng kapurihan, nagkapasalamat, pagkatakila, pagpupugay, ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat, Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Dumondon sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyan magpala at mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kapag lalo't ikaw ay tapat na mahal. At sabi nga ng ating beloved ordained preacher, talagang pag ikaw ay tapat, triple blessing ang pagpapalang yung tatanggapin. Sabi nga na rin po ng banal kasulatan, pagpapalain ka sa material, physical, lalo tigit sa spiritual na bagay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal talagang hahabulin ka talaga ng mga pagpapala. Kagaya na lamang ng mga kapatid, maging yung kanilang nawalang mga pagpapala. Minamahal talagang babalik at babalik na mahal. Talagang sasawayin talaga ng pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng mga mananakmal. Hallelujah. Maging yung ating
panlulupaypay yan ay mananakmal din minamahal. Talagang aalisin ng dakilang Diyos yan. Talagang poprotektahan ka ng pinakamamahal na Panginoon. Yung ating panghihina sa ating paglilingkod, yan ay mananakmal minamahal. Talagang pag-iingatan ka ng ating dakilang Diyos. Yan ay mga bagay na talagang dahil sa pananalangin ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din kabalikat ng mga manggagawa na patuloy na dumadalangin para sa atin. Talaga hindi sila nagsasawa. Kaya ganyan grabe na lamang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Maging ating talagang mga pangalan minamahal, nandiyan nakalista minamahal, upang sa araw-araw ng ating paglilingkod minamahal, tayo pag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo magkasabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po with the bad choir. Amen. Praise the Lord. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ang dumi na mahal talagang dakilang Diyos. Talagang mapagpalang Diyos. Na talagang lahat ng bagay ay kanyang ibibigay na mahal. Lalo na kanyang sarili na mahal. Talagang tayo hindi iniwanan natin dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayong gising na mahal. At upang dyan ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. At atin na pong binibigay buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister John Ellen Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved elder, ating beloved brother Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paghulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Weldy E. Almeda, at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maihayag ang mga kabutihan, mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dumadalo rin po noon sa ibang born-again Christian po mga minamahal sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon, mga minamahal. At ako po ay nagtataka po sa aking sarili dahil bagamat ako po ay dumadalo sa gawain iyon, mga minamahal, nandyan pa rin, mga minamahal, ang aking mga karamdaman, walang pagbabago ang aking buhay, mga minamahal, walang kapayapaan ang aking puso't isipan, mga minamahal. Kaya ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan po sa Kanya, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nanirahan po kami ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan, mga minamahal, meron po kaming isang kapatiran po natin, mga minamahal, na
ako po ay palagi po niyang sinisiran mang minamahal. Lagi po siya nagpapatutuo po sa akin at ako po ay na-bless mang minamahal sa kanya mga patutuo kasi po yung mga kanya mga patutuo hindi ko po narinig doon sa aking pinanggalingang gawain mang minamahal at talagang bless na bless po akong minamahal at sabi niya po sa akin, alam mo mahal na kapatid, kapag doon sa aking dinadaluhang gawain, ang Diyos doon ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao, sabi niya. Kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo, minamahalong na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito. Hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal. Kasi po, noon po ako po ay marami pong karamdaman. Nagsapir po ako sa sakit po sa baga mga minamahal. Na ginamot ko po ito, ngunit hindi po ako gumagaling sa gamot mga minamahal hanggang sa nagsawa po ako ng pag-inom ng gamot. Hindi po alam ng aking mahal na lola na hininto ko na po ang pag-inom ko po ng gamot kasi umiinuman ako ng gamot, maminamahal, wala pa rin kagalingan ng aking karamdaman. Kaya nagtataka po ako, maminamahal. Babalik-balik din ang aking sakit sa baga, maminamahal. At nadagdagan pa po yun ng almoranas, maminamahal. Naging acute na rin po ito, maminamahal. Kasi pag nagdudumi po ako ng excuse po sa mga kumakain, ito po ay makasama na po dugo, maminamahal. At hirap na rin po ako talagang magdumi noon, maminamahal. Hindi na po normal. At nagkaroon din po ako ng tonsillitis, mga minamahal, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang itong mga minamahal, dumarating po yung time na ako po ay na-hospital dahil yung pong aking lalamunan, ito po ay nagkakaroon po ng nana, mga minamahal, na infection na po ito, mga minamahal. Meron din po akong masakitin na ulo, yung back pain, mga minamahal, yung aking dibdib laging sumasakit din po, mga minamahal, dahil nga po sa sakit ko po sa baga, mga minamahal, at may UTI din po ako. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, na grabe nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na lagi po ako nanghihina, yung palaging sumasakit po ang aking sikmura na lagi po ako nakahiga noon, mga minamahal, hindi po ako nakakapagtrabaho, mga minamahal. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito. Hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na sumama po sa kanya. At ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat po ng aking mga karamdaman sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga magagawa. Lahat po yan po ay pinagaling po ng gradually na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mang minamahal, ako po ay natutuloy noon na uminom. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, maminamahal, kahit na po ako ay may asawa na, maminamahal. Nakikipag-inuman ako noon, natuto rin akong magsugal. Tumataya din po ako sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nung ako ay maglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Sa hindi pa po nakakarinig po ng aking patutuo, maminamahal, nais ko rin pong sariwain yung isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, maminamahal, na noon. Nagkaroon po siya ng sakit po na pasma na halos ikamatay na po niya ng minamahal. Dumating, nung siya po ay namamasada at umuwi po sa amin, naligo po ng pagod. Nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, maminamahal. At nung hindi na po niya halos makayanan po yung karamdamang yan, maminamahal, sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po siya, lalo pong lumala po yung, hindi po siya gumaling, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naisipan ko po, maminamahal, na dalhin po siya dito, araw po yun ng Miyerkules, maminamahal. At siya po ay nakahiga na lamang noon sa isang kama na kung hindi po namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad, maminamahal. At nung time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga time na yun, minamahal, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo pong aking beloved husband na noon. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministry ito dahil talagang naghihimala siya, maminamahal, dahil nung
binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatiran, nakaupo na lamang sa isang upuan, maminamahal. After na mabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magagawa, instant po siyang pinagaling at pinalakad Praise po the ng Lord! ating pinakamamahal na Hallelujah! Panginoong Hesus. Kaya din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mahal na anak na si Sister Jamil, mga minamahal, dahil nung kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, 3 taon gulang pa lamang siya nung mga minamahal. Nagkaroon po siya ng cyst po, mga minamahal, dito po sa dibdib na kasing laki na po ng butil po ng mais, mga minamahal. Na kapag ito po ay aking hinihipo, mga minamahal, ito po ay masakit, mga minamahal. At hindi ko po yun ipina-check up sa doktor, maminamal, bagkus kami po ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nampalataya sa Kanya, maminamal, at lagi ko po siyang ipinapalihas. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang Kanyang sis sa dibdib, maminamal, yan po ay tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maminamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman, maminamahal, na noon ako po ay nagsuffer din po ng sakit po sa puso, mga minamahal, at na lamig sa buong katawan, at na mataas na dugo, mga minamahal. Ako po ay nagkaroon din ng high blood, mga minamahal. Noong taon 2004, mga minamahal, ako po ay umuwi po sa aming probinsya, mga minamahal, buwan po ng April. Doon ko naramdaman, mga minamahal, itong aking sakit sa puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako tutungo, mga minamahal. At naisipan kong tumawag dito, mga minamahal, at nakausap ko po noon si Ate Marilis, mga minamahal, at ako po ay nagpa-back up prayer, mga minamahal, kasi po yung aking sakit sa puso, mga minamahal, halos talagang hirap na hirap po ako, mga minamahal, na huminga, mga minamahal, parang ang pakiramdam ko po sa aking sarili, mga minamahal, ako po ay nauupos na kandila, mga minamahal. At ang sabi niya po sa akin, mga minamahal, nung time na yun, na magsisi, sabi niya po sa akin, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung halos hindi ko na po talaga makayanan ang aking karamdaman na itong, mga minamahal. Talagang nawala na po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil hindi na po ako nakakadalo noon sa ating banal na gawain, mga minamahal. Nagpadala po ako sa aking mahal na ama sa isang ospital, mga minamahal. Doon, mga minamahal, ako'y ginamot, mga minamahal, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal, bagkus lalong pong lumala po yung aking karamdaman. At yun po ay nadagdagan po ng lamig sa buong katawan, at ako po ay nagkaroon din ng high blood, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, tumawag po sa akin ang aking beloved husband. Ang sabi ko po sa kanya, sunduin na niya ako doon sa aming probinsya, kasi po hindi ko na po talaga kaya yung aking karamdaman. Inuwi niya po ako dito, mga minamahal. Balot na balot po ako ng lamig, mga minamahal. Dumating po yung punto, mga minamahal, na hindi ako talaga na makakain. Hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili, mga minamahal, parang nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Ngunit, nandyan ang pagsusumamo ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humihingi po ako ng kapatawaran, mga minamahal, sa lahat po ng aking mga pagkukulang ko po sa Kanya, mga minamahal. At nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po talaga na pag tayo tinawag at pinilan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, gagawa po siya ng paraan upang tayo manumbalik po sa Kanya, mga minamahal. Patunay po talaga, mga minamahal, na tayo mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ayaw po niya na tayo mawali po sa Kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, dumating po sa akin yung paglilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noon po, mga minamahal, ginamit po ng kaaway ang aking beloved husband, mga minamahalin. Talagang hindi po niya kami binibigyan po ng pamasahe, mga minamahal, para hindi po kami makadalo dito sa ating banal na gawain, dahil siya po ay nanguusig po sa amin, mga minamahal. Kasama ko po ang aking mga anak noon, mga minamahal. Ngunit, nandyan po, mga minamahal, ginamit ko po ang pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil alam ko ang Diyos, hindi po kami pababayaan po, mga minamahal. Alam niyo po, dumadating po ang araw, mga minamahal, na bago po kami ng aking mga anak, mga minamahal, umalis sa aming bahay. Naalala ko na, mga minamahal, ako po'y nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, gusto ko pong dumalo sa iyong banal na gawain. Nawahipuin mo po yung mga driver, doktor, na
aming masasakayan para kami po ay pasakayin po ng libre. Dahil po ng maminamahal, 3 beses kami sasakay mga minamahal para kami makarating dito sa banal na gawain. Tunay napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, kapag naglalakad kami ng aking mga anak, mga minamahal, papuntang Bayambang noon, mga minamahal, nandiyan na po ang bus, mga minamahal, talagang bilang tao talaga, mga minamahal, dumarating yung kinakabahan na ako, mga minamahal, kasi po talaga noong mga time na yun, napakahigpit po talaga, mga minamahal. May mga inspector po talaga na umaakit sa bus noon na hindi ka talaga pwedeng pasakayin, mga minamahal. Alam niyo po, nakikiusap talaga ako sa mga konduktor. Sabi ko, Mama, pwede pong sumakay papuntang San Carlos. Wala po kaming pamasahe, sabi ko sa konduktor, mga minamahal. Dadalo lamang po kami sa banal na gawain ng mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po, minamahal, sabi po ng konduktor, ay hindi pwede kasi may mga inspector, mawawalan kami ng trabaho. Ngunit napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. Kasi po yung driver, narinig niya po, sabi niya, pasakayin mo na, ako na magbabayad. Talagang purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May time din po, mga minamahal, na nakikiusap po ako sa konduktor, mga minamahal. Ngunit ayaw akong pasakayin, mga minamahal. Ngunit narinig po ng isang pasahero, mga minamahal. Sabi ko, Mama, pwede sumakay po. Papunta po kami sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus. Wala po kaming pamasahe. Ngunit ayaw po kaming pasakayin, mga minamahal, sa bus. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil yung pong ali, mga minamahal, na nakasakay po sa bus, sabi niya, pasakayin mo na, ako nang magpabayad. Sabi po niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung sumakay na po kami, kasama ko po yung aking mga anak, mga minamahal. Sabi niya, ito yung pera, wag na kayong maglalakad pa uwi. Napapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan niya po sa aming buhay. Alam niyo po, minamahal, hindi ko po tinignan, mga minamahal, ang kahirapan yan, mga minamahal, pagkus nagpatuloy kami sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam ko, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, nung pagkatapos po na mamatay po ang aking, nung kinuha po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved husband, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, bigyan mo naman po ako ng hanap buhay na hindi po ako makaka-absent sa iyong banal na gawain, na makakadalo po ako ng 3 times a week sa iyong banal na gawain. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa unang panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa, binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng hanap buhay, mga minamahal, na kami po ay nakakadalo po ng aking mga mahal na anak sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil totoo po ang pagbibigay, mga minamahal, susi po ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kahit minsan talagang walang-wala na kami, ngunit hindi ko ipinagkakait ang para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos. Dahil, mga minamahal, mayroon po akong mga anak, mga minamahal, na nag-aaral, mga minamahal. Yung po isa, kolehiyo, mga minamahal, at 2 high school, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang kanilang pag-aaral, mga minamahal, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking kaagapay, mga minamahal, sa pagpapaaral po sa Kanya, hindi po kami pinababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung aking karamdaman noon, mga minamahal, na lamig sa buong katawan, yung aking high blood at aking sakit sa puso, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, sa patuloy ko pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
at sa pananampalataya sa kanyang minamahal at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking mga karamdaman na yan ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, patuloy kami ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, ganyan din pong aking mga anak ng minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit at salamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kahit sa oras na tayo pinili, tawagin ang ating dakilang Diyos upang maglingkod sa kanya, mga minamahal. Amen. Tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala. Bakit, mga minamahal? Anumang problema meron tayo, anumang karamdaman meron tayo, mga minamahal. Sa oras na tayo tawagin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang mga problema, mga karamdaman na yan, mga minamahal, amen, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At habang nananatili tayo sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, habang tayo nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, anumang dumating sa ating mga buhay, kahirapan, pag-uusig man, lahat ng klase ng mga pagsubok, mga minamahal, amen. Nananatili tayo, mga minamahal, amen. Hindi tayo pababayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus, amen. Pagsubok lamang yan, mga minamahal, amen. Gaano man kalaki ang mga pagsubok, problema natin, mas malaki ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Mas makapangyarihan, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Manampalataya lamang tayo, mga minamahal. Patuloy lamang tayong maniwala. Amen. Believe, mga minamahal. Faith, mga minamahal. Yung pananampalataya, gamitin natin. Sabi nga po, mga minamahal, iakbang natin yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Sa oras na sila'y dadalo sa gawain ng malapit noon, wala silang pamasahe. Isa yan sa mga pagsubok, mga minamahal. Amen. Balit sabi nga po, mga minamahal, amen? Kapag tayo po ay nagsisikap, talagang gusto natin, desire ng puso natin, mga minamahal, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, walang sino mang makahahadlang, mga minamahal. Desire ng puso, mga minamahal, trabaho man, amen? Ano mang klase ng trabaho yan, mga minamahal, kapag dinesire ng puso mo, dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, amen? Sa ayaw at sa gusto ng boss, kahit sabihin ng boss mo, alisin kita sa trabaho, babawasan ko ang sahod mo, ang desire ng puso mo, paglingkuran ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Baliwala sa iyo yan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat mawala na lahat. Amen. Mawala na tayong trabaho, mawala na tayong mga minamahal ng mga hanap buhay, basta't huwag lang mawala ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat mawala man ang mga trabaho, mga minamahal, mawala man negosyo, mga pinagkakakitaan, habang nandyan ang mahal na Panginoon, lahat ng nawala dahil sa paglilingkod natin sa mahal na Panginoon, papalitan niya ng doble ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly beloved honorable evangelist pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at sa alagi po nating inaalala, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, beloved preacher, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Bubulyan, at ating pong beloved Ate Vinechill, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong binabati, mga
mga minamahal ng happy birthday. Amen. Ang ating pong mga beloved elders, beloved brother Deo Rodriguez, and beloved brother June Amaro. Happy birthday po mga minamahal. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Pagpalain po kayong lubos ng ating dakilang Diyos, mahabang buhay, kalakasan, kalusugan. Amen. Na patuloy kayong panghawakan ng ating dakilang Diyos, gawing mainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Tayo po muna tumayo, ating munang awitan na ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. Halina, umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan, sa himig na awit di mabibilang. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan. Umawit sa kagalakan, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on.
Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My there is Jesus bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay talagang magsikap po, mga minamahal. Amen, na tayo po'y manatiling gising, mga minamahal. Amen. Sapagkat mga minamahal, amen, hindi po baliwala yung ating pong ginagawa. Amen. The more na nagsasakripisyo po tayo, mga minamahal, mas lalong nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda ating pong beloved elder, mga minamahal, ating pong beloved Brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa mga nais mag-alay po, mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Tayo lang po ay makipag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalist, mga minamahal. Amen. Upang makuha po yung ating pong tamang tiyempo, yung key ng ating pong mga awitin, mga minamahal. Upang maging mas maayos, amen, yung ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang iyong abang lingkod ay nagpupuri at nagpapasalamat po, mga minamahal. Amen. Sapagkat nung Miyerkules nga po, mga minamahal. Amen. Isang iyong abang lingkod sa kinahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nagsagawa. Amen. Sa funeral service, mga Bible study po, mga minamahal. Amen. At sabag ng ating dakilang Diyos, naging pong talagang maluwalhati na iraos yung Bible study po, mga minamahal. Amen. At talagang marami po ang tumanggap, mga minamahal. Amen. Hindi man nakapasok lahat doon po sa loob ng bakuran, mga minamahal. Marami naman po yung nakikinig doon po sa likod, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sa ating pong mga minamahal na mga kapatid, kung sino pong nakahanda sa atin, amen. Ating pong beloved brother John Carlo Rosario, praise the Lord. Beloved brother John Kenneth Rosuelio, beloved brother Leah Mars Saklit, beloved brother Pedi Castillo, beloved brother Armand Rondelio, beloved Mark Roland Dumalanta. Amen. Tayo po ay maghanda, mga minamahal. Amen. At kaili lamang po, mga minamahal. Amen. Kailangan handa na po agad tayo kapag tunawag po yung ating pangalan, mga minamahal. Amen. Upang maging tuloy-tuloy po yung ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Hindi po naaabala, mga minamahal. Lalong-lalo na po, mga minamahal. Amen. At talagang napapanood po tayo nationwide, mga minamahal. Amen. Live po tayo, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at ating pong tinatawagan, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved brother John Kenneth Roselio. Praise the Lord. Sundan po ng ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. Praise the Lord.
Narito po ating pong beloved kapatid, beloved brother, John Kenneth Rosuelio sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Praise Amen. the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Doble Praise the paggalang po Lord. aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa hindi malilimot ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganyan din po sa kanilang mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating pong beloved workers, preachers, hallelujah, ang paginangasiwaan po natin beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vines, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating pong beloved live webcast viewers through YouTube and live webcast stream po. Ako po yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Ako po yung nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagkakataon pong muli ito na pinagkaloob po niya sa akin, hallelujah, upang may pahayag ang mga kabutihang ginawa niya sa aking buhay, hallelujah. Mga minamahal, sa hindi pa po nakakarinig ng aking patutuo, hallelujah. Tunay na nung ako po'y bata ay sobrang sakitin ko po mga minamahal na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Ngunit sa patuloy lamang na pagdalo sa pagsama sa akin aking beloved Lola dito sa Banal na Gawain, sa patuloy ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Through the verse prayer po nating beloved pastor, hallelujah, yung pagiging sakitin ko po inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat ang aming beloved Father ay ang number 1 naming manguusig sa pagdalo dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Tunay nga mga minamahal na bago kami makarating dito, bago kami makaalis sa aming tahanan, andyan yung samot-saring mura na ibinabato sa amin ng aming beloved Father. Ngunit kami lamang ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na walang matigas na puso. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. So nadalangin natin ginangalan at minamahal na beloved Pastor. Hallelujah. Tunay mga minamahal ngayon po, hallelujah, ang beloved Father, sila pa po ang mag-offer. Hallelujah, magbibigay ng pamasahe upang ihatid kami, makadalo lamang dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Kahit lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw po na pag-provide at pag-iingat sa aming pag-drive. Hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataon, sa kabahagan na pinakalob niyo po sa akin, hallelujah, sapagkat ako po yung nakakapag-stay sa kabahagan lang po natin pinakamamahal na Jesus, hallelujah, at ako rin pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na kabahagan na pinagkakalob po niya sa akin, na bagamat hindi man po ko rapat-dapat, tunay na sa dakilang kahabagan lang po natin pinakamamahal na Jesus, ako po'y ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, bakit mga minamahal? Tayo rin po ang lugi. Tayo rin po ang lugi, mga minamahal. Amen. Hindi tayo makapagpuri, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, amen, nanlalamig na. Amen. Nanlalamig na po tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved brother John Kenneth Rosuelio sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ano mang karamdaman meron tayo, mga minamahal. Amen. Kung patuloy lamang tayo sa pagdalo, paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Aalisin din po yan ng mahal na Panginoon. Pagagalingin din po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bakit, mga minamahal? Ang Diyos natin ay Diyos na mahabagin, mga minamahal. Amen. Mahabagin ang ating dakilang Diyos, lalong-lalo na nagsasakripisyo tayo, mga minamahal, kahit wala tayong pamasahe. Sabi nga ating beloved kapatid, mga minamahal, yung kanyang beloved tatay, taga-usig nila, mga minamahal. Subalit anong ginawa, mga minamahal? Patuloy pa rin, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kahit dumating ang isang araw, nahabag ang ating dakilang Diyos. Yung kanyang beloved tatay na nanguusig sa kanya, mga minamahal, sila na po ang unang nagbibigay ng pamasahe upang sila'y makarating sa gawain ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, amen? May standard sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. May pagpupuri na katanggap-tanggap sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Akala po natin, mga minamahal, basta't napapalakpakan natin ating dakilang Diyos, mga minamahal, okay na po, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Kapag sinasabing magpuri, mga minamahal, amen? Sabi nga po, amen, kailangan magkaingay na may kagalakan.
Ibig sabihin, kapag nagpupuri sa mahal na Panginoon, wala yung aantok-antok na diwa, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay, ating pong ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. At sundan po ng ating pong beloved brother, beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba patadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa paglalala sa turut aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa kanilang buong sambayan. At ako rin po bumabati mga minamahal sa ating beloved elder, preacher. Ganon din po sa mga elder, sa lahat ng mga awit mga dutog. Ganon din po sa inyo mga minamahal na madaling araw na po mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako kinahabagan sa mga oras na ito para po ibahagi sa inyo mga minamahal. Lahat po ng himalang ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Year 2000 mga minamahal, nung ako'y nagbakasyon galing abroad mga minamahal, ng aking niyaya ng aking mga mahal sa buhay dahil sila pang unang nakakilala para dumalo po sa ating banal na gawain mga minamahal. Ako po dumalo mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus pero wala po sa puso mga minamahal. Dahil andyan mga minamahal, mayroon po akong ibang sektang dinadaluhan mga minamahal. Sa sekta na yun mga minamahal, andyan po aktibo po ako minamahal, kaya andyan po ang pag-uusig ko, mga minamahal. Pero andyan mga minamahal, kahit andyan po ang aking pag-uusig sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Every time nagbabakasyon ako, after 1 year, 2 years, mga minamahal, ako po dumadalo dito, mga minamahal. Patuloy akong dumadalo kahit na ako po, kahit ako po wala po yung puso ko dito, mga minamahal. And then, mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal, dumatang isang araw, mga minamahal, na year 2006 mga minamahal, andyan po na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Pero although na tinanggap ko po after few years mga minamahal, andyan pa rin mga minamahal, wala pa rin ang puso ko dito mga minamahal. Pero ganun pa rin, Lord God, patuloy pa rin, mga minamahal, patuloy pa rin akong dumadalo every vacation ko, mga minamahal. Then one day, mga minamahal, dumating po mga minamahal, nagkaroon po ako ng napakabigat na problema, mga minamahal. And then sa mabigat na problema na minamahal, doon po ako nagtanong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon po akong, sabi ko, nung nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sabi ko, mayroon po akong Diyos na, mayroon po akong siktang dinadaluhan, mayroon akong Diyos na tinatawagan, pero bakit ganito ka ako? Doon nag-plus lahat ng mga bagay na ginagawa kong makasalibutan, mga minamahal. Doon po mga minamahal na talagang nag-time po ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus na nawa. Ituro niya po sa akin yung tamang daan patungo sa kanyang banal na gawain na ang talagang sinasamba ay talaga pong siya, mga minamahal. And then one day ng mga panahon na yun, mga minamahal, ang aking mahal na ading mga minamahal, yan po inadala ko po doon sa aking pinagtatrabaho dahil nangailangan po ang aming amo na mga minamahal, ng aming kasama, mga minamahal. And then mga minamahal, sa bangsang yun, mga minamahal, wala pong banal na gawain doon, mga minamahal. So ang ginagawa ng aking mahal na ating Troy, kasi po lamang siya nanonood, mga minamahal. And then mga minamahal, nung siya pinanunood, mga minamahal, then mga time na yung gulong-gulong aking puso at isipan, wala po akong kapayapaan. Halos na mga panahon na yun talagang nag-attempt din po ako magbigti, mga minamahal, dahil parang pasan ko ang digding ng mga panahon na yun, mga minamahal. Nung siya pinanunood, mga minamahal, ako po umupo, mga minamahal, nakinig ng mga patutuo, nanood kasama niya, mga minamahal. At sa aking pakikinig ng mga patutuo, andyan po, mga minamahal. Sa pakikinig ng patutuo, dyan na po, mga minamahal, unti-unti na pong hinipo na ating pinakamamahal na Jesus ang aking puso, mga minamahal. At sa mga patutuo na yan, mga minamahal, doon po ako namangka. Doon po nabuksan ang aking puso at isipan, mga minamahal. And then sa paglipas ng habang kami nanonood, andyan po, mga minamahal, nararamdaman ko po yung walang kapayapaan aking puso at isipan, yung unti-unting pinapagaan ng ating pinakamamahal na praise the Lord. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na
Kaya mga minamahal, every gawain po mga minamahal, andyan na po nanonood na rin po ako mga minamahal. And then, andyan na po nagkaroon na po ako nakagalakan. Andyan mga minamahal, hindi na po ako dumadalo sa sekta na aking dinadalan doon sa bangsang yun mga minamahal. Andyan inusig po ako ng aking mga kaibigan mga minamahal na sabi po nila, ang aking napunta na isang kulto, hindi daw totoo ang Diyos na pinaglilingkuran dito. Pero alam niyo po, salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po na pinanghawakan po ako sa mga panahon na yun na hindi po ako nakinig sa kanila. Bagkus andyan po mga minamahal, nagpatuloy po ako sa aking panunood. And then, pag umuwi na po ako mga minamahal, andyan na po mga minamahal. Andyan na po yung sobrang kagalakan ko po sa pagdalo sa ating banal na gawain. Andyan na totally, binago na po ang yung abang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung mga dating ugali ko mga minamahal na hindi ko pa mabago-bago mga minamahal. Tulad mga minamahal na hindi po sa pagbabasa ng aking sarili mga minamahal na tuwing dumadalo po kami dumadalo ko doon mga minamahal sa sekta na yun. After nun mga minamahal, after ng gawain, pag nakayaya ng mga kaming magkakaibigan, andyan po kung may mga birthday, nagkakainuman po kami. Andyan mga minamahal, ginagawa yung mga kasanabutan, pero tuning mga minamahal, nung binago na po ang aking puso, nandyan nakilala ko na po ang ating pinakamamalis, tinanggap ko po ng set na presyo sa aking puso. Ang lahat ng mga bagay na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal Jesus dahil ako pinagpala, kinahabagan mga minamahal. Sa kabila ng aking pag-uusig dito, andyan po ewan do mga minamahal, ating mahal na pastor, inusig ko rin po yan mga minamahal. Sabi ko, hindi po siya totoo mga minamahal, pero tunay mga minamahal, nagkamali ako. Dahil andyan mga minamahal, lahat po ng turo ng ating mahal na pastor. Dahil hindi lang po yun talagang totoo po mga minamahal, ang ating mahal na pastor, siya po ang huling propeta mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Salamat po sa ating pinakamamahal Jesus. Sa papapalang yan mga minamahal. Ganon din po mga minamahal. Alam niyo po, dahil nga po kilala ko ang aking sarili mga minamahal, na ang dami kong pagkukulang, pagkakamali mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan mga minamahal na sinasabi ng mga narinig kong mga patutuo na sabi nila sa huling kagipitan mga minamahal, pag tinagong ating pinakamamahal na Jesus, andyan po ang kanyang andyan po ang saklulo po na ating pinakamamahal na sa pagsigaw lamang daw po mga minamahal ng haleluya praise the Lord. Andyan mga minamahal, ililigtas ka, ingatan ka natin pinakamamahal na Jesus. Sa mga panaginip mga minamahal, ilang beses po ako na naginip mga minamahal na nandyan mga minamahal, nandyan po nasa kapahamakan nasa kapahamakan po ako. Andyan po sinisigaw ko po ang haleluya praise the Lord. Andyan po iniingatan po ako natin pinakamamahal na Jesus. Pero sabi ko mga minamahal, panaginip lang yun, hindi po yung totoo, sabi ko mga minamahal. And then one day, dahil nandyan po ang doubt ko mga minamahal, bigla po mga minamahal, ako at aking mahal na asawa mga minamahal, patungo kami ng Baguio po para po dumalaw sa kanyang mga mahal sa buhay mga minamahal. Andyan po sa aming paglalakbay mga minamahal, andyan po yung aming sinakyan na taxi mga minamahal. Imbis na ibaba po kami mga minamahal sa place kung saan po kami bababa, ibinababa po kami sa isang may kalayuan pa po mga minamahal. So wala po kaming magawa ng aking mahal na asawa mga minamahal, kundi bumaba at maglakad po mga minamahal. Sa aming paglalakbay mga minamahal, may konting kalayuan pa po mga minamahal. Marami pong aso mga minamahal na tumatahol mga minamahal. At may isang bahay po kaming nadaanan mga minamahal na talagang may malaking aso po na kaming nadaanan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bali nalampasan po namin, may konting kalayuan na po yung aming sa aming paglakad mga minamahal. Bigla po mga minamahal, yung itong aso na to mga minamahal, biglang nagkaraskas ng takbo at mga minamahal, sasakmalin po ang aking binti mga minamahal. Nagpagtingin po namin ng aking mahal na bilabad mga minamahal, andyan po mga napasigaw ka po ng haleluya praise the Lord, in Jesus name ka ako mga minamahal. Alam niyo po, himala po na ating pinakamamahal pa ni Jesus, yung aso mga minamahal, sasakmalin na po niya ang binti ko dahil nakita ko mga minamahal, andyan po bigla pong napahinto po ang aso na po opo mga minamahal, ang kanyang bibig ay pinatikom na ating pinakamamahal na Jesus. Sa tunay mga minamahal na makapangyarihan po mga minamahal, ang salitang haleluya praise the Lord mga minamahal. Tunay mga minamahal na ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Jesus ay tandyan mga minamahal. Ganoon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Di man po karapat dapat patuloy niya akong pinangawakan bilang isang mang-aawit mga minamahal. Dahil alam niyo mga minamahal,
last year yata o hindi ko pa maalala kung kailan po yung mga dumating po yung time mga minamahal na nanlupaypay po ako mga minamahal dahil sa mga pagsubok mga minamahal na halos parang gusto kong bumitiw bilang isang mga awit mga minamahal, parang gusto kong bumaba po mga minamahal, pero although na gano'n nararamdaman ko mga minamahal, patuloy pa rin akong dumadalo, patuloy pa rin ako umaawit kahit na kuminsan parang wala na po sa puso ko yung aking pagpapagamit mga minamahal, pero gano'n mga minamahal, andyan pa rin nagsusumama ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan sa mga pagsubok. Mayroon ako kako ng mga panahon na yun. Panghawakan mo po kako ng mga panahon na yun. Dahil ayoko po mga minamahal, sabi ko na mawala po bilang isang mga awit mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kabila ng mga pagsubok na yun, andyan po pinanghawakan ako na ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal sa mga oras na ito mga minamahal. Ako po ay kinahabagan niya. Patuloy na umaawit sa kanyang banal na harapan. Hindi man po karapat dapat mga minamahal. Ganon din po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingay niya sa aking mahal na asawa, mga minamahal, sa kanyang trabaho, mga minamahal. Lalo na sa yung kwento niya po sa akin, one day, mga minamahal, na nasa checkpoint po siya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nasa gitna po siya ng kalsada, mga minamahal, para po pinapara mga sasakyan, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, may sabihin sa akin, may isang sasakyan, mga minamahal, na bigla po, mga minamahal, na supposed to be, kailangan po talagang daan-daan po, mga minamahal, pagdating sa checkpoint. Pero ang ginawa ng sasakyan na to, mga minamahal, bigla-bigla na lamang po talagang pinabilis niya mga minamahal ang kanyang pagmamaniho. Tunay nga po mga pasalamat ako sa pinakamamahal na Jesus dahil yung nandiyan pong pag-iingat natin pinakamamahal na Jesus dahil hindi po nasagasaan ang aking mahal na asawa. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang yan mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po tinuruan niya po ako mga minamahal, kami ng aking mga mahal sa buhay, mga minamahal na nakakilala kami sa ating banal na gawain na sa ngayon mga minamahal, kung dati kung may karamdaman kami mga minamahal, doktor, gamot, yan po ang ginagawa po namin ulga. Pero sa ngayon mga minamahal, sabag po ng ating pinakamamahal na Jesus sa pananampalataya, pagsisisi, pagsusumama po mga minamahal, wala pong gamot, walang doktor, andyan po ang kagalingan, pinagkakalob na ating pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa patuloy sa mga pagpapala, pinagkakalob niya sa amin mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po mga minamahal, tinuruan niya po kami maging magtapat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagtatapat mga minamahal. Andyan po mga minamahal, hindi po kami pinagkukulang sa aming mga pangangailangan. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng pagpapalang ito na pinagkalob niya sa amin. So hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Lydia Tawaran sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Mga minamahal, hindi po kami ang inyong pinapalakpakan dito po, mga minamahal. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sabi natin, beloved kapatid, kung wala sa puso natin ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, amen, wala sa puso natin yung ating pagpupuri, darating ang paalala, mga minamahal. Hindi pa natin yan nararanasan sa ngayon. Sapagkat sabi nga ng ating dakilang Diyos, ang Diyos ay mahabagin. Sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Hindi agad-agad iginagawad, mga minamahal. Amen, ang paalala, mga minamahal, isang araw, darating ang paalala sapagkat wala na sa puso natin ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Lalong-lalo na sa pag-overnight, kapag sinabihan tayong humalakpak tayo sa ating dakilang Diyos, hindi natin maipalakpak ang ating mga kamay. Pwede naman tayong umidlip-idlip, subalit yung talagang tulog na mga minamahal. Amen? Kailangan natin talagang magsakripisyo. Ang iba talaga mga minamahal, pagod sa maghapong trabaho, mga minamahal. Natural, makaidlip tayo, subalit yung tuluyang tulog, mga minamahal, iwasan po natin, mga minamahal. Amen? Hindi po ang iyong abang lingkod ang inyong pinapalakpakan. Amen. Sino po bang makikinabang kapag pinakalakpakan natin ating dakilang Diyos? Kami po ba na tumatayo? Hindi po. Tayo po na umupuri sa ating dakilang Diyos. Tayo ang makikinabang. Sapagkat sabi nga po, mga minamahal, 3 days fasting, nakapangyarihan ang katumbas kapag tayo po ay nag-overnight, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matutoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Christine Bigaong. Praise the Lord. Praise God. Bago lang ang pinagmataas na pupuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Dubli paggalang mo sa ginagalang wala Pastor Will sa dadalambegan sa mga pag-aalala noon turo at ginagalang San Pastor Lina, si Almeida, and praise God, the whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved na kapatiran natin ng baguan, at sa lahat po maminumhal na naabot o nakakarinig tinig sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat po maminumhal na nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi iba yung dagat, praise God. Magandang oras po yan. At magandang umaga na po sa mga oras ng minuhal. Puri ang ating pinakamamahal pa Jesus. At muli mapasalamatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. Sa lahat ng mga bagay maminumhal na kamanghamanghang gawa sa aking buhay. Praise God. Na maminumhal na kung dati-rati maminumhal, yung abang lingkod ay alipin po ako maminumhal ng bisyo na yung paggagamit maminumhal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, na talagang grabe maminumhal sa mga oras na yun, ay hindi ko sukat akalain maminumhal na ako'y baguhin ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pero maminumhal, grabe iba talagang kapangyarihan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. Talagang pag ipamuhay mo, ang sabi nga maminumhal, ang salita ng ating pinakamamahal pa Jesus na noon maminumhal, lalaki pang tanda maminumhal, babaguhin ka ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. Sa unat panalangin lagi ng ating ginagalang wala pastor, maminumhal na talagang sa kanilang pananalangin, walang sawang bubukas ng ating banal na gawain. Maminumhal, naabot po kami sa dako ng linggayin upang masabi nga maminumhal na tayo iligtas ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. Nagpupuri rin ng papasalamat hallelujah sa umagang ito, maminumhal na nung nakaraang sumunod na linggo maminumhal dahil meron po kaming something na pagsubok sa buhay maminumhal dahil talagang pumayapa po maminumhal yung aking tita na panganay ng aking kapatid kapatid sa aning mahal na ina, praise God, yung kanyang ate maminumhal. Talagang sabi ko kay mama kasi mayroon na may edad na rin dahil halos mag-70 na sila maminumhal. Sabi ko sa kanila huwag nang bumiyahe dahil may high blood siya maminumhal. Panahon ng grabing tag-init maminumhal. Talagang pinilit niya pa. Dahil sabi niya maminumhal, nandun lahat yung kanyang mahal na kapatid, siya lang ang wala maminumhal. Pero kung madidisgrasya ka naman, sabi ko sa kanya, nasa sayo na. Sabi ko, basta binalaan kita. Alam niyo po maminumhal, hindi po ako nagkamali maminumhal. Dahil parang kutob ko lang yun, maminumhal, dahil sinabi niya sa akin. Kasi pag umalis po sila, nagpapaalam yun, maminumhal. Sabi niya sa akin na punta mo na kami Antipolo sa Maynila. Na talagang nandun na papasyalan nga, maminumhal. Kasama sana ako, maminumhal, ngunit ating Holy Supper nung time na yun, kaya hindi po ako nakasama. Tapos isa pa, maminumhal. Yung abang lingkod ay makakapag-absin ako. Sabi ko, ano magagawa ko doon kung maminumhal? Kung sumama rin ako, maminumhal. Wala naman, hindi naman natin mabubuhay yung patay, maminumhal. Kaya sabi ko sa kanya, yung presence na lang nila, paliwanag na lang nila. Praise God. Alam niyo, maminumhal na intindihan naman nila. Yung mga pinsan ko doon ay mga born again din, maminumhal. At talagang naintindihan po nila, maminumhal. Ito na, nung pauwi na sila mama, yung sinasabi ko, maminumhal na binalaan ko siya, nangyari nga, maminumhal. Talagang tumaas yung high blood ng aking mahal na ina sa laman. Praise God. Talagang nag-aburido ako, maminumhal, dahil sabi ko, wala rin akong magagawa kung uuwi rin ako, maminumhal. Talagang ang sekreto lang doon, maminumhal, ay muli kang, sabi nga, magsumamo sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. At ipanalangin, maminumhal, yung ating mga loved ones, maminumhal. Wala talagang imposible sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. Nandoon maminumhal dahil na-hospital po siya ng halos 2 araw dahil muntik siyang maputulan ng ugat sa part ng kaliwa, maminumhal na batok, maminumhal. Sabi ko, walang imposible sa ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo po, maminumhal talaga hindi ko pinalata dahil
alam niyo naman na pangiti-ngiti lang yung abang lingkod. Pero sa totoo lang ay grabing pagsubok yung aking nararanasan. Sabi ko, pinanghawakan ko ang kapangyarihan ng ating pinakamamalakas. Walang imposible sa ating pinakamamalakas. Praise God. Totoo talaga, maminamahal. Pag pinanghawakan mo ang kapangyarihan ng ating pinakamamalakas, Jesus, nandun maminamahal. Ito na, maminamahal nung hindi pa po ako nakaka-uwi, maminamahal nung nakaraan. Talagang sabi nga na nung nag-video call kaming lahat, maminamahal, ay talagang magaling na yung aking mahal na salamat sa ating pinakamamalapit. Praise God. Praise the Lord. Talagang sabi ko nga, kung pupunta rin ako doon, wala rin naman akong magagawa, maminamahal, dahil nandun naman yung ibang mga kapatid ko. Sila lang yung nag-assist, maminamahal. Pero nabigla ako dahil nung linggo, nung sumunod na linggo na yun, maminamahal, dahil umuwi na rin sila after ng yung libing, maminamahal. Tapos yun yung maminamahal. Napagod talaga siya, maminamahal. Pero sabi ko nga, walang imposible sa kapangyarihan ng ating pinakamamalaking sa unat panalangin lagi na ating ginagalang malapasor sa kabalikat ng ating mga bilabon manggagawa. Praise God. Totoo talaga, maminahal. Magsumamo ka lagi sa ating pinakamamalaking. Kahit anong kabigat ng problema, mga pagsubok, talagang lulutasin yan ng ating pinakamamalaking. Praise God. Nagpupuri rin ako nagpapasalamat, maminamahal, dahil alam niyo mo, maminamahal, yung araw po na maminamahal bago mag-summer, talagang, di ba, ulan po ng ulan, maminamahal. Alam niyo po yung maminamahal, sa totoo lang maminamahal, nagkaroon po ako ng trangkaso. Dito po maminamahal sa pastoral house. Talagang grabing trangkaso yun, maminamahal. Araw pa ng halos na tapat maminamahal ng ating bago mag-anniversary yun, maminamahal. Talagang, alam niyo, talagang inuubo ako maminamahal paggabi. Pagdating ng hapon, nandiyan na, kumakati na yung aking lalamunan, grabe, ubo ng ubo, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, nung nanalangin ako sa ating pinakamamalapay, Jesus, sabi ko, baka nasubran po lang ng malamig na, kasi mahilig po ako sa malamig na tubig, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, na umabot po sa punto, maminamahal, na nung isang araw. Sa totoo lang, maminamahal, talagang halos hindi ko na maabot yung aking hininga. Maminamahal, talagang sabi ko, nahirapan talaga ako. Pero alam niyo po, maminamahal, nalalangin ako sa ating pinakamamalapay, Jesus, kung talagang hanggang dito na lang yung kalooban mo, talagang nagsisi na ako, maminamahal. Bahala ka na sa aking pinakamamalapay, Jesus, kung anong mangyayari. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, talagang hindi pa kalooban, maminamahal, pagkagising ko ng umaga, parang binalik ka agad yung aking lakas. Salamat sa ating pinakamamalapay, Jesus. Alam niyo po, maminamahal, yung nararamdaman kong grabing pagod, grabing hirap, yung ubo ko, maminamahal, pinagaling ng ating pinakamamalapay, Jesus. Ng instant, maminamahal. Talagang totoo, talaga. Walang ginamit na gamot, maminamahal. Walang kahit na yung pahit-pahit na malalamig, wala, maminamahal. Nanalangin lang ako sa ating pinakamahal, sa laking panalangin nating, sa unat panalangin nating ginalapason. Praise God. At kabalikan ng ating mga bilabod manggagawa. Praise God. Talagang nandoon, maminamahal. Magsisi ka lang, maminamahal. Isipin mo kung saan ka nagkulang, nagkaasala, maminamahal. Talagang nandoon, talagang pagpapatawad ng ating pinakamamalapay. Yung karamdaman mo, pagagalingin ng ating pinakamamalapay. Amen. Praise God. Alam niyo, maminamahal, na isa pa, maminamahal na pagpapahala, maminamahal. E di nung yung nagkasakit yung aking mahal na ina. Alam niyo mo, minamahal talaga dahil nalaman po nila na nadalay po yung aking mahal na ina nung pagbiyahe na ng Maynila. Hindi namin expected na kasi yung family nung yung sa kapatid ng aking mahal na ina ay medyo, alam niyo naman po, pag mayayaman, maminamahal ay talagang parang yung tinatawag nila nga na parang matapobre sila, maminamahal. Grabe, maminamahal, talagang binababaha yung aming pamumuhay. Praise God. Pero alam niyo, maminamahal, nagtaka kami, maminamahal, nung muntik nga maminamahal na madali yung aking mahal na ina dahil yung pagbiyahe niya. Hindi namin inaasahan na sila'y magpapadala ng financially. Salamat sa ating pinakamamalapay. Praise the Lord, amen. Na talagang nariyan, maminamahal, na hindi na nila nagamit yun doon sa hospital o sa gamot, maminamahal. Dahil sabi ko sa kanya, pag maggagamot ka, bagsak mo niyan, dialysis, sabi ko sa kanya. Kasi matanda ka na, tapos gagamot ka pa, sabi ko sa kanya. Alam niyo mo, maminamahal, dahil sabi ko sa kanya, walang imposible sa ating pinakamamalapay, si Praise God.
Alam niyo mga minamahal, talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, ang ating pinakamamahal sa nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Salamat sa ating pinakamamahal na Praise God. Nagpupuri rin ng papasalamat, maminamahal. Tuloy ko lang po maminamahal yung aking patutuan, Praise God. Dati-rati, maminamahal, hindi pa po ako nakikilala sa balagawaing ito, Praise God. Sabi ko nga, alipin ako ng isang bisyo, maminamahal yung pagmamariwana. Dahil sa pagmamariwana na yan, napariwara yung aking buhay. Talagang naging worse yung abang lingkod. Talagang nasubukan ko na rin po magsinungaling, magnakaw, maminamahal. Sumali sa mga fraternity na talagang akala ko doon ako magbabago, maminamahal. Ay wala talagang pagbabago. Praise God, talagang subukan ko rin po magbago, maminamahal. Pero may limit, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung nakakilala kong banal gawang ito sa isang kapatiran po natin, maminamahal, na talagang wag nating paghinawaan, maminamahal yung paghahayo. Praise God, na talagang doon maminamahal yung ating mga kapitbahay na hindi pa po nakakilala, maminamahal. Huwag kang mahihiya dahil yung aking yung nag-share po sa akin, talagang alam niya na adik-adik ako, maminamahal, pero hindi siya nahiya, maminamahal. Sinabi niya talaga, maminamahal, kung gaano katunay at patunay ang Diyos natin ay nagliligtas at nagbabago ng buhay. Praise the Lord, amen. Alam niyo, maminamahal, nung pinaunlakan ko po, maminamahal, nag-overnight po ako, maminamahal. Talagang kakaiba po yung pag-share niya, maminamahal. Sabi ko nga, nung pagdating ko dito ay talagang yung pang-diskuhan, pang-rakrakan yung aking outfit, maminamahal. Dinakok po ako sa harapan. Grabe, maminamahal, parang kung tinutunaw na kandila, maminamahal. Pero alam yung maminamahal ng solemn song, maminamahal, nung umawit na po ng Mama Lumani na awiting, Praise God. Nadama ko ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang winilcome ako ng ating pinakamamalapay Jesus hanggang sa natapos po yung banal gawain, maminamahal, na nag-isip pa nga po ako, maminamahal, na hindi magpapabuti mo, maminamahal. Iba yung kalooban ng tao sa kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo mo, maminamahal, nung naisalang na po ako, madalit sabi, araw po ng Saturday, nabutismon ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus. Hanggang sa nagpatuloy, maminamahal. Ang sekreto pala, maminamahal, gusto mong pagpalain ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Isuko mo, maminamahal, yung buhay mo sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo mo, maminamahal, sabi ko, gusto kong magbago dahil ang hirap kong tanggalin yung pagmamariwana noon, maminamahal. Na talagang dumadalo po ako sa banal na gawain noon, maminamahal, nung kabaguhan ko, maminamahal. Gumagamit pa talaga ako noon, maminamahal. Pero iba talaga yung kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang nung dumating na talagang ako'y baguhin ng ating pinakamamalapay Jesus, Praise God, doon naman na ako ginamit ng ating pinakamamal sa kanyang banal lupasan. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, Praise God. Alam niyo po, maminamahal, nakilala ko itong banal na gawain. Zero ako, maminamahal. Wala akong talento about sa mga instrument. Pag-aawit, maminamahal. Wala, maminamahal. Hindi ko rin po ipinagmamalaki doon dahil may kaalaman ako sa mga ganyan. Praise God. Give ito ng ating pinakamamalapay. Praise God. Kung talagang sabi ko nga, sabi ko noon sa ating pinakamamalapay Jesus, kahit na kuwan lang taga-arrange lang ako ng upuan, masaya na ako, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, iba yung, sabi ko nga, iba yung kalooban ng tao sa kalooban ng ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo, maminamahal, hindi ko expected, maminamahal, gagamit ako sa banal lupasan ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, alam naman ng ating mga beloved workers na talagang todo tanggi talaga ako sa about pagpapagamit sa ating pinakamamalapis. Grabing hirap. Hindi nyo lang alam, maminamahal. Nakakatayo kami, maminamahal. Pero yung kabog ng aming dibdib talagang sabi ko nga, kung maaari lang, di tumayo, maminamahal. Grabe, maminamahal. Pero mahirap naman mapaalalahanan sa ating pinakamamalapis. Praise God. Alam niyo, maminamahal, na talagang sabi nga, kung anong kalooban lagi ng ating pinakamal sa kahabagan niya, sumunod lang tayo. Praise God. Salamat sa ating pagsunod, maminamahal. Doon po nagbago yung aking buhay. Praise God. Lord, na talagang lahat ng mga bagay na masasama, inalis ng ating pinakamamalapay Jesus, at binigyan po ako ng talento na nagmumula sa ating pinakamamalapay Praise God, upang magamit niya sa kanyang banal na ubasan. Praise, salamat sa ating pinakamamalapay sa lahat ng mga bagay na yan. Praise God. At nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal. Kung dati-rati, grabing payat ko noon, maminamahal. Praise God, dahil pag gumagamit ka, matik yan, di ka kumakain, maminamahal. Dahil iba yung trip ko noon, maminamahal, tatawa-tawa lang. Kwentuhan, tawa-tawa lang. Yun ang trip ko noon pag nakamariwana na ako, maminamahal.
tambay-tambay lang, praise God. Tapos uwi na naman sa bahay. Pagkatapos ng kunting kain, barkada na naman. Ganun kasi nakadrugs po ako, maminamahal. Pero nung nakilala ko itong banal na gawain ito, praise God, nakita niyo naman po sa aking physical na katawan, talagang totoo talaga. Triple blessing, maminamahal. Praise the Lalo Lord, pag amen. sinusunod mo yung utos ng ating pinakamamalapis, yung kasampung bahagi at handog, talagang tunay maminamahal. Pasasaganain ka ng ating pinakamamalapis. Praise God, kaya maraming salamat sa ating pinakamalapis Jesus sa lahat ng mga bonuses, mga talento na pinagkaloob, sa mga pagpapala niya maminamahal ng physical, financial, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Praise God, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po, mga minamahal. Talagang iba't ibang kaparaanan ang mahal na Panginoon kung paano tayo mga minamahal tatawagin. Amen. Sa ating mga kapatid, talagang akala niya, talagang rock and roll ang kanyang pupuntahan. Amen. Pero nakita niya, mga minamahal, nung kanyang unti-unting naobserbahan ang banal na gawain, mga minamahal, doon niya nakita mas sigit pa pala. Amen. Sapagkat mismo ang mahal na Panginoon ang humipo sa kanyang puso at siya naging dahilan, mga minamahal, kung bakit niya naintindihan ang grabing kagalakan na nadarama ng mga Kristiyano every time na tayo po ay pumupuri, dumadakila sa dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat nagising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming po welcome sa ating pong banal na gawain, magdamagang overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at minamabaglista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Magkantabay lamang po kayo at kayo po ay talagang tsak pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat po muna ng gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po ituloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig na mabuhay na patutuon. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Christine Bigaong, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord po. Ngunit pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa buo pong Almeida family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datian, sa ating mga live webcast viewers, magandang umaga na po sa ating lahat. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinagkalooban po ako ng pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa umagang ito. Tunay nga po na sariwain ko po muna yung ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay, na noon po ako yung nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po. Pinahirapan po ng karamdaman pong yan na naghanap po kami ng kagalingan sa mga doktor at sa mga albularyo, ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. Tunay nga po na nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa po yung abang lingkod na naabot po ng panalangin na ating beloved parents in the Lord, at ako po yung napadako po dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po yung nabautismohan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yan po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aking karamdaman po yan. At maging po sa pag-iingat po dahil noon po naka-encounter po ako ng muntik pong disgrasya dahil nga po yung jeep na aking sinasakay, hindi ko po alam na sobrang bilis po palang magpatakbo yung driver na aking sinakay na jeep. Nariyan po na nung ako po nandun na po kami sa
pababang kalsada na po at double highway po, nariyan po na hindi po bumagal yung jeep na aming sinasakyan na usually pong ginagawa po ng mga jeep po doon. Nariyan po na patuloy pa rin po yung bilis na aming takbo, nariyan po na natakot po yung abang lingkod dahil nung tinignan ko po yung paanong driver, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami tumitigil. Nariyan po na napaisip ko po sa akin na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Nariyan po na nakapikit na po yung abang lingkod, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binaisip po niya sa akin yung pangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, Amen. in Praise Jesus' the name. That time po mga minamahal, yun lang po yung sinisigaw na yung abang lingkod at habang nakapikit po ako mga minamahal na riyan po na naramdaman ko po na unti-unti na pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan at ayan po pinatigil na po, niligtas po kami ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Na rin po nagpapasalamat po ako sa mga pagpapala niya, na rin po nagpapasalamat din po ako dahil nung nakaraang week nga po, isa po yung abang lingkod sa kinahabagan upang makadako po doon sa may outreach po natin doon sa may Kulyon, Palawan po, na riyan po na bago pa lamang po kami bumiyahe papunta roon, hindi ko na po alam kung anong expectin ko mga minamahal dahil first time ko pong sumakay po ng barko mga minamahal. Na rin po na pagbiyahe pa lamang po namin, panalangin ko po mahal na Panginoon, gawin mo pong smooth yung biyahe namin. Na rin po na pagsakay po namin ng barko, na rin po na nung nagbukas po ako ng banal na kasulatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mahal Panginoon Jesus, mangusap ka sa akin. Na rin po na ang nabasa ko pong talata doon ng Misaya po ay I am with you always. Yan po yung mga salita pong yun na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen. Pinanghawakan ko mga minamahal dahil pagdako po namin doon mga minamahal, nariyan po na yung papalapit na po kaming dumaong mga minamahal, na rin po ang lakas po ng alon mga minamahal na doon sa loob po ng barko na talagang matutumbak ako, hindi ka hawak mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinag-ingatan po kami nakarating po sa may dako po ng Kulyon, Palawan. Praise the Lord, amen. Noong time po na narin na po kami sa Kulyon, Palawan mga minamahal, Saturday po kami dumating, na rin po kinabukasan po gawain po. Meron po kasing matter po doon sa may dako po ng bayan sa Osmeña, kaya hindi po kami makapagsagawa ng Sunday service doon. Kaya pupunta po kami ng Lulu mga minamahal, Lulu Outreach, at bago makarating doon, kailangan po namin sumakay ng single motor mga minamahal dahil wala pong ibang means of transportation upang makarating doon kundi mag-single motor or chariot mga minamahal. Nariyan po na ang available lang po na sasakyan ay single motor. Nariyan po mga minamahal, hindi po ako umaangkas ng single motor. At nariyan po na first time ko pong aangkas nung time po na yon. Nariyan po na mahal pa yun ang mensahe mo sa akin nung binasa ko yung banal mong salita na I am with you always. Nariyan po na, sige, sakay ako ng single motor. Nariyan po na, 3 pa po kami doon sa isang motor mga minamahal. At nariyan po na hindi po biro yung daan po na aming tinahak mga minamahal, paliko-liko. At may bako-bako po. Kung nakikita niyo po yung ginagawa pong construction ng kalsada po dyan sa may harapan po ng ating chapel po, nariyan po na ganyan pong klase ng kalsada po yung dinaanan namin at pataas pababa mga minamahal. Kung iisipin mo mga minamahal, hindi ko po alam kung paano po kami nakarating doon ng ligtas. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nakarating po kami doon ng ligtas. At tunay nga pong pinagpala po kami lubusan mga minamahal. Praise the Dahil Lord. nabisita po namin yung mga kapatiran po natin doon na talaga po mainit na naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po nariyan na naman po yung pauwi mga minamahal. Yung pauwi po nagbangka po kami, pupunta po doon sa isang outreach po. Nabisita din po namin sila sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa may dako po ng Kanimango. At nung kami po ipauwi na po, narayan po nag-chariot po kami mga minamahal. That time po mga minamahal, 2 hours po yung biyahe mga minamahal. At ganun po ulit yung daanan mga minamahal. Bumpy road naman po mga minamahal. At nariyan po na for 2 hours mga minamahal, hindi ko po alam kung paano rin po kami nakauwi mga minamahal dahil sobra po kung pababa po yung kalsada, sobrang bumubulusok din po yung aming sinasakyan. Ngunit na rin po yung
nasa isip ko lagi na yung pangungusap na ating pinakamamahal na pa sa iyo bang lingkod bago pa pong kami bumaba ng barko na I am with you always. Ariyan po na, yun ang pangungusap mo sa akin, mahal na Panginoon, yun ang pagtitiwalaan ko. Sabi ko, ikaw nang bahala sa amin. At nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na pa dahil muli po, inuwi po kami doon sa may dako ng bayan na ligtas at kumpleto mga Amen. minamahal. Praise the Lord. At nariyan mo, nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na pa dahil nga po na doon sa may pagbiyahe po naman po namin na pagbisita po doon sa dalawang outreach po natin mga minamahal, yung isa po by land, bumalik po kami ulit doon sa daan po na bumpy road, na rough road po mga minamahal. At pagkatapos po noon, doon naman po sa isang outreach po natin sa Balu-Balu mga minamahal, kailangan po magbangka ng more than 1 hour mga minamahal. At nariyan po na kahabagan po ng ating pinakamamahal na pa yung mga minamahal na nakapagpatotoo po yung mga beloved preachers po natin doon, nakausap po sila, naroon po na pinagpala din po dahil talaga pong nag-gather po sila mga minamahal, nakikita mo po sa kanila yung kauhawan nila sa banal na salita ng ating pinakamamahal na Jesus at pinagpala pong bawat isa po doon dahil nabisita po sila. Naroon po na nung pauwi na po kami mga minamahal, talagang sumingit ang kaaway mga minamahal. Nagulat kami dahil biglang huminto po yung bangka na aming sinasakyan sa gitna mismo ng dagat mga minamahal. Nariyan po na alam kong malalim po yung tubig na yun dahil yung kulay po ng tubig, dark blue po mga minamahal. At nariyan po na habang nakahinto po kami, natanggal po pala yung isang LC dun sa bangka na aming sinasakyan mga minamahal. Nariyan po na akala ko po mga minamahal, magpapadel na kami, magsasagwan na kami hanggang doon sa, magmula po doon hanggang sa makarating po kami doon sa pupuntahan namin pa uwi. Nariyan po na nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil isang LC lang po yung natanggal at kaya pa naman po daw umandar kahit mabagal lang at pinarating po kami ng maluwalhati maayos sa aming Praise the Lord, amen. Pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Jesus at nariyan po na ito na naman po, pagkatapos po ng banal na gawain mga minamahal na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Jesus, naran po na pauwi na po kami mga minamahal, may hinahabol po kaming time of departure po ng barko, which is 5 o'clock mga minamahal. So kailangan talagang umalis po kami kaagad doon sa may dako ng Kulyon, pumaroon sa dako ng Coron, Palawan. Nariyan po na nung umaga po, sabi po nila, may nakausap na po silang bangka mga minamahal na maghahatid po sa amin sa dako ng Coron. Ngunit, nung after ng gawain mga minamahal, umayaw na po yung umuo na maghahatid sa amin. Nariyan po na wala pong maghahatid sa amin that time mga minamahal na marami po silang tinanong na kung pwede po kami ihatid sa may dako ng Coron, Palawan. Ngunit tumatanggi po sila. Ngunit yun po na yung ating mahal na kapatid na naghahanap po ng aming masasakyan, sabi po niya, last na to, kung hindi pa to pumayag, wala kayong sasakyan ngayon pa uwi. Nariyan po na, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pais dahil nung tinanong po yung may-ari po ng bangka, nariyan po na umuo po siya, pumayag po siya na kami po ihatid mga minamahal. Nariyan po na yung unang bangka po na nakausap na ating mahal na kapatid na nag-set ng sasakyan po namin. Talagang maliit na bangka po yan mga minamahal. Konting inches lang po ay pwedeng pumasok po yung tubig mga minamahal. At yung nakuha pong bangka na pumayag na ihatid kami mga minamahal, malaking bangka po siya. Amen. Na pwedeng pang pasahero po talaga mga minamahal. Kaya po pala yun ang plano ng ating pinakamamahal na Jesus na sa malaking bangka kami isakay pahatid. Dahil po, nung bumabiyahe na po kami papunta ng Coron mga minamahal, ang lalaki po ng alon mga minamahal na kung ang sinakyan po namin ay yung maliit na bangka, dahil mabigat po yung bagahe namin, baka pumasok po agad yung tubig sa bangka namin sinasakyan. Ngunit talagang ating pinakamamahal na po yung Susa, nagpaplano ng lahat ng ating gagawin na rin po, lalo't higit sa kanyang banal na gawain po yung ating ginagawa. Na rin po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na po Jesus at naging smooth at maayos at ligtas po kami nakauwi sa
dako po ng San Carlos Outreach. Dahil po na pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung abang lingkod po ay isa sa kinahabagan na makadaupang palad po ang ating mga kapatiran doon. At dahil po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung abang lingkod dahil na-experience ko po yung mga pagpapalang yun. Kaya ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, how great thou art. Amen. How great thou art, O God. At nakita niyo mga minamahal kung paano kumilos ang Diyos habang ating mga kapatid talagang ginanap ang kanilang misyon at napagpunta sa atin at kausapin yung ating pong mga kapatid sa may parting Coron, Colyon, and other isla doon ng mga ating mga banal na gawain. Grabe, mga minamahal. Amen. Sometimes talagang napakadelikado, but sabi nga, kapag tinawag ka ng ating mahal na Panginoon at inutusan ka, huwag mong alalahanin sapat ang sasaisip mo para kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palapahan po natin ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago tayo magpatuloy, mga minatay mo rin dumalangin para po sa ating pong breaking, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ay pinagmamalapayin. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin gising na diwa sa oras ito, malapayin. Kapatuloy po namin napapakinggan lahat ng mga himala mo at mga pagpapala na binigay mo sa aming mga milang kapatid na pinagpala. Malapay noon, naging dahilan upang kami tumubo ang pananampalataya at lumago ito at makanap ang ibang kalooban. Sa pagtake namin breaking malapay noon, bawat kamay na yung ginamit malapay noon, ibalik mo makalibong beses. Nawa ito yung magising sa aming pong mga diwa upang patuloy na aming mapakinggan lahat ng mga pumapalang kaloob mo sa iyong mga anak malapay noon. At sa mga aming kapatid na nais paggamit sa bagay nito dahil sa kawalan, hindi wala may kapagkaloob, pagpalay mo po rin po sila malapay noon upang sila po magamit sa bagay nito. Pagpalay mo kami lahat, ito ang aming samo at pasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven sing, assembling. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a
table spread, where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine, come and dine. The Master calleth, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At God bless you mga kapatid. At nawa yan magising sa ating pong mga diwa upang patuloy natin mapakinggan. Gising na gising ang ating pong mga diwa at ang lahat ng mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Arnel Nodado. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagluluhati, pagpaparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang malapastor, Wildy Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahonan. Hallelujah. At kailanman di natin malilimutan ang ginito ang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Pagbati rin sa kanilang mga anak. Hallelujah. Mga apo. Hallelujah. At sa lahat ng mga kapatiran. Hallelujah. At sa inyong mga mamahal, sa mga manggagawa, sa ating ordained preacher. Hallelujah. Sa lahat ng mga ginagamit sa awasan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Isang magpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen, mahal. Una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang patuloy na pagpapala namin nakakaptan sa araw-araw. Hallelujah. Ang mga pag-iingat. Hallelujah. Ang katiwasayan ng aming buhay. Hallelujah. Sa kapayapaan. Hallelujah. Ang kalakasan ng pisikal na katawan. Hallelujah. At ang kagalingan sa aming makaramdaman. Hallelujah. Lubos ko ito pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, mahal. Dakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Amen, mahal. Patuto ko sa inyo, mahal. Ako, mahal, noong ko pa ito nararamdaman, mahal, sa tuwing ako'y natutulog, mahal, ako'y nagigising na walang hininga, mahal. Hallelujah. At ako'y biglang napapabangon, mahal. Hallelujah. Ngunit, mahal, ako'y lubos nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na sinasamahan ko itong mahal ng pag-aayon ng mahal. Hallelujah. Sa kabagan ng ating pinakamahal ng Panginoon, bagaman ito'y 2 minutes, mahal. Hallelujah. Sa loob ng isang linggo, 2 beses mahal, ako nagto 2 minutes sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Itong aking naramdaman mahal na sa tuwing kayo mahal, ito'y ako nagigising mahal na walang hininga mahal. Hallelujah. Na hinahabol ko ang hininga ko mahal. Hallelujah. Ngunit ako'y walang pangamba mahal dahil tayo mga Kristiyano mahal. Hallelujah. Sa patuloy ng ganyan mahal ang aking sitwasyon mahal sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Ako'y unti-unting pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, ang pag-ayon ng mahal, ito'y napakalaking pakinabang mahal para sa ating mahal na mananampalatayang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalang ng mahal. Hallelujah. Amang mahal, tunay ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
Patuloy ko rin mahal na nung araw mahal, nung hindi pa ako nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tunay mahal, alipin ako ng bisyo mahal na wala kapayapaan sa aking puso't isipan mahal, na grabe ang aking pagbibisyo mahal, pagdadrugs, pag-iinom mahal, hallelujah. Kaya naman mahal, yung kaguluhan ng aking puso't isipan nandyan mahal. Ngunit na patuloy ako naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y kinahabakan nating pinakamahal na Panginoon na binago ang aking buhay, mga mahal, hallelujah. Praise the Lord. Kaya salamat sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa magpalang mga mahal, sa unang dalangin na ating beloved pastor, mga mahal. Ako'y kinahabakan sa misteryong ito, mga mahal, hallelujah. Na kung wala ito, mga mahal, ang misteryong ito, mga mahal, malamang wala na rin ako sa inyong banal na harapan, hallelujah. Dahil nung araw, mga mahal, pag sinabi ko, mga mahal, hallelujah. Mga mahal, lubos ko pinapasalamatan, mga mahal, yung mga pagpala sa aming buhay, sa muna ang mahal sa buhay, mga mahal, hallelujah. Na sa kasalukuyan, mga mahal, kami kinakahabagan na nagpapatuloy sa paglilingkod, hallelujah. Sa awat habag ng ating pinakamahal na Panginoon, sampuna ang mahal sa buhay, mga mahal, sa dako ng Antipolo, hallelujah. Naran niya yung mga pagpala, mga mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa mga material, mga mahal, na nung araw, mga mahal, kami, mga mahal, nangungupahan lang, mga mahal, hallelujah. Sa dako ng Pasig, hallelujah. Antipolo, mga mahal, palipat-lipat, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, mga mahal, sa awa ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sampu na mahal sa buhay, sila na rin, mga mahal, may sariling tahanan ng mga mahal, at hindi na rin sila nangungupahan, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalang ng mga mahal, hallelujah. Sa pag-iingat sa araw-araw, mga mahal, patuloy mga mahal, sa pag-iingat ng ating pinakamahal na sa aking buhay, mahal, sa dako ng Manila, mahal, sa aking pagmamaniho ng araw, mahal. Kaya totoong salita, yung totoo talaga, mahal, yung salitang hallelujah, ito yung makapangyarihan, mahal, hallelujah. Hallelujah. Mahal, sa aking pagmamaniho, dahil yung aking dinadalang truck, mahal, ito yung medyo mahina ang freedom, mahal, hallelujah. Na sa aking pagtakbo, mahal, may biglang overtake sa akin, mahal, na isang taxi, mahal, at ito'y biglang nag-U-turn, mahal, hallelujah. Sa aking sarili, mahal, talaga ito'y mababangga ko na lang, mahal, hallelujah. Sa aking sarili kaisipan, mahal. Ngunit bigla ako napasigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Mahal, kunti na lang talaga, mababangga ko na. Ngunit subalit, dakila ang ating pinakamahal ng Panginoon, ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lord, amen. Maging sa dakong dito, mamahal, sa dako ng Pangasinan, mamahal, sa aming negosyo, mamahal, hallelujah. Kasama ko ang aking bayaw, mamahal, ang aming garong, mamahal, ito may kargang kahoy, mamahal, na medyo mabigat, mamahal, hallelujah. Sa dako ng lawak, hallelujah. Dahil dyan may ginagawang kalsado ng araw, mamahal, hallelujah. Napawari ng aking bayaw, mamahal, yung kasalubong niya, ito'y maunahan niya nga, mamahal, dahil nagiging isang one way na lang, isang linya ng kalsada, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabigatan ng aming dala, mahal, ito'y nag-alanganin, mahal, hallelujah. At nauna, nakalusot yung kasalubong namin, mahal, hallelujah. Sa bigla ng pagpreno ng aking beloved, bayaw, mahal, alanganin, mahal, talagang mababangga niyo itong tricycle na nakaparada, mahal, sa gilid, hallelujah. Ngunit ako'y napasigaw, mga mahal lang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kunti na rin, mga mahal, ngunit nandiyan ang kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ito hindi namin nabangga, hallelujah. Hallelujah. Sabi nga ng aking beloved bayaw, mahal, sabi sa akin, bayaw, mabuti nandiyan ka, hallelujah. Sabi ko, hindi, mabuti nandiyan ang mahal Panginoon sa atin, hallelujah. Amen, praise the Lord. God, salamat sa ating mga mahal Panginoon sa mga pag-iingat ng mahal na sinasabi ko, mahal, sapat-sapat, sobra-sobra ang pagkapala namin nakakamtan, mahal. Maging sa aking kalagayan, mga mahal, dumating sa aking pagsubok, mahal. Kaya ako nagawi dito sa dako ng Pangasinan, mahal, dahil sa aking pagsubok sa aking buhay, mahal, hallelujah. Ngunit ang Diyos, totoong mapagpala, mahal. That's right. Totoong mapagpala, mahal, hallelujah. Dahil pag-uwi ko dito, mahal, dahil sa aking naramdaman na kahinaan na aking physical, mahal, hallelujah, wala akong trabaho, mahal. Ngunit ako'y maasa sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, mahal, hallelujah. Sabi ko, sapat ang mga pangangaral na aking napakinggan, hallelujah. Kahit ano lang dyan, sabi ko sa aking beloved wife, hallelujah. Ngunit ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy magtitiwala pagdalo ng mga mahal, hallelujah. Na yung bahay namin, mga mahal, ito'y
Wala pang kusina nung araw, mamahal. Hallelujah. Imagine, mamahal, ako'y walang trabaho, mamahal. Hallelujah. Sa kabagan naman, Panginoon, may ginat, mamahal, ang ating pinakamahal na Panginoon. Kami nagkaroon ng kusina na mamahal. Hallelujah. At munting negosyo, hallelujah. Sa kabagan nating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga palangin mamahal, hindi sapat ang aking silating itong mamahal sa nakamtan kong pagpapala mula sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Aking pinapasalamatan ng magpalangin mula sa material, physical, hallelujah, higit sa spiritual na pagpala. Kaya natakapurihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. At tunay nga po mga minamahal, talagang ang Diyos ay nagpo-provide ng pangangailangan ng kanyang mga anak. Amen? Sometimes akala natin walang-wala ng pag-asa. Amen? But kahabang tayo mga minamahal ay nakakapit sa ating mahal na Panginoon at patuloy titiwala sa ating Diyos. Sabi ng Biblia, mapalad ang mga tao nagtitiwala sa mahal na Panginoon at kailanman hindi niya pinapahiya. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At tuloy na po tayo mga minamahal. Pakinggan po natin ang patutunan ng ating mga kapatid, ating beloved Sister Ana Villaruz, sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya na ating beloved brother, John Carlo Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng pagbati at paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang beloved Almeida children, sa atin pong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito upang akin pong pasalamatan ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pag-iingat at paggabay sa akin sa pag-alis ko po at pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings at pag-provide po sa aming daily needs, lalo na rin po sa aking beloved family at sa aming beloved mother na nagtatrabaho po sa kasalukuyan sa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa akin pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako man po'y hindi karapat-dapat kasama ng aking mga beloved sisters ay kanyang kinakabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin alayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. This valley that lies coldly before you is the shadow we cannot overcome.
Just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. But this time all the sorrow brought just your heart, and reciting all those verses just won't do. When the answers are enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer. Heart will find a safe and peaceful refuge. The answers are enough, He's there. Instead of asking why did it happen, think of where it could lead from here. And as your pain slowly eases, you will find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers are enough, He's there. Instead of asking why did it happen, Praise the Lord, praise the Lord. think of where it can lead you from here. And as your pain slowly eases, you will find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He's there. When answers aren't enough, there is Jesus.
lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother John Carlo Rosario. Amen. At kung may oras pa at hindi po pinaganda ating beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Amen. First of all po, ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhatig, patakila ay sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Amen. Nagpring paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Estrada Almeida, again din po sa mga di malimutang aral, turo lang bilang Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun po sa buong beloved family, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo rin po minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng sa magpalang madaling araw po sa ating Praise the Lord. Amen. ako'y napupuri po sa ating pinakamahal pang Jesus niya po na ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang payag ang ginawang kabutihan sa aking buhay at magpasalamatan ang aking pinakamahal pang Jesus niya po na way back here March 21 po yung nakaraan sa trangkaso. 10 days, wala pong kaya, wala pong panlasa niya po na ako'y nanghihilo, nanghihinaman niya po na ako'y nag-desisyon na magpilot po sa mangilot ko may pilay ba o wala yung aking likod minamahal niya po na patapos po ng pangilot minamahal niya po na may pilay po yung aking likod minamahal niya po na yan din po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya po na sabit ko sa likod bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamahal pang Jesus niya po na after niya po na ako'y bumalik po ng April 4, 21 ulit sa April po yan ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakamahal pang Jesus niya po na after fixing in Leans yung aking trangkaso na 10 days, istang pong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus niya po na at ito po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalang ating pinakamahal pang Jesus niya po na yung aking pilay po sa akin likod ay standing po yung pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Jesus dahil sa ginawang po, kagalingan po sa aking buhay. Kaya napupuri po sa ating pinakamahal pang Jesus niya po na sa patuloy na provide ng pangailangan sa pang-araw-araw, provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya niya po na sa patuloy na pag-iingat din po sa aking buhay niya po na magmula sa kanina sa pagtulog ko po, minamahal niya po na patuloy na pagkabay niya, minamahal. Kaya lubos-lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Jesus dahil hindi ka pinababayaan hanggang dito sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito na po ang lanang ko pa rin pasasalaman ay sa ating pinakamahal pang Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at tayo dadako sa huling magbigay pasasalamat. Ating beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord. At ating beloved choir, please prepare. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganon din po sa kanila pong mga beloved Almeida children at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa elders po, nakapilang po natin yan. At maging sa inyo rin po mga kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ganitong pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pong mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng mabubuting ginawa niya po sa aming buhay. Unang-una po sa lahat, ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa akin, sa aking pong mga beloved parents at sa aking pong beloved kuya sa aming pong pagpasok sa eskwelahan at sa pagpasok po ng aking mga magulang sa kanilang kanya-kanya pong trabaho. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pagproprovide ng aming pangangailangan na bangabat. Hindi man po namin ito inihiling, kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa amin, sa aming pong pag-aaral ng aking beloved kuya at ng aking pong beloved pinsan. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta at maging sa pag-uwi po galing sa banal na gawain. At
nagpapasama din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay ginagamit pa rin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Yan na po nagtatapos yung ating pong pakikinig na mabuhay na patotoo. At habang naganda ating beloved choir, tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the lightness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw ang Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in the right spirit within me. Come on and shout from the mountaintop, claim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower, and He gave me the power to tear down the works of the enemy. In the difficult tower, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Bring the powers of darkness underneath my feet, and bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory, glory, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. At tuloy na po tayo mga minamahal at isamahan ng ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga friend. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palapakan po natin ating malapay na praise the Lord.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We worship God. We praise Him, but there is God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. O minamahal, huwag mong sayangin ang gabi. This is the day to worship. Itong araw ng ating pagpupuri sa Diyos. Sabi ng awitin, to you God all the glory. Ibigay mo lang sa Diyos ang lahat ng papuri. Kung yung pagbulay-bulayan, mga minamahal, ang lahat ng patutong ating nakapakinggan sa buong gabi ito, mga napakadakila ng Diyos. Marapat lamang purihin at pasalamatan
Hindi matatahimik ang iyong kaluluwa na hindi mo pinapasalamatan ang ating malakay. Dahil sa huling awitin, magsigap ang bawat isa. Tayo lang dito malang, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinagkamamalapin na Jesus. Narito yung mga anak, wala kaming nais kundi purihin at pasalamatan ka. Ibigay sa iyong marapat na papuri, malapay na. Humingi kami kapatawaran sa mga nasuman sa pagkasala sa iyo. Ang mga pagkukulang, nabanggit na isip na salita. Patawarin mo kayo malapay sa pagdalayan na aming ginagamit ng mga pag-isa sa Estrada Almed. Ang pumaminaman na mga magagawin. Mabagka sa bawat sasarin sa uling awitin, kumilos kang maina. Pagpalay mo kami mahalapay no. Latas at lang aming sinasaway. Sa mga kapayang pangalan ni Jesus ka sa ating Jesus mighty name. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umahalin sa aking laging tungkol. Salamat po sa totoo ng iyong kordero, gusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanya muli po patumbay sa tinatapos ng papupuring awit sa ating pong mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga choir sa kanyang papuring awit. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Muli sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating pong mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po yung nandito po sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at San Carlos City, Pangasinan. Ito pinanguna po natin yung iginagalang at pinambarbanglista at Evangelist Walde Estrada Almeida. Magpatuloy lamang po kayo mga minamahal. Amen. At kayo po ilubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. And we give due honor and respect sa ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, beloved elders na kasama natin ngayon. Good morning po. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Kung kanina nakatulog tayo, normal lang yon dahil tayo po mga minamahal ay talagang nagpupuyat. At ang karamihan sa atin ay napakadaming ginawa kahapon. Amen. At pero yung ating pong pag-desire na tayo po'y dumalo ngayon, mga minamahal, ay malaking bagay yan sa ating mahal na Panginoon. Amen. At sometimes, antok-antok tayong ganyan, but napakainam na tayo po, mga minamahal, patapusin natin ang banal na gawain, pakinggan natin mainam, at gisingin natin ating madiwa upang ating pong maganap at mapakinggan lahat ng ating pong ginagawa dito sa banal gawain. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo na po mga minagdadako sa pagpapaliwanag ng ating pagkaloob, ng ating kasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga po nito mga minamahal sapagkat parati nating sinasabi na ang Diyos ay talagang Diyos na mapagpala. Amen. Amen. At sabi ng talata mga minamahal, 2 Korinto 9:8, sabi diyan, maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroon laging bungkaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. God is able. May kakayahan na mahal na Panginoon. Amen. Even impossible things, impossible way, may kaparaanan ng Diyos. Amen. Parating sinasabi ng ating mga napapakinggan mga patotoo, ang kaparaanan ng tao hindi kaparaanan ng Diyos. My ways are not your ways, neither my thoughts are not your thoughts. Sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi niyan, always the best yung sa mahal na Panginoon, hindi yung atin. Amen. At yan po mga minamahal, sapagkat alam natin na ang Diyos ay pagpala at we have experienced that.
ang sabi ng Biblia, ito'y parati na nagagawa, nangyayari, nakakalimot naman yung taong pinagpala. Amen. Kaya nga sabi dito sa Deuteronomy, mga minamahal, the Word of God, Deuteronomy chapter 8, verses 11 up to 14, and then italon sa 17 up to 18. Sabi niya, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at kanyang mga kahatulan at ang kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabuting bahay at iyong matahanan, pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng iyong tinatangkilik ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Egypto sa bahay ng pagkaalipin. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong alahanin ng Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kaniyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga ng sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Two possible tendency kapag ang Kristiyano pinagpala. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Two possible tendency na kapag ang Kristiyano pinagpala. Unang-una, possibility na makalimot tayo. Amen? Nung tayo po wala pang pagpapala, lumapit tayo sa mahal na Panginoon, nandun, puro ng karamdaman, puro ng problema, daming utang. Amen? Sabi natin, anong gagawin ko mahal na Panginoon para ako iyong pagpalain? Hinanap natin ang kanyang masal. Napakinggan natin ang patungkol sa pagbibigay. Na sabi ng talata, mga minamahal, kapag tayo nagtapat, ang Diyos ay may kakayahan magpala sa bawat sa atin. Amen? Nung ating ginanap ito, mga minamahal, amen? At habang ating ginaganap, patuloy ang pagpapalang dumarating. Amen? At nung patuloy dumating yung pagpapala, mga minamahal, ay talagang tayo'y nakakalimot. Nalilimutan natin na itong pagpapalang ito ay merong nagbigay sa atin. Walang ibang ating mahal na Panginoon. Yung dating mainit na Kristiyano, mga minamahal, nung pinagpala na, ngayon, ang dami ng rason sa buhay. Amen. Hindi na ako pwede magbigay ng kasampung bagay handog. Naintindihan ako ng Diyos. Hindi na ako magbibigay kasampung bagay handog sapagkat ang dami kong gastusin. Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung talagang pinabayaan ka na malapay, ba't buhay ka pa hanggang ngayon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat araw, mga minamahal, ating nakikita kung paano ang mahal na Panginoon ay mag-provide ng ating mga pangailangan. Kaya sabi niya, unang-una dapat natin pag-alalahanin, mga minamahal, ang ating babantayan, huwag tayo makakalimot na sa bawat pagpapala meron tayo, na sa bawat ating pangailangan na pinoprovide, mayroong Diyos na nagbibigay niya. Hindi yan dahil sa atin. Second na dapat natin bantayan, mga minamahal, ang taong pinagpala, lumalaki ang ulo. Nakakaroon ng pride. Dati-rati, mga minamahal, maski na nung iutos mo, yes na lang ng yes, upo na lang ng iupo. Amen? Pero nung unti-unting pinagpala na, may kotse na, may bahay na, may trabaho na, maganda, may pera na. Pag mautusan, di na mautusan. Amen? At ang sasabihin, pera ko to. Nagbigay ako. Nasaan kayo binigay ko? Amen? Ganun, normal yan sa mga Kristiyano, mamaya. Hindi nababantayan. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay ibinigay para tayo'y magkapanatili sa kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sinulat ng talatang ito, mga minamahal, upang mabantayan natin ang ating araw, na kapag tayo po, mga minamahal, pinagpalaman ng Panginoon, the more na dapat tayo maglingkod sa Kanya. The more na dapat tayo magbuhay na may katapatan. The more na dapat tayo magpakainit, mga minamahal. Sapagkat kapag ginaganap natin yan, hindi napuputol ang pagpapala. Tuloy-tuloy na binubuhos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi niya, paano ba yung pagpapala na yan? Paano natin gagawin yan? We will remind everyone. We will again remind everyone. Na sinasabi ng talata, mga minamahal, sa Malakias, Kabanata 3, talata 7,
hanggang 8, mga minamahal. Mamaya hanggang 10 yan, mga minamahal. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw. Sa aking matuntunan, di nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, kung manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na magbo. Yung sinasabi sa ano kayo manumbalik, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Which yung sinasabi sa ano ka namin ninanakawan sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung ating hindi pagkakaloob, mga minamahal, kasama bakit handog, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, tayo nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Marami nagsasabi, ay, Old Testament yan. Hindi yan para ngayon. Sa ngayon, hindi na kailangan yan. Amen. Kung hindi totoo yan, bakit kami pinagpala nung kami sumunod sa bagay na yan? Sa pangalan ng mga pastor. Sa pangalan ng mga kanyang mga mangaral. Nung ginanap namin, nakalaya kami. Ang inyong abang lingkod, puno-puno ng utang. Amen. Talagang ang hirap ng buhay. Amen. Pero nung sumunod kami, mga minamahal, pinagpala kami ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino nagsasabing hindi na yan totoo ngayon? Amen. Yung mga nagsasabing hindi na yan totoo ngayon, sila ngayon ang namumroblema sa kanilang pang-araw-araw na pamuhay. Bakit? Sapagkat kanilang hindi nabantayan yung sinasabi ng unang talata. Yung sinasabi ng unang talata, mga minamahal, hindi ka dapat nagmamataas. Patuloy mo dapat sinusunod ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Dapat, mga minamahal, ang iyong pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, sabi yan, steadfast. Tuloy-tuloy, pare-pareho. Sabi yung ating paglilingkod is sweeter than the day before. Palagpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kung natatapat kayo kasama, bakit tantog mo na 20% before, mga minamahal, ngayon, sweeter than the day. Amen. Dapat, mga minamahal, hindi na 20, 30 na, 40, 50, depende sa kalooban ng mahal na Panginoon para sa iyo, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba yung 10 bagay tandog? Tithes yan. 10% of all the blessings that we receive. Amen. Sabi ng Biblia, walang kayamanan, walang pagpupalang di dumating sa atin na di galing sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi ng Biblia, bawat pagpapanin, kunin mong bahagi mo. Huwag mong kunin lahat. Amen. Ay kasamang bahagi tandog, sabi ng talata natin nabasa, yan ay sa Diyos. Pumalakpak mo muna tayong lahat sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ating ginaganap yan, mga minamahal, doon natin nakikita, mga minamahal, kung paano ang himala ng mahal na Panginoon. Ang utang mo, lulutasin ng mahal na Panginoon. Impossible. Napaka-imposible. Matagi mo, mga minamahal, hindi kailangan bayaran ng utang mo sa pamagitan na dapat magkaroon ka ng maraming pera. Hindi kailangan. Kaya niyang hipuin ng mga pinagkakautang mo, sasabihin nila, wala ka ng utang. Bayad ka na. Amen? Napakaraming kaparaanan ng Diyos. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang magtiwala at magtapat sa Kanya. Dahil kapag tayo patuloy tatapat, sabi ng talata, mga minamahal, kailanman di tayo papahiya ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano yung 10 bahagi? Ito yung tithes, 10%. At yung handog, another 10%, sabi ng mahal na pastor. So that is all in all, 20% giving. Pinaka-minimum. Pinaka-mababa yan. Amen. Ano ibig sabihin yan, mga minamahal? For example, 1,000 times 0.2 sa calculator natin. 1,000 times 0.2. That is, lalabas sa calculator 200. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Dalhin mo yan. Amen. Kung every 100, dumating sa'yo 100 mga minamahal, times 0.2 kagad. 20 pesos. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Pero kapag ang pagpapanatanggap mo ay 1 million, for example, mga minamahal, yan ay bunga ng ating mga lupa, mga hayupan, maging yan po ay taniman natin, mga minamahal, bunga. Sabi lang yan, galing sa mahal. Sweldo man yan, bigay man yan ng ating mamahal sa buhay. Ang sabi ng talata, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Kung umabot ng 1 million times 0.2, that is 200,000. Huwag mo tignan yung 200,000. Amen. Ang tignan mo, yung napakaraming 800,000 na darating sa iyo. Wala ba mo natin ang ating mahal na Panginoon? Amen. Sapagkat the more you give faithfully, mga minamahal, ang sinasabi ng talata, tuloy-tuloy ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag mong pagdudaan yan, kapatid. We experience it. Amen. Nagawa na sa aming buhay, mga minamahal. Amen. Hanggat patuloy ka nagtatapat daw, maraming tuloy-tuloy din ang pagpapala natin. Hindi mo alam kung saan manggagaling. Amen.
Hindi mo alam na yung mga taong sino bibigay, ba't darating yan, ibibigay na sa iyo. Ang tanging mong gagawin, mga minamahal, pasasalamatan mo parati ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit mo minamahal? Sapagkat alam mo na sa Kanya galing ang mga pagpapala na yan. Palagpagan po natin ang mahal na Panginoon. Sabi ng talata, kapag ating naganap yan, naipon natin yan, sabi niya, dalhin natin. Ibig sabihin, dadalo tayo. Hindi pwede makarating ka sa mubagi tandog mo, pero ikaw hindi nakakadalo. Hindi pwede yun. Sabi niya, dalhin mo kasamang bahay tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin mo ko sa bagay nito, sabi ng malapay no, na kundi ko bubuksan sa dungawan sa langit at ihulog ko sa iyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Grabe! Pag sinabing isang pagpapala, hindi ibig sabihin, hindi yan patungkol lang sa pera. Amen. Pag sinabing pagpapala, triple blessing siya. Physical. Karamdaman mo, gagaling ka. Grabe yan. Amen. Yung spiritual, iinit ka sa paglilingkod, mga minamahal. So kapag nalalamig ka, magbigay ka. Pag nagbigay ka, iinit ang kayong paglilingkod, mga minamahal. Kaya sa mga nakikita nyo, hindi, medyo questionable na yung pakiramdam mo kapag dumadalo ka, magbigay ka. Babalik ang kainitan mo sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung mga mabibigat na yung kamay, pumalakpak, magbigay ka. Babalik ang kainitan natin sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung tayo din po mga minamahal, financially, physically, nandiyan ang mga pagpapala ating mahal na Panginoon. Ito nga tawag dito, susi ng pagpapala eh. Amen? Amen? Na kapag ginawa natin ito mga minamahal, ano ang pangailangan, nakikita naman ang pangailangan mo, ipapagkakaloob sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Kailangan lang, gawin mo yan ang buong katapatan. With or without the eyes of people. Amen. Amen. Meron at wala na nakakita sa iyo, dapat ginaganap mo yan. Dahil ang mag-uusap yan, ikaw at ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal at ating nahawakan. Ating po kasamang bahagi at ating pumahandog. Ating panalangin po ng ating mga kapatid. Ating beloved Elder Brother June. Amen. Praise the Lord. Upang ito po ibasbasa natin malapay na praise the Lord.
po natin ng malakas. Yung palakpak na malakas at gising na gising mga minamahal para sa ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mga ngaral, ating brother and preacher, or brother Bubuinier. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bless you, beloved Diyos. Let us pray. Opo, nagilad mapagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa magdamag ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, pasama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat mala Panginoon sa mga anak mo nakarating na maluwalhati, nilangisan, ang naunang yugto ng banal na gawain, mga pagpupuri, mga patutuo, at ang mga awitin, yung mga awit, sa lahat, ang patuloy na pagiging matapat sa pagbibigay ng mga anak. Muli, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kami munang lahat inanikluhod upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Langisan niyo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa akin wala po magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng mga anak, gisingin ang aming mga natutulog na diwa upang amin pong maramdaman at maintindihan ang iyong mga pangungusap. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, amin sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antukas out! Anoint the word of the Lord in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak tayo ng sabay-sabay sa ating malapangin maminamahal. Amen. God bless you po. Kabalik tayo sa ating mga upuan. At tayo po ay mag-aral na ng salita ng Panginoon. At tayo muna ay taos sa pusong bumabati sa ating minamahal, ginagalang na pastor. Magandang umaga po. At atin pong laging inaalaala ang mga aral at turo ng ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At kailang butihing mga anak, mga apo, mga manugang sa ating pong mga beloved workers, beloved elders of the church, na mahal ang mga kapatiran, ating kapiling sa magdamag na ito. Talagang magmula pa kagabi, alas 9 ng gabi, maminamahal. At 10 minutes to 5 o'clock in the morning dito sa aming bansa o sa Pilipinas. At magandang umaga sa ating webcast viewers at YouTube at Facebook. Sa ating minamalinibig ng mga kapatiran, higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay muling ipinapabot natin sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! At sa hindi na pagtatagal, maminamahal upang ating pong mabalangkas, matalakay itong ating paksa. Madalas na natin itong marinig, ngunit paulit-ulit nating pinapaalala. Dito po sa aklat ng Hebrew, chapter 12, verses 5 up to 13. Praise the Lord. Atin pong pag-usapan, maminamahal, ang patungkol sa huwag isaalang-alang o isaawalang bahala ang mga paalala ng Panginoon. Despise not thou the chastening of the Lord. Huwag nating daw baliwalain. Huwag nating walang bahala ang mga paalala ng mahal na Panginoon. Dahil mayroon po itong magandang layunin at maidudulot sa mga Kristiyano. Amen. Amen. Praise the Lord. Kindly, basahin po natin ng dahan-dahan ng mga talata. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanatay 12, ang talatay 5 hanggang 13. Amen. At inyong nilimot ang iniaral at ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak, na dahil sa ito'y parusa kayong nagtitiis.
Inaari kayo ng Diyos na tulad sa mga anak, sapagkat alin ngang anak ang hindi pinarurusahan ng kanyang ama? Datapwat kung kayo'y hindi pinarurusahan, napawang naranasan ng lahat, kung gayo'y mga anak sa ligaw kayo at hindi tunay na anak. Bukod dito, tayo'y magkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan at sila'y ating iginagalang. Hindi baga lalong tayo'y pasasakop sa ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay sapagkat katotohanan tayo'y pinarusahan nilang ilang araw ayon sa kanilang minagaling. Ngunit siya'y sa kapakinabangan natin upang tayo'y makabahagi ng kanyang kabanalan. Lahat ng parusa sa ngayon ay tila hindi ikaliligaya, kundi ikalulungkot. Gayon may pagkatapos ay namumunga ng bungang mapayapa ng katuwiran sa mga nagsipagsanay sa pamamagitan nito. Kaya't itaas ninyo ang mga kamay na nakababa, ang mga tuhod namang nanginginig, at magsigawa kayo ng matuwid sa landas sa inyong mga paa, upang huwag maligaw ang pilay, kundi bagkus gumaling. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Ito mga minamahal ay paalala muli sa atin dahil minsan kapag tayo dumanas na ng tila baga hindi na pangkaraniwan, ang dami nating sinisisi. Amen. Amen. Minsan pati ang mahal na Panginoon sinisisi natin. Amen. Ating kapwa, ang anumang mga sitwasyon na ating hinaharap, sa tuwing tayo ay nakaranas na parang tayo'y dinagana ng bigat ng mundo, ay hindi natin inaalala na lahat ng bagay na nangyayari sa atin, nagkalakip-lakip yan. Amen. Amen. All things work together for good to them that love the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya ito po minamahal na aralin ay talagang laging ipinapaalala ng mga nangangasiwa, ng ating mahal na pastor, ng ating beloved Mama Dear, at sa lahat na minamahal ng dako upang ang mga anak ng Diyos ay palaging mababantayan sa kanilang mga ginagawa o sa mga kanilang kalalagayan sa buhay. Amen. Amen. Dahil kung inyo pong pansinin, maminamahal, dito po sa mga talatang ito, nakikita natin na kapag tayo pala'y dumanas ng mga paalala, atin lamang palitan yung ibig sabihin ng chastisement o chastening, na lahat ng word na yan ay palitan po natin na yan mga paalala. O di, para maintindihan mo, hambalos, o di talagang mayroon pang isang term dito ginagamit, maminamahal, yung pong ikaw ay pinagwiwikaan, ikaw ay talagang tinutuwid ng mahal na Panginoon. Amen. Yan yung another term ng mga paalala, ay chastening. Hindi po masyadong o sobra pong bigat yung pong sinasabing parusa. Dahil pag parusa na, ay medyo talagang inano ka na, hinusgahan ka na. Yung masakit na masyado. Itong parusa na binabanggit ng mga talata nating binasa, ito po yung pagkaunawa nung nag-interpret ng Biblia, nagsalin ng Biblia sa mula English to Tagalog. Kaya atin pong palitan lahat ng mabasa ninyo kapag inyong ulit-ulitin itong pag-aralan na yun pong chastisement or chastening, yan po ay paalala. Yan po ay tapik sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. At ang sabi rito, maminamahal, mayroon pong layunin, ito pong mga hambalos na ito, itong paalala na ito. Dahil minsan nakakalimot na tayo sa ating mga tungkulin, sa ating buhay, katulad nga ng ating naririnig habang ipinapaliwanag ng mga tumatayo dito sa banal na pulpito, na kaya gumawa ang malapay ng mga himala, binago ka sa iyong buhay, ikaw ay pinagaling sa iyong karamdaman, ikaw ay tinutugon ang mga dalangin ng mahal na Panginoon, mga dalangin mo sa mahal na Panginoon, dahil may layunin ng mahal na Panginoon. Ganon din po itong mga hambalos na ito, itong mga paalala na ito. Amen. Mayroon pong layunin ito na kinakailangan magkaroon ka ng kaalaman.
ikaw ay maaralan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sabi rito, maminamahal sa English, and ye have forgotten the... Maliit talaga. Ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children, my son, despise not thou the chastening of the Lord, nor pent when thou art rebuked of Him. Ito po minamahal, sinabi rito, wag daw po tayo maminamahal masyadong mag-isip kung tayo napapaalalahanan dahil ang sabi rito, atin daw kinakalimutan. Ibig sabihin, ito ang layunin. Ikaw ay tinatapik dahil nakakalimot ka. Amen. Amen. Sa pagkalimot mo, dahil sabi nga, dahil pinagpala ka na, ay mayroon ng mga masaganang biyaya na ikaw ay nakasumpong na, at dahil unang-una sinunod mo, at kapag lumihis ka, kapag kalaunan, na nakalimutan mo na Kristiyano ka pala, nakakahalo-bilo mo yung mga nasa mga tao na sa sanlibutan, nakakalimot ka, na katulad sa kabanalan, talagang ipinagbabawal ng mahal na Panginoon na hindi ka dapat magsuot ng mga mahalay na kasuotan, ikaw ay nagsusuot, kaya ikay paalalahanan. Amen. Amen. Nakalimutan mo na ipinagbabawal pala ng mahal na Panginoon na umiinom ka ng alak na nakalasing dahil ang katawan mo ay templo ng Diyos. Nakalimutan mo, kaya pinaalalahanan ka. Nahirapan kang huminga. Bumalik yung karamdaman mong sakit sa puso. Amen. Amen. Ano man ang mga paalalang yan, ito pala ay nakakalimot ang Kristiyano. Kaya hindi po dapat sisihin ang mahal na Panginoon. Hindi po dapat sisihin ang sino man. Amen. Kaya nga, kung inyo pong mapapansin, kapag tayo pinaalalahanan, tayo po ay bumalik yung mga karamdaman, tayo po ay napaalalahanan, dinala tayo sa hospital, ano pong ginagawa ng mga dumarating sa atin doon? Sinabihin, ano bang pagkukulang mo? Ano bang mga pagkakamali mo? Ikaw ba ay may nilabag sa mga kautusan ng mahal na Panginoon? Pinagsisisi tayo, naging matapat ka ba? Namuhay ka ba na may kabanalan? Dumadalo ka ba? Ikaw ba ay talagang nagbihis ng bihis tunay na Kristiyano? Kapag ito po ay pinaalala sa atin, nalalaman natin, kaya pala ako pinapalo, kaya pala ako pinaalalahanan, dahil may nagawa akong hindi mabuti sa paningin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin at Diyos na buhay. Kaya maminamahal, maliwanag dito na sinabi, pinaalalahanan tayo. Amen. Amen. Ngayon, maminamahal, dahil napaalalahanan ka, alangan namang gloria pa rin. Ibig sabihin, okay pa rin. Kaya kinakailangan, ang sabi ng Biblia, magtiis ka. Amen? Amen? Ano pong sinabi mo minamahal ng versikulo 7? And ye endure chastening, God dealeth with you, as with sons, for what son is he whom the Father chasteneth not? Ang sabi rito. Ang sabi ng minamahal, kaya daw tayo hinahambalos, pinaalalahanan, dahil ang sabi rito, nagkakamali ka, nagkakasala ka, lumilis ka na. Kaya ang sabi rito, pagtiisan mo yung iyong nararamdaman. So, lahat ng mga pinaalalahanan, lahat ng mga nakakaunawa ngayong umagang ito, na nandiyan ka ngayon sa mga paalala, ay dapat malaman mo na pagtiisan mo yan dahil gumawa ka ng pagkakamali. Gumawa ka ng mga pagkakasala. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, hindi pala pwedeng sisihin ang mahal na Panginoon. Hindi pala pwedeng sisihin ang mahal na pastor, ang mga nangangasiwa, ang mga tumatayo sa pulpito. Walang ibang sisihin kundi ang sarili mo na lumilihis, nakakalimot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mabuti na lang talagang mayroong nagpapaalala. Galit tayo doon sa nagpapaalala. Amen? Amen? Bakit tayo nagagalit sa nagpapaalala? Ang sabi nga rito, napapaalalahanan ka dahil pangalawa po sinabi rito, minamahal ka ng mahal na Panginoon bilang kanyang anak. Amen? Amen?
Walang pagkakaiba yan, katulad ng iyong anak sa laman. May anak ang lalaki, babae, anumang edad yan. Kapag nagkakamali yan, minsan kahit dalaga na nga, kahit binata na nga, pinapalo pa ng nanay, ng tatay, dahil sila'y nagkakamali. Ganun din ang mahal na Panginoon. Kahit matagal ka lang Kristiyano, amen, nakaramdam ka ngayon ng panlalamig, panlulupaypay, pinalalahanan ka. Hindi ka na kasi nagpapasting, kapatid. Hindi ka na kasi nagpupuri, kapatid. Hindi ka na kasi nananalangin. Amen. Hindi ka na pumupunta sa pastoral para mag-join ng mga pagpupuri. Wala kang puri-puri sa bahay. Hindi ka na nakapag-aayuno. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya palagi kang tinatapik, hinahambalos ka, talagang ayaw na malapay, nalilihis ka sa kanyang lakad, sa kanyang gustong ipapalakad sa iyo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. May mga paalala mga minamahal para to prove your faith. Amen? Para patunayan nga na talagang totoo ba ang pananampalataya na mayroon ka na. Amen? Tulad ng ating isang kapatid dito, talagang matagal na Kristiyano, nagulat siya bakit pinalalahanan. Grabe yung nangyari sa kanyang pisikal na katawan. Para baga maminamahal na talagang ramdam niya na ang kirot na para siyang pinapatay na nito at kung ano-anong mga tumutubo sa katawan. Kung ano-anong maminamahal ang kanyang nararanasan. Yung pala pinaalalahanan siya ng ating mahal na Panginoon dahil minsan, sabi nga, hindi natin alam na bakit pinagpapasting tayo. Katulad ng makina, gastado na yung makina, kinakailangan i-overhaul yan. Amen. Amen. Makina ng sasakyan, gamit na yan for 10 years, for 20 years. Yan bakal nga, yung gawa ng tao talagang bumibigay, yung katawan pa ng tao. Amen. Kaya, ang remedyo diyan ay tayo pinag-aayuno. Tayo po'y manalangin, magpuri, huwag mag-absent sa gawain para palaging refresh, para palaging ikaw ay talagang naka-overhaul. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung ating minamahal na kapatid, nagtaka siya. Imagine for how many years, how many months, how many days, wala na siyang ganang kumain. Nilinis ang kanyang dugo. Dahil kung ano-anong mga bumubukol, kung ano-anong lumalabas, pinagtiisan niya mga minamahal. Sa kabila na talagang, ang sabi nga ng Biblia, sa banal na kasulatan, araw-araw, umaga at hapon, tanghali, gabi, akyat panaog si Satanas. Sa Job, chapter 1. Amen, alam natin yan. Ang great accuser ng mga Kristiyano ay ang walang iba kundi yung kalaban ng mahal na Panginoon, kalaban natin. Ina-accuse tayo palagi. Anak mo kasi na yan, mahal na Panginoon, hindi na marunong magpasakop, hindi na marunong magpuri, hindi na marunong makinig sa mga nangangasiwa, hindi na marunong manalangin, hindi na marunong mag-ayuno, kain tulog na lang. Amen? Amen? So, ganun ang nangyayari, maminamahal. Nung pinalalahanan na ating minamahal na kapatid, pagkatapos na kanyang nararamdaman, nag-ayuno siya na nag-ayuno, maminamahal. Dahil kung siya may dalhin sa ospital, walang magawa ang hospital. Hindi na tinatanggap sa kanyang katawan yung mga gamot, yung mga tinuturok sa kanyang pisikal na katawan. Hindi na umuubra. Dahil una-una, payat na, butot balat na lang. Hindi na talaga uubra ang gamot. Nung kanyang malaman, maminamahal, na kapag siya'y nag-aayuno, kapag siya'y talagang nagtiwala sa ating mahal na Panginoon, nagkaroon siya ng kaginhawaan. Kaya napag-alaman natin na ang mga Kristiyano pala talaga, maminamahal, hallelujah, wala nang puwang sa mundong ito. Ikaw talaga ay pag-aari na ng mahal na Panginoon. Sumusunod ka na lang sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nung maramdaman niya ng ating mahal na kapatid, maminamahal, tinuloy-tuloy niya ang pag-aayuno. Tinuloy-tuloy niya ang pagpupuri. Tinutuloy-tuloy niya ang pananalangin. Amen. Amen. Buwan ang inabot nung magkaroon ng kaginawaan dahil pinakinggan siya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Nung nalugod na ang malapay sa kanyang ginagawa, napapansin na lang niya, unti-unti na siyang pinapalusog, pinapalakas, mayroon ng ganang kumain, dahil walang ganang kumain, yung ating mahal na kapatid, at nagulat na lang siya, maminamahal. Ang sabi nga niya, habang siya nagpapatotoo, ang sabi na, wala na akong iniisip. Ang sabi na, talagang darating na sa akin si kamatayan, pero buhay ang Diyos kapag nagmamakaawa tayo sa mahal na Panginoon.
Dahil sa Diyos tayo nagkakamali, sa Diyos tayo nagkakasala, magmamakaawa tayo sa ating mahal na Panginoon. Pinakinggan siya at dinugtungan pa ang kanyang buhay, lumusog, lumakas at nakapagpapatuloy sa kanyang katawagan bilang mananampalataya, ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pangalawa, maminamahal, hallelujah, dito po sa bersikulo Diyos, ang sabi rito, maminamahal, sa versikulo 9 pala, versikulo 9. Ang sabi rito, furthermore, we have fathers of our flesh, which corrected us, and we have them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? Kinakailangan pala magpasakop ka. Amen. Unang-unang sabi rito, kinakailangan pagtiisan mo. At nakapagtiis ka na, kinakailangan magpasakop ka. Dahil nagkamali ka nga. Ito yung mga pagtutuwid sa atin. Amen. Amen. Kaya ang sabi rito, para maging partiker ka sa kanyang kabanalan. Amen. Sumunod ka na lang. Amen. Magpasakop ka. Kinakailangan ikaw ay sumunod sa kanyang mga pagtutuwid sa iyo. Dahil kapag tayo tinutuwid, tinuturing na tayo na tunay na nga na mga anak ng Diyos. Dahil minamahal at minamahal ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Minsan hindi natin naunawaan ito. Minsan hindi natin naiintindihan. Amen. Amen. Na tila baga sabi natin, dahil laman lang tayo. Ano ba to? Ano ba naman? Grabe naman itong pahirap sa katawan ko. Grabe naman yung pahirap sa isip ko, sa puso ko. Gusto kong guminhawa, gusto kong makaramdam ng kaginhawaan. Wala talaga kaginhawaan. Dahil andyan ka nga sa chastisement. Andyan ka nga sa paalala. Andyan ka nga maminamahal sa sinubok ang iyong pananampalataya. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Lahat ng mga tulog na at medyo gusto nang matutulog, magsangbi ng praise the Lord. Ayan, tulog na talaga. Huwag naman nating tulugan, maminamahal. Sayang itong ating inahanda na pag-aaral. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. So, ang sabi rito, pasakop ka. Paano tayo mapatunayan nagpapasakop? Kinausap ka na. Dahil hindi mahal na Panginoon, hindi Diyos ang kumausap sa iyo. Kapatid, ang sabi ng mahal na Panginoon, magpagamit ka na bilang adult choir. Magpagamit ka na bilang manunugtog. Paggamit ka na, mayroong grupo dyan ng mga naghahayo para makapagdala ng bunga. Ayaw mo, mahal na kapatid, magpatotoo ka na. Ayaw mo pa rin magpatotoo. Lahat ng ayaw natin. Amen. Ginamit yun ng mahal na Panginoon. Hindi na bababa ang mahal na Panginoon para magsalita sa iyo. Anong nangyari tuloy? Pinalalahanan ka. Pinalalahanan tayo. Amen. Amen. Yung ating mahal na kapatid, na dati-rati maminamahal, grabe ang pagkatawag sa kanya. Through radio program lang, yung kanyang karamdaman na talagang tinatali na siya, kinukulong na siya. Dahil grabe pag nagwala, grabe yung pagka-demon possessed. Amen? Amen? Through radio program lang, ang sabi na lahat ng klase ng pananampalataya, akin ang napakinggan. Pero ang sabi na kakaiba ang Jesus Miracle Crusade, sumunod lang ako sa panalangin, dumalo, nung Miyerkules na yon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi niya, maminamahal, gumaling ako sa aking grabing depresyon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung siya'y pinalalahanan, maminamahal, amen, pinalalahanan. Paano kasi ang kanyang pamilya, ang nasa palibot niya, kung hindi siya bawalan na dumalo, mga pinagbabawalan diyan dumalo, di ba pinagbabawalan tayo ng tatay natin, ng nanay natin, ng asawa nating lalaki, yung asawa nating babae, pinagbabawalan, kanya-kanya po ang kaligtasan, hindi po pwedeng sakalin ka o di talian ka. Paano yan? Ang asawa mo ba, nanay mo, tatay mo, lulu't lola mo, makapagligtas ba sa'yo sa oras na ikaw ay naghihingalo na? Ikaw ay talagang bumalik na sa mahal na Panginoon? Ikaw ay nandiyan na sa grabing paalala? Hindi po. Kaya kinakailangan tumayo tayo sa ating kinatatayuan sa iyong pananampalataya na ipaglaban mo. Amen. Amen. Gaano ba naman sabihin? Pasensya na po kayo. Hindi po ako pwedeng magliban sa gawain. Taga tuwing Miyerkules, dadalo ako.
Tuwing Biyernes, mag-overnight talaga ako. Tuwing Sunday, nandun talaga ako sa gawain. Dahil kapag hindi ako dadalo, yung aking pagiging demon possessed, babalik ito. Ang sabi ng Biblia, mag-akay pa ito ng 7, delikadong bagay. Baka dati-rati, nananampal lang, nananakit lang. Ngayon, mananakmal na. Amen? Mangangagat na. Dahil 7 times worse na nga eh. Amen? Bakit tayo magpapapigil? Kanya-kanya ang kaligtasan, kahit maglakad ka pa. Ang patutok na narinig natin kanina, nakikiusap sa mga driver, sa mga bus, nakikiusap sa mga tricycle para madala lang sa ating gawain dahil ayaw nilang magliban. Mahalaga ang kaligtasan. Mahalaga ang pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Di ngayon, maminamahal, sabi ng ating mahal na kapatid, ang dami kong dinadaanang mga sikta at denominasyon. Kakaiba ang gawain ito. Dito ako gumaling sa aking karamdaman, sakit sa puso. Dito pinagaling yung ating mahal na kapatid na dati demon possessed. Amen? Bakit na magpapigil? Yan ang ibabalik mo doon sa mga pumipigil. Sabihin mo sa kanila, kung babalik ba yung aking pagiging demon possessed? Kung babalik ba yung aking sakit sa puso? Kung babalik ba yung aking karamdaman? Kaya mo ba akong akain? Kaya mo ba akong buhayin? Walang ibang kakampi ko dito kundi yung Diyos na aking pinaglilingkuran. Sino ka para pigilin ako? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan dapat na mga pangangatuwiran. Amen? Kaya, tuwang-tuwa tayo kapag nandito. Bakit? Enjoy na enjoy tayo dahil habang nagpupuri tayo, hallelujah, sumasama ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Nire-revive ka, umiiyak ka, habang umaawit ka sa ating mahal na Panginoon, bumababa ang kanyang Santong Espiritu, inaariw ka, amen? Ibig sabihin, pinapatawad ka, amen? Iyon ang kailangan natin. Kaya kapag may mga paalala, dapat magalak ka, matuwa ka, dahil nalalaman mo ngayon, ikaw pala'y tunay na anak na ng Diyos. Pinaalalahanan ka na eh. Pero kung walang chastisement, kung walang paalala, mag-isip ka. Dahil sabi ng Biblia, mukha yatang anak ka sa labas, bastardo kang anak. Amen? Amen? Dahil di ba, ang mga anak sa labas, anak sa mga bastardo, pinababayaan lang ng kanyang second father, second mother, hindi talaga tunay na mga magulang. Pero sa atin, sa mga Pilipino, maminamahal, hindi natin inuugali yan. Dahil kahit hindi mo tunay na anak, talagang kapag andyan kasama mo sa tahanan, talagang minamahal mo, inaaruga mo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil talagang maano tayo, mapagmahal ng mga lahi. Amen? Lalo na kapag Kristiyano ka. Amen? Praise the Lord! Hindi mo nakikita ang mahal na Panginoon, pero iniibig mo. Paano mo patunayang iniibig mo? Kahit kasuklam-suklam na tingin, galit na galit ka sa iyong ordained preacher, sa iyong mga tumatayo sa pulpito, sa iyong pastor, sa nangangasiwa sa iyo, minamahal mo pa rin. Dahil kailangan magmahalan, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Masakit magsalita, pagtiisan mo, dahil nakakaayos sa iyong buhay spiritual. Tinutuwid ka. Amen? Amen? So wala tayong magagawa, kundi sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang pangatlo dito, na napakaganda, dito sa araling ito, ang sabi rito, maminamahal, dito po sa versikulo 10, paki-plus. Sinabi rito, for they verily, for a few days chasten as after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness. Nabanggit po yung prophet, maminamahal, may ginansya pala. Ang sabi rito, maminamahal, ang ginansya na tinutukoy po dito, nakakatiyak ka kapag marunong kang sumunod, marunong kang nagpasakop, amen, nagtitiis ka, dahil yung pagkatapos ng paalala na yan, kaginhawaan na ang kasunod. Dahil in every storm, bagyo man yan, lindol man yan, anumang mga pagsubok, higanti man yan, pagkatapos niyan, sisikat din ang araw. Pagkatapos niyan, maayos din ang lahat. Malalagpasan mo rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Paano kung nalalagpasan mo na, ang dami mo nang sinisisi? Di mahiya ka na ngayon. Yan ang nag-uumpisa na ikaw ay nanlalamig, hindi ka na bumabalik sa gawain. Dahil mayroon ka ng sinisisi, nahihiya ka na doon sa sinisisi mo. Kaya wag ganun.
Huwag mag-uugali ng ganyan. Amen. Amen. Kung ikay pinaalalahanan, ang sabi rito, tanggapin mo. Pagtiisan mo. Amen. Magsumikap kang magpasakop doon sa mga paalala sa iyo. Ang sabi rito, dahil pagkatapos niyan, mayroong pakinabang. May prophet. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. So, lahat pala ng layunin ng mahal na Panginoon, lahat pala ng kanyang ginagawa sa atin, hindi po talaga para tayo pahirapan. Kung hindi, tayo lamang ay pinapasunod, tayo lamang ay pinapaayos, i-straight mo yung lakad mo, kapag ikaw ay medyo lumilihis na, amen? Amen? Huwag ka nang mag-retaliate, huwag ka nang gumawa ng sarili mong daan, dahil there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Amen? Amen? Tila magandang ginagawa mo, pero ang dulo pala, kapahamakan. Ang nangyayari sa mga Kristiyano ngayon, nahihiya na. Sila naman na may kagagawan, hindi na bumabalik sa gawain. Lalahiya na. O di pupunta sa ibang gawain. Bakit? Ano bang Diyos yung tinatawagan doon at tinatawagan natin Diyos? Iisa. Nahihiya na dito dahil mga ginagawang hindi maayos. Amen. Amen. Kung inayos mo yan, nagpasakop ka, sumunod ka, hindi pagkatapos noon giginhawa ka rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo pinagiginhawa dahil lalo pa tayo nagre-rebuild, lalo pa tayo naging rebellious. Amen. Ayun ang problema ngayon. Hindi naman kasalanan yan ng ating mahal na pastor, ng mga ngasiwa. Hindi naman kasalanan yan ng mga tumatayo sa pulpito. Kasalanan mo, kasalanan ng gumagawa. Ang daming sinisisi. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Wala namang ibang sisihin, kundi sarili nila. Sarili natin. Amen. Amen. Bakit tayo magsisi sa iba? Huwag natin sisihin yung iba. Amen. Praise the Lord. Dito sa versikulo 12 at versikulo 13, maminamahal, talagang nagbigay ng payo ang ating mahal na Panginoon dito sa mga talata ng alat ng Hebreo. Ang sabi rito, maminamahal, wherefore lift up the hands which hang down. Anong ibig sabihin nun? Kapag naramdaman mo na ikay pinaalalahan, pinapalo, hinambalos, ano pa man, itaas mo yung kamay mo, magpakumbaba ka sa Diyos, humingi ka ng tawad, na ikay patatawarin na. Dahil ang Diyos ay hindi bingi. Kung right na ang heart mo, nakikinig siya sa iyong mga daing. Amen. Huwag ka lang mag-rebelde, huwag kang maging rebellious. Amen. Kahit anong taas ng kamay mo, ang puso mo ay nagre-rebelde, ang isip mo, ang salita, ang bibig mo ay lumalabas yung mga salitang hindi na kanais-nais bilang Kristiyano, paano ang Diyos makikinig sa iyo? Wala. Pag nakataas ang kamay mo, ang pangalawa dito, nakatiklop ang iyong tuhod, ibig sabihin, nagpapakumbaba ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, buong pusong pagpapakumbaba. Dahil nagkasala ka, nagkamali ka, you must have to admit your fault. Amen? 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 Hindi yung akala mo wala pa rin nangyari. Akala mo andun, tumatayo pa rin. Bilang choir member, andyan pa rin, tumatayo sa pulpito, andyan pa rin. Pero wala na sa kanyang wisyo, wala na sa kanyang dating katawagan. Hindi ganun ang mahal na Panginoon. Amen? Hindi ganun ang gusto ng mahal na Panginoon. Nagkasala ako dito sa San Carlos, doon na lang ako sa Ordaneta at doon naman ako magpapatuloy. Nagkasala ako sa Ordaneta, doon naman ako sa may Mangaldan. Nagkasala ako sa Mangaldan, pupunta na naman ako. Kung saan-saan, maminamahal, ang sabi ng ating beloved minister, June, kahit saan mo dalhin yan, yung kasalanan ginawa niya sa kanyang pinanggalingan, yun pa rin ang kanyang gagawin sa kanyang paruroonan. Totoo po yan. Dahil ugali na yan eh. Amen? Amen? Kaya kapag pinalalahanan tayo, gawin lang natin itong prosesong ito. Itong ating pinag-aralang ito. Amen? Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lift up your hands. Amen? Lumuhod ka, people. Knees, tiklop tuhod. Ang sabi rito, sa 13, verse 13. Ang sabi rito, and make straight paths
to your feet, and that which is lame be turned out of the way, but let the rather be healed. Ang sabi rito, make straight paths from your feet, or for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be healed. Amen. Amen. Ang sabi rito, ituwid mo ang iyong sarili. Kinakailangan maminamahal, hallelujah, ang maliwanag dito, isagawa mo na maituwid mo ang iyong sarili. Dahil sa iyong pagsasagawa na yan, na ituwid mo yung sarili, maging patotoo ka, maging tularan ka, tutularan ka ng iba. Uy, nung humingi ng tawad si brother, humingi ng tawad si sister, ayan, pinatawad na naman na bumabalik na, tumatayo na naman sa pulpito, ginamit na naman sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagpapatawad ang Diyos. Sino ba naman tayong tao nangangasiwa? Sino ba naman ang mga pastor, mga beloved babies na hindi makapagpapatawad? Tao lang tayo. Kung ang Diyos nga ay nakapagpapatawad, tayo pang hindi makapagpapatawad. Amen. Amen. Dapat maayos natin yung mindset natin, yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi yung kung saan-saan ka na lang pumupunta. Akala mo aso at hayop ka na walang nagmamay-ari. Pagmamay-ari tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi po ng aklat ng Lucas 12:42-43, talon sa 47 hanggang 48, too much is given, much is required. Kindly, pakibasa po sa mga talata. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas sa kabanatay 12, ang talatay 42, 43 at italon sa 47 at 48. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang sinasabi. At sinabi ng Panginoon, sino nga baga ang katiwalang tapat at matalino na pagkakatiwalaan ng kanyang Panginoon, ng kanyang sangbahayan, upang sila'y bigyan ng kanilang bahagi na pagkain sa kapanahunan. Mapalad ang aliping yaon, na kung dumating ang kanyang Panginoon ay marat ng gayon ang ginagawa niya. Sa 47, at iyong aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at hindi naghanda at hindi gumawa ng alinsunod sa kanyang kalooban ay papaluin ng marami. Sa 48, datapwat ang hindi nakaalam at gumawa ng mga bagay na karapat-dapat sa mga palo ay papaluin ng kaunti, at sa sino mang binigyan ng marami ay marami ang hihingiin sa kanya, at sa sino mang pinagkatiwalaan ng marami ay lalo ng marami ang hihingiin sa kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, maliwanag. Amen? Amen? Bakit pa minamahal? Ano bang pinaglalaban natin ngayon sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon? Di ba langit at buhay na walang hanggan? Paano ka karapat-dapat bigyan ng langit? Paano tayo karapat-dapat para bigyan ng buhay na walang hanggan? Amen? Too much is given, much is required. Kaya pinaalalahanan ka dahil yung pupuntahan mo, langit. Amen? Yung ibibigay sa iyo, buhay na walang hanggan. Amen? Kaya pala ganun, masakit mangaral ang mahal na pastor. Kaya pala ganun, magtuwid ang ating beloved kuya. Dahil grabe pala yung pupuntahan natin. You must have to admit that process. Amen? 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 Kailangan tanggapin natin. Kapag hindi mo tatanggapin yan, hindi ka tatanggapin ni San Pedro sa taas. Amen? Pero hindi totoo yan. Dahil walang San Pedro doon natatanggap. Mahal na Panginoon lang ang tatanggap sa atin. Mahal na Panginoon lang ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, talagang atin itong pakatandaan na ito pong mga paalalang ito, itong pagdidisiplina sa atin na ito, huwag nating isa sa walang bahala. Amen? Amen? Huwag nating ariin ito na parang personal. Hindi naman akong gumagawa ng paalala na yan, mahal na Panginoon eh. Amen? Hindi naman ang mahal na pastor ang nagpapaalala sa atin na binigyan ka, bumalik karamdaman mo, ikaw ay talagang nawindang na ang buhay. Dahil sa iyong nagawa ng mga pagkakamali, mga pagkakasala. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya ngayon maminamahal, mayroon tayo isang kapatiran.
Hindi nagsawa. Umaga, tanghali, hapon, gabi, laging nagtitext. Maawa ka na sa akin. Pagtulungan ninyo ako. Ako'y kinukulam. Sumasakit yung binti ko. Parang tinutusok-tusok yung ulo ko, yung bibig ko, parang may lumalabas na mga insekto. Yung aking talampakan, tinutusok ng parang karayom. In short, kinulam. Paano? Hihingi ka lang ng pre-request, hihingi ka lang ng tulong. Hala kapag may naramdaman ka na, nasaan ka tuwing Miyerkules? Nasaan ka tuwing Biyernes? Saan ka tuwing Linggo? Maliligtas ka ba ng text mo? Hindi po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi, pagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig, makikinig ang mahal na Panginoon sa iyong mga daing. Amen! Grabe ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Hindi mabayaran, hindi masayod ang kanyang pagmamahal sa atin. Pagmamahal po yan in short. Lahat ng mga paalala, pagmamahal yan ng Diyos. Mahal ka ng ating mahal na Panginoon, kaya pinaalalahanan ka. Amen! Everybody shout, praise the Lord. Huling talata, Filipos 4:8-9. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Filipos, sa kabanata 4, ang talatay 8 hanggang 9. Katapus-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito, ang mga bagay na inyong natutuhan, at tinanggap at narinig at nakita sa akin. Ang mga bagay na ito ang gawin ninyo, at ang Diyos ng kapayapaan ay sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan o, maliwanag yung mga payo ni Apostol Pablo. Amen. Maliwanag yung mga salita na iniwanan sa atin ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear. Amen. Amen. Maliwanag yung mga paalala na yan. Pasakop ka. Pagtiisan mo. Tanggapin mo. Magpatuloy ka. Ayusin mo ang lakad mo. Ayusin mo ang buhay mo. Hindi bingi ang mahal na Panginoon. Hindi tulog. Hindi pikit ang kanyang mga mata. Kung nagawa mo ang tama, kung saan ka nadadapa, karakadaka, umahon, at magpatuloy, ang mahal na Panginoon ay bukas palad para ikaw at ako, maminamahal, ay talagang nandiyan sa kanyang kalinga para siyang inahing manok, maminamahal, talagang kanya kang kinakalinga. Yung sisiw, maminamahal, ayaw yan malalamigan, ayaw yan ipaagaw sa mga detractor. Talagang grabe, maminamahal ang kanyang pag-aalaga, yung inahing manok o anumang mga inahin, bagong naging baboy man yan, maminamahal. Grabe talagang pagmamahal na. Bilang ina, bilang ama, ganun din ang pagmamahal sa atin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo pong lahat ay tumayo, umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay talagang sagana sa kanyang pagmamahal. Ang Diyos ay talagang hindi kanya pababayaan. At ako, tayo na nagpapabaya. Kaya grabe, maminamahal. Hallelujah. Hindi natin kayang masuklian ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Walang kasing bait na Diyos sa ating pinaglilingkuran. You have led me through Hindi kanya iiwanan, ipababayaan man. the darkest Kanyang pagmamahal ay nananatili sa atin. Kahit ano pang ginagawa natin, hindi magbabago ang kanyang pagliligtas sa iyo. you as a father. Kung tayo nagbabago, ang Diyos ay hindi. You as a son. Awitin natin. And I know Hallelujah. in the goodness. Alalahanin natin ang mga kabutihan ang ginawa natin Diyos sa ating buhay. Hallelujah. That all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am of the goodness of God. Kahit tapat sa habang buhay. Hallelujah! Ika'y mabuti magkailan. Hanggat ako ay namubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hindi mo ba maibigay ang pagpupuri sa malapagang mo minamahal? Naunawaan mo ngayon, handa ka palang patawarin. Handa ka palang linisin. Ba't ayaw mong pasakop? May kaginawaan sa dulo ng paglilingkod na ito. May pangako ang mahal na Panginoon. Hallelujah sa atin. I will never leave you nor forsake you, sabi ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Mahal kita. Walang hanggan ang iyong biyaya. Buhay ko, hawak mo sa iyong kamay. Hallelujah. Lord, thank you so much. Purihin ka. Purihin ka. Thank you so much for this. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Alam niyo mga minamahal, si Job, nung siya'y sinubok, nung siya'y pinaalalahanan, nagkabukol-bukol ang katawan, nahuhulog
Ang mga uod sa kanyang katawan, ibinabalik niya, maminamahal. Ang sabi ni Job, mahal na Panginoon naglalagay, mahal na Panginoon mag-aalis dito. Hallelujah! Ganun ang papapakumbaba ni Job. Sino tayo para tayo mag-against sa ating Maker? Sino tayo para tumaliwas tayo sa ating Diyos na lumikha sa atin? Nililok ka lang, ilikha ka lang. May gumawa sa iyo, may gumawa sa atin. May landas na tayo sinusunod. Sumunod tayo sa plano ng mahal na Panginoon. Huwag tayo makipagtunggali sa ganung pamamaraan. Mahabag sa atin ang ating mahal na Panginoon sa umagang ito, Panginoon. Sa ating minamahal, mga webcast viewers, YouTube, Facebook, there are 4 requirements of the gospel. Faith, repentance, baptism in the name of Jesus Christ, and baptism of the Holy Spirit. 4 na reglamento ang kaligtasan, mayroon. Nasa Biblia yan. Kung iyong kinalalagyang gawain, iglesia, wala yung 4 na yan. Mag-isip-isip ka na. Pumunta ka dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil nandito yung 4 na requirements papuntang langit. Kung wala kang 4 na reglamentong ito, hindi mo marating ang langit, hindi mo matanggap ang buhay na walang hanggan. Ang pananampalataya, unang-una ay kapanatagan ng mga bagay hindi mo nakikita. Iyong pinaniniwalaan, mangyayari. Kahit nagkakamali ka, nagkakasala ka, pag humingi ka ng tawad, patatawarin ka ng mahal na Panginoon. Pagalingin ay iyong karamdaman, magbago ka, amen. Kahit pinaalalahanan ka, ibalik sa iyong kagalingan, sa iyong karamdaman. Pangalawa, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil walang ibang pangalan sa silong ng langit na hindi kamaligtas, kundi sa pangalan ni Jesucristo. Acts 2:38. So kinakailangan magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ni Nicodemo, maminamahal, anong gagawin ko? Master, Guro. Sabi ng mga lapayon, repent and be baptized in the name of Jesus Christ. At sabi maminamahal, ye must be born of water and spirit. Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So ang pang-4, maminamahal, Diyos nang gagawa. Yung umiyak tayo, naramdaman natin presensya ng mga Panginoon, yan ay Diyos nang gagawa. Habang nakataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin, ang bisitang kapiling sa umagang ito, sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ako'y naniniwala, nagtitiwala. Narito ang aking buhay, aking isinusuko sa iyo. Ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon. Sa umagang ito, pinagsisihan ko ang lahat kong nakasalanang nagawa. Hugasan mo ako ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. At tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari na aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus na itinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Pagpalain mo, mahal na Panginoon, aming makapiling sa aming gawain sa lahat ng dako sa buong mundo, dito sa bansang Pilipinas. Hinihiling ko, mahal na Panginoon, panghawakan mong lahat ng mga tumatanggap sa iyo, sumunod sa bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At sa umagang ito, mahal na Panginoon, pinasalamatan ka namin ng tao sa puso sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, dinadalangin namin lahat na ito sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. At tuloy-tuloy na tayo, maminamahal, sa ating mga pangailangan. Ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating ang inyong mga kahilingan, mga pangailangan. Dumaing kayo sa ating mahal na Panginoon, sa ating magdamag na ginagawa, sapat na po yun, na pakikinggan po tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So sa umagang ito, manalangin tayo sa inyong mga pangailangan, mga bumabalik na mga karamdaman, panlalamig, panlulupaypay, alisin na yan ng ating mahal na Panginoon. Sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Mahal na Panginoon, narito kami, nagpapakumbaba sa banal na harapan, patawarin mo kami, linisin mo kami sa aming magkarumihan, patawarin, hugasan ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo, anumang pangailangan ng mga anak, abutin mo po ito sa imalang kaparaanan. Sa pangalan ni Jesus, ipatong yung kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah. Banggitin ninyo, hallelujah, di mo kahirapan, pagkabakla, pagkatumboy, hallelujah, magiging drug addict sa pangalan ni Jesus, bulag bibingi sa pangalan ni Jesus, kasaut, kasaut, kasaut!
Di mo na kahirapan, kasal, in the mighty name of Jesus. Bless thy children, Lord, in Jesus' name. Bless thy children, O God, in Jesus' name. Amen and amen. I'm healed. We're healed right now in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God, for answering our prayers. Taas natin dalawang kamay, maminamahal. Tanda ng ating pasasalamat. Amen. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat na natanggap na natin. Natanggap na. Hindi pa tatanggapin ang tatanggapin, ha? Nakatanggap na lahat ng ating prayer. Kaya nagpapasalamat na tayo tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin malapay ng minamahal. Salamat po sa ating Diyos na buhay. Tayo po'y muling kanyang ginabayan, sinamahan. At we love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Brother Marlon, sa ating pong mga announcement. Praise God. Amen. God bless po sa ating pong beloved preacher, sa ating pong sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Salamat muli sa kanyang salita, mga minamahal, ating pong napakinggan sa umagang ito. At patuloy tayong ginagabayan ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita, mga minamahal. Amen. Patuloy natin pinababot ang pinabataas mo puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At isang kapapati magandang umaga. Doble pagalang sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Lagi po natin inaalala mga turo nila sa aral at pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa po mga beloved children, sa ating pong minamahal magagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal elders, sa inyo man po datiyan man, isang palang umaga po sa ating lahat, at sa mga bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, ay kayo po ay welcome na welcome to sa gawain ng Jesus Mere Crusade. Amen? At mga minamahal, tuloy-tuloy po ang balagawain ng mga Panginoon na dinaraos dito po sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating po mga minamahal na general service, bukas po every Sunday. Mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon na po. At ang midweek service every Wednesday po, nag-start ng alas 1 ng hapon at matapos na po ng alas 5 ng hapon. At ang overnight prayer every Friday tulad kagabi, nag-start po ng alas 9 ng gabi at matapos na po nitong alas 6 na po ng umaga na po ng Sabado. Amen? Puri natin malapino itong 3 beses na gawain malapino sa isang linggo ay napakalaga na ating pong madaluhan upang lalong mapagtibay ating pong pananampalataya, pag-ibag sa ating malapinoon. Amen? Ganon din po sa Bible study every Tuesday po sa Barangay Tibag di Naraos sa Tamundong Residence po, umiikot-ikot lang po mga minamahal kung saang bahay po mga minamahal, pero dyan po sa Barangay Tibag every Tuesday nag-start po ng alas 2 ng hapon at matapos na po alas 5 ng hapon. At huwag natin kalimutan idaan mga minamahal, ihulog ang 5 piso, 10 piso, any amount mga minamahal na pwede po nating ma-donate po mga minamahal para yung gawain ng Malapaynoon through TV program mga minamahal ay patuloy po mga minamahal na mai-ere at marami pang mga kaluluwa ang iligtas ng Malapaynoon sa pamagitan ng pakikinig at panunood nila sa gawain Malapaynoon through TV program. Kaya yung ating pong ihulog, napakalaking bagay po niyan, idan nyo po 5 piso, 10 piso, any amount, ihulog nyo po doon sa box po sa ating pong beloved sister information sa ating pag-uwi dahil yung mga minamahal. Huwag natin kalimutan ang maghayo mga minamahal upang marami pong mga kaluluwa ang baligtas, iligtas sa Malapaynoon at yung mga mamahal sa buhay natin na hindi pa natin nagkasama at gusto natin makasama sa paglingkod sa Malapaynoon sa pamagitan natin paghayo mga minamahal, ibahagi natin ang kabutihan ng Malapaynoon sus na ating po naranasan dito sa gawain ng Jesus Mere Crusade. Sira din po ay pagpalain ng Malapaynoon. At mag-follow up po tayo sa ating mga kapatiran. Bira natin magkasama maglingkod sa Malapaynoon. Huwag natin pagkailan tayo, mga minamahal, na sila ay mapusalan mga minamahal o makausap at talagang po mga minamahal ay makasama natin muli sa paglilingkod sa Malapaynoon. Amen?
pagpalain tayo yung lubos na ating malapay. Kaya maghayo po tayo, mag-follow up mga minamahal. Amen. Kung may mga katanungan po o gumugulo sa ating mga isipan, nais nating mabigyan ng linaw at kasagutan, huwag niyo pong hayaan, hindi mabigyan ng kalutasan yan o ng papapaliwanag sa ating mga beloved sisters po na nais magpa-counsel, lumapit lamang po kayo sa ating po beloved at tibayan. Nandiyan po sila sa likuran, nandiyan po sila sa beloved information. Sa ating po mga beloved brothers, dito naman po sa lura ating pong beloved reading preacher. Lumapit lamang po kayo, mga minimal, handa po nila kayong paglingkuran. Amen. May practice po, mga minimal, ating pong beloved adult choir right after na ating pong closing prayer at to be followed by ating pong beloved the youth and singles choir. Amen. Kaya lumapit lamang po kayo dito, mga minamahal, gayon din sa mga nais magpalihans dito po sa harapan bago kayo pumunta rito. Huwag kalimutan na manalangin dyan sa inyong grupo upang sa pagpatong ng kamay ng ating mga beloved pastor workers, maging beloved elders ay tugunin na malapay noon ang inyong mga dalangin. Kaya inulit po natin mga minimal, may lihans po after natin pong closing prayer at may practice po ating po beloved adult choir to be followed by ating po beloved youth and singles choir. Amen. Kung wala na po, amen. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Tayo po ay magpasalamat sa ating malapay noon sa pamagitan natin pong closing prayer sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa buong magdamag po mga minamahal. Tumayo po tayong lahat mga minamahal. Amen. Narito po ating pong beloved preacher brother Rogelio Bagtong upang tayo po ay pangunahan. Amen.